natin to. Sa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga na aming mga pagdinilay ukol sa turo sa Santo Rosario ng Inang Simbahan ngayong buwan ng Oktubre. Ang pagdarasal ng rosaryo ay bahagi na ng buhay nating mga Katoliko. Bago magsimula ang misa, karamihan sa mga nagsisimba ay nagdarasal ng rosaryo bilang paghahanda sa banal na pagdiriwang. May mga nagdadasal pa rin ng rosaryo sa kanilang tahanan pagsapit ng takip silim o kaya naman ay bago matulog. Meron din namang nagdarasal nito habang nasa biyahe. Iba't iba man ang pinipiling oras ng pagdarasal ng rosaryo, iisa lamang ang pinapahiwatig nito, ang ating pagmamahal kay Inang Maria. Hindi naman tayo nagsasawa na ipakita ang ating pagmamahal sa ating minamahal, hindi ba? Ang rosaryo ay isang panalangin ng pagdinilay. Nakakalungkot lamang na hindi ito bati ng nakararami. Akala nila walang kahulugan ng pagdarasal ng Aba Ginoong Maria ng paulit-ulit. Habang dinadasal natin ito, ating pinagdinilayan ang buhay ni Jesus at Maria na nakasaad sa mga misteryo. Sa makatwid, sinusubukan nating isapuso hindi lamang ang mga aral ni Jesus, kundi pati na rin ang kanyang buhay at kasama natin si Maria sa ating pagdinilay. Tinutulungan tayo ni Maria na maging katulad ng kanyang anak na masunurin sa kalooban ng Diyos. Ikalawa, ang pagdarasal ng rosaryo ay isang panalangin na paghingi ng tulong. Sa tuwing dinarasal natin ang Aba Ginoong Maria, hindi ba sinasabi natin ang mga katagang, "Ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay"? Hinihingi natin na dalhin ni Maria ang ating mga panalangin sa Diyos. Hinihingi natin ang gabay ni Maria ngayon sa mga susunod na araw at hanggang sa ating kamatayan. Hinihingi natin na tayo'y dalhin niya sa langit. Sa pagdarasal naman ng Ama namin, hinihingi natin ang ating pang-araw-araw na pangangailangan, na tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan, na tayo'y matutong magpatawad, na tayo'y ilayo sa lahat ng masama. At habang inuulit natin ang mga panalangin ito, ipinapaalala sa atin ang mga bagay na siyang tunay na makabubuti sa atin. Kaya naman, ating patuloy na mahalin ang rosaryo gaya ng ating pagmamahal kay Maria. Dasalin natin ang rosaryo ng mataimtim at buong puso. Kumapit tayo kay Inang Maria sa pamamagitan ng ating mga rosaryo. Kung tayo'y kakapit sa Kanya, tiyak na hindi tayo maliligaw ng landas, hindi tayo mapapahamak. Mula dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating simbahan. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na buwan dito sa Binhi ng Buhay. Happy Saturday! Welcome the new morning with sweet smile because you have to be ready like previous schedule of the week. Good morning and wishing you a happy Saturday! Dreams in your heart come true today.
Batas ng nakaraan, ngayon ay lumilipas. Nagawa mo sa akin lagi kong namamalas. Ito'y mananatili hanggang wakas. At kailanman, ito'y aking panghawakan. Mga pangako mo at iyong kabutihan. Kay sarap mabuhay, pag-ibig kong taglay. Lagi kong isipin, ito'y aking susundin. Ang pag-ibig mo sa'kin na di nagmamaliw. Maraming mang pasan, aking daranasin. Sa buhay ay dumarating, ngunit di ko papansinin. Pagkat ikaw ang may hawak sa akin, ay gandang ina, mga pangako mong inilaan. Sa buhay ko ngayon, halos di ko mapaniwalaan. Kung Diyos ang buhay ko ay may kabuluhan. At kailanman, ito'y aking panghawakan. Mga pangako mo at iyong kabutihan. Kay sarap mabuhay, pag-ibig kong taglay. Lagi kong isipin, ito'y aking susundin. Ang pag-ibig mo sa'kin na di nagmamaliw. At kailanman, ito'y aking panghawakan. Mga pangako mo at iyong kabutihan. At kailanman, ito'y aking panghawakan. Mga pangako mo at iyong kabutihan. Kay sarap mabuhay, pag-ibig kong taglay. Lagi kong isipin, ito'y aking susundin. Ang pag-ibig mo sa'kin na di nagmamaliw. Na di Number one station. This is 102.7 FM. Manawag Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for October 20, entitled Evangelize and Believers, taken from the second letter of St. Paul to Timothy, chapter 4, verse 2. Preach the word of God. Be persistent, whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. Insight. Obey the holy word now,
'cause it's the truth and way to the Heavenly Father before it's too late. Whether they believe you or not, continue to encourage your loved ones to accept Jesus Christ and to have salvation in their life. Reminder, for as the lightning flashes across the sky from east to west, so shall my coming be when I, the Messiah, return. Ang talambuhay ng mga santo. Ngayong araw na ito, ika-20 ng Oktubre, aking pong ihahatid sa inyo ang talambuhay ni San Artemio. Si San Artemio, na kung tagurian ng mga Griego, ay megalo-martir, dakilang saksi, ay naging isang opisyal ng hukbo ni Constantino, ang dakila, ang emperador na nagbigay ng kalayaan sa Iglesia Katolika noong 312. Si Artemio ay natasan ni Emperador Constantino na ilipat ang mga relikya ni na San Andres, San Lucas at San Timoteo sa lungsod ng Constantinople. Napaanib siya sa mga Ariano, isang pangkat na tumututol sa pagkadiyos ni Kristo. Nooy sakop ng Imperyo Romano ang Ehipto na siyang pinanggagalingan ng maraming pagkain ng mga taga-Roma. Napili si Artemio na maging prepekto na mamamahala sa lungsod na iyon dahil sa kanyang pagiging isang pinunong matapat at hindi mapaghihinalaan. Ipinalalagay na bagamat inusig niya ang mga Kristiyano, kabilang si San Atanasio, ang obispo ng Alexandria, lihim naman niyang tinulungan ang mga ito at sa huli kumatig rin sa tunay na pananampalataya. Dahil dito, isinumbong siya ng mga taga-Alexandria kay Emperador Julian, ang apostata na sumisira ng mga Diyos-Diyosan. Inalisan si San Artemio ng kapangyarihan at mga ari-arian at pinugutan ng ulo sa Alexandria noong 363. Atin pong napakinggan ang talambuhay ng mga santo, ang talambuhay ni San Artemio. Ito po muli si Sister Marieta Badua OP of the Congregation of the Religious Missionaries of St. Dominic. Number 1 radio station. 102.7 Manawag Dominican Radio. Maraming katanungan sa iyong isipan, walang kasagutan. Di mo ba ito alam? Yan ay pagsubok lang, huwag kang panghinayaan. Hanapin siya at siya'y masusumbungan. Kay Jesus may kasagutan. Maghintay, hintay ka lang, siya lamang ang daan. Sana iyong maintindihan, siya'y magpagkailanman. Sa puso mo at isipan, huwag kang mag-alinlangan. Sa oras ng kabuluhan, pangako niya'y hawakan. Ang likayang dulot ng mundo, panandalian lang kung iisipin mo. Problemang dulot nito, basura sa isip mo, sa puso't buhay mo. Tumawag ka at kay pagbubuksan, kay Jesus mo lang masusumbungan. Maghintay, hintay ka lang, siya lamang ang daan. Sana iyong maintindihan, siya'y magpagkailanman. Sa puso mo at isipan, huwag kang mag-alinlangan. Sa oras ng kaguluhan, pangako niya'y hawakan.
was darkness, then there was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Our time now is 8 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin bago mag-aral. Panginoong Yesus, Ikaw ang bukal ng liwanag at karunungan. Tanglawan mo ang iyong liwanag, ang aking isipan, upang maunawaan ko ang aking mga aralin. Bigyan mo ako ng talas ng isip upang maisaulo ko ang mga dapat kong tandaan. Pagkalooban mo ako ng tiyaga at sipag upang patuloy akong magsikap sa aking pag-aaral. Pag-alabin mo ang aking pagnanais na makamit ang karunungang kinakailangan ko sa buhay na ito. Ang lahat nito hiningi namin sa ngalan ni Kristo. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. The happiness of your life depends upon the quality of your thoughts. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Atin pong pakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at Iba Pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. Welcome to the family. We're glad that you have come to share your life with us as we grow in love, and may we always be to you what God would have us be, a family always there to be strong and to lead. Isang mapagpalang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao. At syempre sa lahat na nakalagon sa atin dyan sa ating Dominican Radio. Magandang umaga.
Good morning, Noning. Good morning, Noning, at good morning na naman po. Ayan, medyo bumakit ng konti. Nagbabakit. Ayan, kasi medyo parang may mas malamig na, no? Malamig na yung panahon. Ayan po, ang maganda at mabiyayang umaga po sa inyong lahat, sa lahat po ng mga nakikinig dito po sa Manawag Dominican Radio. Ang magandang umaga. Ayan po, samahan niyo po kami isang oras na pagbabahagi at pagtatalakayan dito po sa Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Amen. Pong napapakinggan tuwing Lunes hanggang Sabado. Alas 8 po yan hanggang alas 9 ng umaga. At syempre sa gabi rin po, alas 8 hanggang alas 9 rin po ng gabi. Kaya ayan po, samahan niyo po kami habang kayo ay nagliligpit-ligpit dyan o nagbibiyahe dyan. Kasi nga sa FM po tayo, no? Yan, napapakinggan po tayo. Pwede tayo sa, ano tawag dito? Cellphone! Ayan po, samahan niyo po kami. Hindi ko na nasabi. Cellphone, kita tayo dyan. Good morning kay Jerome Barrera. Ayan, at magandang umaga sa lahat ng mga nagninegosyo dito sa paligid ng Basilica. At syempre, sa lahat-lahat yan, ng mga pilgrims natin na dumadayo dito sa ating Basilica. Ang mahal na ina ng awa, ika nga, ano. Siyempre, magandang umaga din sa mga kaparian, ang mga Dominican priest, ano, ang Dominican community, sa lahat ng ating mga nandiyan at naghahanda ng ating mga pangkaluluwang pangkaing spiritual. Pangkaing pang-spiritual. Ano ba yan? Gaga naman. Live po kami ngayon dito sa magandang umaga po. Magandang umaga. Yun lang ang nasabi. Magandang umaga. At syempre, no, yun nga sinasabi natin, ano, o yung mga pumasok na sa eskwelahan yung iba, no? Yung iba naman ay nandiyan na, yung mga misis dyan, mga nagsisimula ng maghanda ng kanilang lalabhan. Ayan. At maghahanda na naman ng pananghalian. Bago mananghalian ay kailangan luto na. Ika nga. Sa mga mister na nagtatrabaho, no? At sa mga pamilya, ano? Lalo na yung ano. Lalo ngayon, uso na talaga yung nagtatrabaho ang nanay at saka ang tatay na pumapasok. At saka, noon yung mga bata, di ba, galing sila sa bakasyon, ayan. Medyo, di ba, nagbakasyon ng medyo. Sa Maynila nga, may bakasyon na naman, di ba? Ay, susunod na linggo. Hindi natin banggitin kung ano yung okasyon. Pero next week, meron na naman yan. Ilang araw. Ano? Nagre-reklamo nga ibang trabador. Yung mga no work, no pay. Nako, medyo meron na namang, sana naman ay no work with pay. Ayan, oo. No work with pay. Para may pangustos sa pangangailangan natin. Ayan, si Jamie Camiguel Ocampo, aming malugang. Yan, sa New York yan, ha? Amen. Sosyal, ha? Nasa ibang bansa. At syempre, gusto natin batiin ang ating mga kasamahan dito. Yung ating tech crew, yung engineering department natin na siyang kasama natin sa pagla-live broadcast. Si Ace, no? Ace, maraming salamat sa pagkukumpunin mo dito kanina, yung mga kailangan natin. Ganun din naman, syempre, si Moy at saka si Joel, ganun din naman si Cool na Cool, DJ Cool, si Cool Station Manager. Magandang umaga. At saka si Sister Che, good morning sa... Ayan, nailingkod ng atin. Sa kabuuan naman, nagsiserve kay God. Batiin din natin si Brother Frank Padilla, ang ating servant general. Sister Jerry Padilla. Yes, ang kabuuan ng community ng CFCFFL. Mabuhay po kayo, yung mga misyonaryo natin, ano? Na laging nariyan at handang tumugon sa pagtawag ng serbisyo patungkol sa ating Panginoong Diyos. Sabi ng ating madugang, MJ is watching while eating. Hi, MJ! Hi, MJ! Good morning sa iyo. Ay, good evening na sa kanila. So, good morning sa inyong lahat. Sino pa? Yung mga kapatid natin noning dyan sa New York, yung mga sa New Jersey, di ba yung mga kasama natin? Yung mga handmaids of the Lord. No? Handmaids for Family and Life. Oo, yeah, for Family and Life. Ayan, magandang. At saka syempre yung bumubuo ng servant ng core ng North area, ang Novaliches especially, na si Francis, no? At si Malu Leventino, si Brother June. At Lina Igico. Oo, sino pa? Sila Joel at sila Manong Lito at saka Helen. Magandang good morning. Yan ang mga ating mga pang araw-araw na follower, no? On and off the saka sila yung nakasama natin sa pagsuserve sa yung sa mga nag-receive ng 4-piece, ano? On and off. Yung DSWD, no? Gusto natin masalamatan nyo dahil binigyan tayo ng pagkakataon para magkaroon ng family development program o seminar, no? Ang DSWD ngayon, marami na tayo nagagawa. Hopefully magawa din natin yan sa Tarlac and here in Pangasinan, ano? So yan, good morning sa inyo lahat. Patuloy po kayo makinig dito sa ating programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa. Ayan, dito lamang yan sa Dominican Radio. Kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Ayan.
At syempre, simulan natin ang ating programa sa pamamagitan ng maiksing panalangin sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Apo, Panginoon, muli po, maraming salamat na naman sa umagang ito. We just want to praise you and thank you, Lord God, sa umagang ito. At ginising mo na naman kami. Eto't nasa harapan mo na naman kami at handa na naman maglingkod para sa iyo. Kung kaya inihiling namin na samahan mo kami ngayong umagang ito at tatnubayan mo kami ng iyong kabanal-banalang Espiritu. Pangunahan kami mag-asawa sa paghahayag ng iyong mabuting balita sa umagang ito, Lord God. Bigyan mo kami ng kapangyarihan, kalakasan, mula sa banal mong Espiritu. Ang lahat ng handog at regalo nito ay ibigay sa amin sa mga oras na ito upang magamit namin sa aming paghahayag. Ganon din naman ang mga bunga nito, Panginoon. At hinihiling din namin at dinadalangin na buksan mo ng puso at kaisipan ng lahat ng mga hinipo mo ngayong araw na ito at nakikinig sa kanilang mga cellphone at mga sa internet, Lord God. Tinataas din namin sa umagang ito na pangunahan mo kami sapagkat kung wala ka, ay wala din naman kaming magagawa. Kung kaya sa iyong mga kamay, sa iyong kaisipan, sa iyong karunungan ay dinadalangin namin ang programa mo sa umagang ito. Maraming salamat sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ang ating pagbasa ngayon ay ihatid sa inyo ni Leia. Ang mabuting balita ayon kay San Lucas. Narinig ito ng isa sa mga kasalo niya roon at sinabi sa kanya, "Mapalad ang makakasalo sa hapag sa kaharian ng Diyos." Sumagot si Jesus, "Isang lalaki ang naghanda ng isang malaking salo-salo at marami siyang inanyayahan. Nang dumating ang oras ng handaan, inutusan niya ang kanyang mga alipin at ipinasabi sa mga inanyayahan, 'Halina kayo, handa na ang lahat.' Ngunit nagdahilan silang lahat. Ang sabi ng una, 'Nakabili ako ng bukid at kailangan itong puntahan. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin.' Sinabi naman ng isa, 'Nakabili ako ng 5 pares na kalabaw at kailangan masubukan ko sa bukid ang mga iyon. Kayo na sana ang bahalang magpaumanhin sa akin.' Sinabi naman ng isa, 'Ako'y bagong kasal, kaya't hindi ako makakadalo.' Bumalik ang alipin at ibinalita ito sa kanyang Panginoon. Nagalit ang Panginoon at sinabi sa alipin, 'Magmadali kang pumunta sa mga lansangan at mga makikipot na daan ng lungsod, at isama mo rito ang mga mahihirap, mga lumpo, mga bulag at mga pilay.' At sinabi ng alipin, 'Panginoon, nagawa ko na po ang inuutos ninyo, ngunit marami pang bakanting upuan.' Kaya't sinabi ng Panginoon sa alipin, 'Pumunta ka sa mga lansangan at mga daan at pilitin mong pumarito ang sino mang makita mo upang mapuno ang aking bahay. Sinasabi ko sa inyo, isa man sa mga unang inanyayahan ay hindi makakatikim ng aking handa.'" Ang mabuting balita ng ating Panginoon. So yan, napakaganda naman ang ating pagbasa. Pinupuri ka namin, Panginoong Jesucristo. Sobra kasi ganda eh. At yan ay tungkol sa pagtawag sa ating lahat. Marami, sabi niya, ang inanyayahan. At marami din naman ang tumanggi. Ang isa ay nagdahilan, ang pangalawa ay nagdahilan, ang pangatlo ay nagdahilan din. At gano'n, kung ano mo susuriin mo yan sa araw-araw nating buhay, yan ang medyo critical sa atin ngayon. Sa takbo ng modernong panahon ngayon, sa ating mundong ginagalawan, para talagang ang tao, ang oras na lang ay nakalaan sa pagtatrabaho. At syempre, yung pagtatrabaho na yun, nadagdagan pa ng pagtitext. At kung ano-anong kaaliwan ang binibigay ng mundo. Napakaraming modernong mga bagay ngayon na talagang pag nasimulan mong gawin, ay parang hindi ka na makahinto. Napakaraming application dyan sa cellphone. Meron dyang Instagram, meron dyang Facebook, meron dyang Yahoo Mail, meron dyang kung ano-ano. At marami-rami pa. Napakarami pang mga pwede mong puntahan dyan. Sa isang pindot lang, ay talagang uubusin na ang oras mo. Kung kaya nga yung mga ibang mga kasama natin, kahit yung mga nagtatrabaho, ay nasususpindi, o kaya ay nagkakaroon ng memo sa kanilang mga opisina at trabaho dahil kung minsan dyan sa masyadong
pagiging abala sa mga makamundong bagay na ino-offer ito, o yung panlilin lang ng diablo sa atin, ano, bibigyan tayo ng napakaganda. Hindi masama ito, no? Hindi masama, sapagkat ang karunungan naman ito nanggaling, naniniwala tayo na nanggaling sa ating Panginoon, yung advancement ba ng technology at kung ano nang ginagawa natin, ano yung internet, siguro marahil yan ay galing lahat, o siguradong galing lahat sa Panginoon yan, kaya lang yung paggamit natin ito. At sana hindi ba sabi mo nga isang pindot lang, ano, at madali ka lang makakapunta kung saan mo gustong. Sana, kasi may dyan di ba, may Bible, may mga, sana yun yung mga masali din, ano, puntahan nila sa pinagkakaabalahan, at kung ano man yung dapat mong munang gawin, sana yun munang pagtugon, kasi ang hamon sa atin sa araw na ito ay kung tatanungin tayo ngayon sa ating uri ng ating pakikipagrelasyon sa ating Panginoon, kung ikaw bang nakikinig ngayon ay tatanungin, nasaan na ba ang relasyon mo sa Diyos, no? Ito ba ay nabibigyan mo pa ng panahon? Ikaw ba ay nagkakaroon pa ng pagkakataon para maghayag o talagang namnamin, ano, ang talagang mga sinasabi ng Panginoon sa atin sa pang-araw-araw nating buhay? Ito ipagtawag din sa pagiging disipulo, itong pagbasa ngayong araw na ito, kasi kung marami kang kaabalahan, talagang wala, ano, ang relasyon ngayon, ang mga relasyon ng mag-asawa, ng mga magulang sa anak ay talagang tuluyang nasisira, no? Marami ang nasisira dahil nga sa walang Panginoon o walang Diyos sa kanilang buhay. Pag yung katulad niyan, pag yung tinawag ka para maglingkod o para makinig ng salita ng Diyos, ano? Pagka gano'n na madalas hindi, walang oras o busy, ano? Pero pag mga ibang bagay ay napapaglaanan nila, no? Hindi naman sa di ba, yun nga pagpapanood na lang ng mga telenovela dyan. Hindi naman siguro masama yan, hindi naman, kaya lang bigyan natin ng panahon, di ba? Bigyan natin ng oras ang ating Panginoon. Kasi kung titignan mo yan, di ba, saan ba nanggaling lahat ng yan? Alam mo, walang masama doon pero hindi rin masyadong mabuti. Kasi yun na lang ang pinagtuturo. Yung iba nga, di ba, nagkukumawag sa pag-uwi sa kanilang mga tahanan, pagkagaling sa trabaho, para mapanood nila ang kanilang paboritong teleserye. Hindi masama yun, ano? Hindi po masama. Pero kung sana, meron ka din namang panahon para magkumahog sa pag-uwi, o kaya pag nasa traffic ka man lang, maalala mo ang Panginoon para magdasal, ipanalangin ang iyong sarili, ang iyong pamilya, ang kasakay mo, no, sa tren, na sana wag masira ang MRT ngayon para hindi kayo maglakad. Baka sakaling makatulong ito, Kung isa kasi nawawala na tayo doon sa tama o yung dapat nating pinagtutuunan ng pansin na sinasabi sa atin ng Panginoon, yung pagtawag nga, no? Yung ating pagtugon. At sabi nga ng ating kapatid na si Tess Nakpil, true, tama, totoo yan. Hello, Tess. Kasi di ba, yung iba, kaysa magbugnot ka, di ba? Kaya nga ang sentro ngayon ng usapan sa buong Pilipinas ay yung traffic sa Maynila, lalo na. Talagay ko sa mga probinsya, meron na rin, no? O katulad ng, halimbawa, yung Baguio, grabe na rin ang traffic dyan, ano? Imbis na matuwa ka dyan sa pamamasyal mo, sabi nga nung isang nagkomentaryo kagabi dun sa ating napanood na news, sabi niya, imbis na iukol yung oras sa pamamahinga, ay nagpapahinga ka sa traffic na, no? Kung hindi aircon yung sasakyan mo, o ano, ganun pa man, ano? Nakakabagot. Dahil wala na, no? Talagang ang tuon ng tao ngayon na nakalabisan na sa sobrang pagunlad. Ang sasakyan ngayon, ilang daan libo ang nadadagdag na sasakyan sa lansangan araw-araw, pero hindi naman to alintana, no, ng mga tao. Pero gusto nila kasi, siyempre, sino ba naman may ayaw ng conveniente ka para pag ikaw ay magbibiyahe. Kaya lang talagang sumobra, lumalaki, hindi naman lumalaki ang kalye, dumadami ang sasakyan. Pero sabi mo noon, singit ko nga, doon sa sinasabi mong pagka-traffic, ay naiinis ka, totoo yan, nabubugnot ka. Siguro bigyan natin, ako ang ginagawa ko kasi, pagka ganyang traffic, nagdadasal lang, mag-rosary ako no? Hindi ka talaga, matatapos mo na yung isang mister, yung isang buong hindi mo na napapansin. Kaya ako gano'n ang ginagawa ko, nag-rosary po ako. Alam mo, yun di ba? Gumawa tayo, mag-isip tayo. Kasi di ba sabi nga, mahalin natin ang Diyos ng lahat sa atin, ano? Siguro para hindi ka mainis, no? Hindi ka mabugnot. Lahat naman tayo kasama dyan, no? Dyan sa araw-araw na pakikipagbuno, no? Ng challenge, ng hamon, ng traffic. Magdasal tayo na sana nga yung ginagawa ng gobyerno magkaroon ng bunga
later on magkaroon tayo ng kapakinabangan ukol dito. Kasi kung hindi mo naman gagawin yan, na magsasakripisyo ang lahat dahil sa bagong pagtugon sa, di ba, yung bagong transportasyon, wala naman talaga mangyayari. Siya maganda, ipagdasal natin ang mga gumagawa nito ay magkaroon ng karunungan para mapabilis, no? Huwag yung mga manggagawa naman ay huwag nang patulog-tulog. Kung ano man, para maipatupad ka agad yung ginagawa. At siyempre isipin na rin natin na para sa atin din yun, ano? Kung minsan kasi una yung inis, no? Una yung mga inis natin dahil ganito, ganyan, ang hirap kasi gagawin yan. Yung traffic, gano'n. Pero pagdating naman ng araw at natapos yan, tayo din naman na mga commuters ang makikinabang. At ayan, magandang umaga po kay Ninong Sen. Guys, ayan, Ninong Sen, magandang umaga po at kay Ninang Fe. Good morning, Ninong at Ninang Fe yan sa California yan. Ano? Magandang umaga. Kay Danilo Durango, magandang umaga, Palomar. Ano? Kay Mirna, Sister Mirna, yan, nandyan din sila. At kay Arsenio Mata, ay kapangalan ni Ninong Sen, yung ating isang kapatid na naka-tune in sa ating Facebook. Ayan, good morning po, sabi daw ni Sister Mirna. And God bless. Ayan, di ba? Kaya nga isipin na lang natin, ano? Kaya nga yung pagtawag ng Panginoon sa atin ay importante. Yung kanyang pag-imbita sa atin ngayong araw na ito para sa kanyang piging, no? Ito siguro pag i-imaginein mo to, lalagyan mo ng konting parang melodrama o parang ilalagay mo sa isang teleserye, no? O soap opera, parang ganyan, ano? Makikita mo dito yung pag-imbita ay para sa lahat. At yung imbitasyon na ito, kasama lahat yan, pati yung pagsubok natin sa araw-araw. Kasi hindi ka naman pwedeng maging tagapagsunod ng ating Panginoon kung puro sarili mo lamang. So, marami itong ginagawang ito. Ang pinakamaganda kasing pwede nating gawin, no? O pinakabanal na pwede nating gawin siguro sa araw-araw ay maging makadiyos at maging makatao. Yung mahalin natin ang Diyos at mahalin ang kapwa. Tumugon sa kanyang mga pag-imbita sa atin, especially nga ito, no, itong ating pagtawag sa araw na ito sa atin, ano. Ang dami natin, ikaw ba kailan ba, ilang beses ka na ba tinawag ng Panginoon? Ang nakakatuwang parte dito o nakakalungkot yung susunod ka sa Panginoon pag mayroon kang idadalangin. Medyo mabigat. Sige, tinawag mo ako, maglilingkod na ako. Kailangan may mga ifs pa, no? Susunod ako sa iyo kung ganito. Kung pakikinggan mo at pag bibigyan ng solusyon. Sa bagay, alam mo, yan naman ay pangkaraniwan. Tayo naman ay nanggaling din yan, di ba? Ang pagtugon naman natin ay hindi naman parang instant noodle o instant coffee. Talagang dumarating yung panahon na talagang, lalong-lalo na kung darating ka dun sa mga pagsubok ng ating Panginoon, ay may isip mo talagang wala ka naman talagang ibang pupuntahan, no? At darating yung punto na talagang lalapit ka sa Kanya. Pero pinakamaganda siguro, yung lumapit ka sa Kanya nang wala ka pang masyadong problema o hindi ganun kabigat ang takbo ng buhay. Kasi ang pagsunod sa Panginoon ay pagbubukas ng isip at puso kung paano tatanggapin yung mga krus natin sa araw-araw, no? Ano ba yung mga krus natin, no? Lagi natin nababanggit. Ito yung maliliit na bagay na ginagawa natin araw-araw. Katulad pinag-usapan natin kanina, yung traffic. Krus ito, pasang krus na ito ng lalo-lalo yung mga tagabahin. Lalo yung mga nagtatrabaho, yung maaga pa lang, di ba, yung mga anak nga natin, kailangan umalis sila ng maaga para pag magising sila ng umaga at mag-ayos ng maaga para mapaglaanan nila yung traffic na yan, ano? At pagdating nila doon ay talagang, alam mo yun, yung inis sa araw-araw pa lang naka-traffic na naman. May mga ilang kaibigan nga tayo na yun nga, yung mga nasa corporate world, yung mga nasa mga pabrika, na kung minsan pag nakakwentuhan mo, gabi pa lang iniisip na niya kung ano yung problemahin niya sa umaga, no? Yung paano siya bibiyahe papunta sa opisina, sana wag siyang magising ng mga na malate, no? At kung ano-ano pa. At imaginin mo, no? Problema na parang pang-araw-araw na yun. Kaya ano pinakamaganda? Diyan minsan ako tinatawag ko Saint Michael. Alam mo si Saint Michael ay ang archangel ko yan pag matraffic. Nagdadasal ako, sinasabi ko 3 beses, Saint Michael, Saint Michael, Saint Michael, untangle this traffic jam. Ayan. At alam mo, sa maniwala kay sa hindi, nakakatulong ito,
At siguro kung hindi man talaga yung traffic ay hindi magbago, may naiisip ka na may anghel ka na kasama. Saka hindi pati yung, alam mo, yung aalisin para maalis yung inis mo. Yes. Kasi wala namang mangyayari, di ba? Pagka may inis ka. Kasi andyan na yan may stress ka lang. Maaga ka na lang siguro umalis sa bahay. Yan ang pinakamaganda. At saka yun nga, siguro, bago tayo umalis, manalangin tayo. Dahil ano ba sinasabi ng Panginoon tungkol dyan, ang mga ito yung napag-usapan natin, yung panghihimasok ito, ng diablo sa ating buhay. Ito yung mga bagay na ilalagay niya sa ulo natin para tayo mainis, di ba? Sasabihin sa'yo ng diablo, ay nako, bukas lagot ka, late ka na naman. Bukas wala ka pang isasay. Bukas yung yung away nyo dun sa opisina, etc. etc. Ang orchestration na ginagawa ng ating ng diablo, ang kalaban ng ating Panginoon, ay yung pagharian tayo sa pamamagitan ng inis, pagharian tayo sa pamamagitan ng inggit, pagharian tayo sa pamamagitan ng pride. Yung pride na yan, yun nga, di ba, kung minsan sasaksak sa'yo ng diablo, wala namang ginagawa ang Diyos mo para sa'yo, di ba? Hindi naman totoo yung Diyos mo, no? So, pwede mo sabihin to, he may slander God to you in order to cast doubt on God's goodness and shipwreck your faith, no? Sisirain ito yung pananampalataya mo Sinabi nga niya sa Genesis 3:4-5. Sabi pa nga niya dyan, ngunit sinabi ng ahas, hindi totoo iyan. Hindi kayo mamamatay. Sinabi lang iyan ng Diyos sapagkat alam niyang kung kakain kayo ng bungan niyon ay makakaunawa kayo. Kayo'y magiging parang Diyos at malalaman ninyo ang mabuti at masama. Di ba? Siniraan niya, no? Siniraan niya ang Panginoon, no? Dito sa puntong siniraan niya ang Panginoon kay Eva, particularly nung una, di ba? Kay Eva sinisirabi, hindi totoo yan, di ba? Pinasinungalingan niya yung sinasabi ng Diyos Ama, no? Doon sa sinasabi ng Satan ng diablo na yan. At ano nangyari, di ba? Ganun din naman tayo, di ba? Madalas ganyan tayo. Sasabihin sa, wala nang solusyon yung problema mo. Hindi totoo yan, hindi totoo. Bakit kung may Diyos? Bakit nakalublob ka dyan sa kanyang kahirapan? Bakit kung may Diyos? Bakit nakalublob ka dyan sa iyong pag-aaway sa asawa mo at hindi kayo magkasundo? Bakit ang laki-laki ng problema mo sa anak mo? No? Hindi lahat ng mga negatibo ay papasok niya sa iyong pero kung kukunin mo ito ng positibo, ay siguro kaya ako sinusubok para mapagbuti ko pa. No, para mapabuti ko pa, mapagbuti ko pa yung pakikitungo sa aking asawa. Yun yung way para malabanan mo. Yes. Yun nga, yung mga negatibo, ipasok ng positibo. Diba? Tapos sabi niya, he may tempt you to deceive others in order to create or maintain the impression of being more spiritual. Ano sabi niya sa Acts yan. Kaya sinabi ni Pedro, Ananias, bakit ka nagpadala kay Satanas at nagsinungaling ka sa Espiritu Santo? Bakit mo binawasan ang pinagbilhan mo ng lupa? Ayan, di ba? Yung binilagyan niya ng kaisipan niya si Ananias, no? Although yung property niya ang binenta niya, sabi niya, wag mo ibigay lahat. Huwag ka maniwalang gagamitin yan sa mga magagandang bagay at tungkol sa Diyos. Hindi totoo yan. Kaya anong ginawa niya? Nagsinungaling. O ano na naman ang ipinasak ng diablo? Magnakaw, mangupit, di ba? O ano ba yung ginagawa natin? O kung minsan o kadalasan na nagagawa natin, dahil sa ating pangangailangan, isusugal na natin yan Ay, kukunin ko na lang yung kalahati, no? Para maging bastante ako ng konti sa mga linggong ito at mga araw na ito, o maging maayos ang aking financial status sa ganitong mga bagay na kakailanganin ko. Pero hindi di ba? Malalaman natin na ito'y panlilin lang dahil walang di ba? Pag nang umit ka, pag hindi ka nagsabi ng totoo, pag ninakawan mo yung kasama mo, no? Pag nandaya ka, ano ba ang end result nito? Noning lalabas at lalabas pa rin yan. Makikita at makikita pa rin yan. Itong inumit mong ito ay napakalaki. O mas malaki ang mawawala sa'yo. Bakit? Kasi nga, hindi ka naging aware o naging conscious na ito yung diablo itong nagsasabi nito. Anything na negative at masama, ang diablo yan kaya dapat makita natin. At may sinasabi nga sabi nga ni Sister Mirna, totoo po yun. Madami tayong dapat ipagpasalamat sa Diyos. Be it good or bad. If our thinking is about Him, everything will be okay. Totoo yun. Nakatulad dyan kay Sister Mirna, ang dami ding pinagdaanan din niya pagsubok yan. Pero yun nga sabi nga, pag talagang nakakapit ka kay God, ay magiging magaan ito para sa'yo. Kaya nga kailangan natin malaman yung Espiritu Santo sa buhay natin. Sapagkat ang Espiritu Santo na ginamit ng Diyos at ipinadala para magamit nating lahat,
ay siya natin dapat gamitin. Di ba sabi nga, ang buhay natin dito sa mundong itong ginagalawa natin, spiritual warfare. Hindi lang ang spirito ng Diyos ang nandito, kundi ang spirito ng Diablo, no? Narito rin sa ginagalawa nating mundo. Kung kaya nga, yung negatibo ay laging nandiyan. Yung mga kasinungalingan ay laging nandiyan. Ang mga pandaraya, panlilinlang, no? Yung mga self-centered people, self-interest, o di ba, yung mga sariling pagnanais, agenda, ay laging nandiyan. Kaya nga kung hindi natin kilala ang Diyos. Saka lagi ka dapat, kailangan maging aware tayo. Kaya ngayon, sa mga pagbasa ngayon, pagbasa ngayon, ano yung sinasabi, di ba, hali kayo, no? At iniimbitahan tayo na siya'y kilalanin, no? Naghanda siya, ano itong hinanda niya sa atin? Isang buhay na walang hanggan, no? Ang binanda ng Panginoon. At tayo'y tinatawag, sapagkat kung magbabasa nga tayo ng Biblia, malalaman natin sa ating simpleng kaisipan na kailangan may mga baguhin tayo at kailangan tumugon tayo sa pagtawag yan na lang ng ating pagtawag, no? Yung may pagsisimba paglinggo, no? Minsan hindi isang beses sa isang linggo na nga lang yan, no? Pagtugon, di ba sabi nga ni Father Flavi, pagtugon yun, no? Kailangan nating tumugon. Minsan hindi pa rin natin nabibigyan ng panahon. Isang oras na nga lang sa isang linggo, no? Hindi pa rin natin natutugunan, no? Alam mo, yung isang oras ng linggo, simula lang yun, no? Yung mga pagdadasal araw-araw ay nagsisimula kasi dun sa pagtugon, no? Pag nagtumugon ka na at malalaman mo ang paghahari ng Diyos at kaharian ng Diyos, ay ikaw mismo, no? Pupunta ka na dun sa kanyang piging na sinasabi. Araw-araw pupunta ka na, ano yun? Yung magbasa ng Biblia. Kasi ito yung invitasyon, no? Ang kanyang handa ay ang kanyang mga salita. Yes. Ang kanyang hinanda ay ang kanyang kabutihan. Ang kanyang hinanda ay para ipakita sa akin yung kanyang mga ginawa para sa atin, no? Ang buhay na walang hanggan. Yan yung sinasabing piging. Kaya yung, di ba yung sinasabi niyo sa pagbasa, yung mga sobrang abala, nawala ng panahon yun, para magbigay ng atensyon, magbigay ng panahon, o konting oras, no? Para makilala ang Panginoon upang ito'y maisabuhay natin, no? Sabi nga niya, He may corrupt your mind and steer you away from the simplicity of Christ and His gospel. Sa Tagalog, sabi niya sa 2 Corinthians 11:3, ngunit nag-aalala akong baka malaso ng inyong isip at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo, tulad ni Eva na nalinlang ng ahas. Diba? Yun, diba? Ang daming ahas. Ano ba sasabihin ng, ito ba yung ahas na gumagapang talaga sa harapan mo? Ito yung ahas na yung nagbubulong sa'yo ng mga bagay, no? Yung, halimbawa, sa loob ng opisina, o di ba, yung inggitan dyan, ay ako talaga, magchichismisan niya na si ganito masama, si ganyan masama. Sino nagbibigay ng kaisipan na yun? Ang Diyos ba, mga kapatid? Malagay ko hindi, di ba? At sigurado akong hindi. Sabi ko nga, di ba, alam naman natin, di ba, na kung tama o hindi yung ating ginagawa. Kung ang ginagawa natin ay nakaayon sa kagustuhan ng Diyos o hindi. Kaya lang kung minsan o kadalasan, gusto kasi natin yun, Yes. Yun ang gusto, doon tayo nasisiyahan. Niyayakap mo kasi ayaw mong bitawan yun. Doon tayo natutuwa yung pag-isipan mo na hindi maganda yung kasama mo sa trabaho, yung pag-isipan mo na kahit na hindi naman siya ganoon, o hindi niya ginagawa yun, ay gagawin mo yun. Alam mo, walang iniwan daw yan dun sa monkey na yung nakakita ng buko may butas at nakakita ng uwang doon. Kinuha niya yung uwang na yun sa loob ng niyog at ayaw niyang bitawan. Kaya yung kamay niya, dahil nakatiklop, hawak-hawak niya, hindi niya mailabas doon sa butas. Dahil, siyempre, di ba, pagka nakadadla dyan, pwedeng bumalatot ng konti para lumabas yung kamao, di ba? Hindi niya mabitawan. Parang ganun din ang sinasabi. May mga bagay na kaya hindi natin malunasan o magkaroon ng lunas, dahil tayo mismo, no, yung ayaw, yung katulad halimbawa yung ating pagbibisyo, katulad yung mga bagay na nagkakaroon tayo o nagkakamit tayo o nakakakuha tayo ng mga bagay na tingin natin makakabuti sa ating pamumuhay pang araw-araw, pero makakasama naman sa pananampalataya sa ating Panginoon, no, pagtugon sa ating Panginoon. Ayaw natin bitawan yan. Kasi nga, hindi, tika muna, hindi ko pa kailangan ng Diyos, tsaka na pag malapit na akong mamatay siguro. Pero ngayon, okay pa ako. Hindi ko muna bibitawan itong pang-umit, hindi ko muna bibitawan ito. Nakikinabang pa. Masaya ako dahil sabi nga, He may hinder. Sabi pa nga, ang Diablo may hinder. Cut in on us in a race, no? Your gospel witness and steal it from unsuspecting heart. Sabi niya, kapag ang isang tao ay nakikinig ng mensahe tungkol sa paghahari ng Diyos, ngunit hindi naman niya yun inuunawa, ano nangyayari? Siya ay katulad ng
binhing nalaglag sa daan, dumating ang masama at agad inalis sa kanyang isip ang mensaheng kanyang napakinggan. O, di ba? Ganun ang nangyayari sa atin kuminsan because dahil, di ba, pinag-usapan natin ngayon mga kapatid bakit ba nga hindi tayo makatugod sa Diyos? Dahil ang diablo ay laging nandiyan. Laging siya yung kumukontrol. Yes, lagi tayong kukontrol. Bakit? Di ba, minsan makakapakinig tayo. Alam mo, galing ka sa misa. Naku, ganda ng mensahe ni Father, di ba? Parang gusto mo itong iwi, paunin pa uwi. May nakabangga kapag labas mo ng simbahan. Natutunaw na, di ba? Ito talagang, di ba? Wala na. May kumat sa'yo sa kalye, di ba? Yung kapitbahay mo, nakita mo, may utang siya, nakita mo. Naku, wala na lahat yun. Nakalimutan na agad natin. Yung sinasabi ng ating Panginoon, yung imbitasyon sa atin ay hindi yung one time, big time lang. No? Ito yung imbitasyon na sikapin natin. Dahil mahirap kaya sisikapin. Hindi sinaming instant. Sisikapin natin itong ipamuhay araw-araw. Di ba? Yung ang ating ginagawa. At kung tayo'y talagang, di ba, na may bukas na puso upang tanggapin ang paganyaya ng ating Panginoon, alam mo, maaano natin yan magagawa natin magagawa natin, hindi, yun nga ang sinasabi po ni Bobot, hindi nga ganun kabilis, hindi ganun kadali, pero kung gusto natin, kung willing talaga tayo, magagawa natin yan unti-unti. Tama yung kanta walang imposible sa Diyos. Ayan, ang imposible, sabi nga ni Rich Sugar, hello po sa inyo and God bless always. At kay Christopher De Sagum, kay Brother Tetet Pineda, yan nanonood siya. Good morning. Sister Rose Hulao, kay Lita Rojas, at kay V. Ortiz. Ayan, magandang umaga. Good morning. Kaya yung sinasabi natin, kailangan natin na tayo mismo. Minsan, pag ayaw mo, wala na, nagiging imposible. Kaya lang ito nagiging imposible pag pinaspasok mo ang ating, di ba sabi nga, pag pinapasok mo ang ating Panginoong Diyos sa ating buhay, sabi nga niya sa Pahayag 3:20, di ba, siya'y kumakatok araw-araw sa pinto ng ating puso at kaisipan. Sabi niya, kung sino ang magpapatuloy sa akin, ay siya kong sasamahan at siya kong sasamahan sa kanyang hapag. Ibig sabihin, sige nga, pasubukan mo nga ako. Sabi niya, tumaya ka nga sa akin, patuloyin mo nga ako sa iyong buhay, patuloyin mo nga ako sa iyong pamilya, patuloyin mo nga ako sa iyong trabaho, patuloyin mo nga ako sa iyong pagmamaneho, at pag hindi, binago ko yan. At kaya kami nagsasalitang ganito. Lagi nga natin sinasabi, may 10 taon na namin sinishare. Nanggaling po ako mismo, o kami mismo, o yung pamilya namin mismo. Yung first family ko mismo, ay ito, itong aking asawa at mga anak, ay mga dumaan dyan. At dumaan sa dusa na yan. Ngunit nagsikap, dahil sa pagtawag ng Panginoon, Ilang beses tayo, di ba? Ilang beses tayo tinatawagan, di ba? Ilang beses tayo, inanyayahan. At tulad ng pagbasa ngayon, di ba, lumauna tumatanggi tayo. Pero alam mo, kung titignan namin ngayon, napakamahal pala talaga tayo ng Diyos. Napakamahal tayo ng Diyos. Dahil talagang hindi siya tumigilan. Sabi nga, kahit gaano ka man tigas ng ulo, kahit kasama, kadami ng kasalanan mo, andyan pa rin siya talagang aanyayahin ka pa rin, bibigyan kanya ng pag-asa. Yun ang challenge lagi sa atin yung pag-anyayang yan. At pag niyaya tayo, don't get us wrong mga kapatid. Pag niyaya tayo, siyempre ang pagtugon natin ay lalo-lalo na kung talagang nakasadlak ka naman sa talagang napakabigat na sila. Ay ito yung unti-unti, lalo-lalo na kung ang mga kasalanan natin nagawa ay paulit-ulit, hindi madaling baguhin. Pero lagi sinasabi ng Panginoon, walang imposible. Lalong-lalo na nga kung tutugon tayo dun sa Pahayag 3:20, napapapasukin natin siya. Tayo mismo yung maghikayat, kasi yung free will natin na ibinigay ng Panginoon sa atin, yun ang pinaka-critical din sa atin. Pag ayaw mo, wala ka naman magagawa wala naman siya magagawa Pero ang babala niya lang, sabi niya, mag-iingat kayo sa taong kayang patayin ang kaluluwa pero hindi kayang ibulid sa impyerno. Mas mag-iingat kayo, sabi niya, doon sa taong kayang pumatay ng katawan at kaya kang ihagis sa impyerno. At saan tayo mapupunta, Kung pag-impyerno kasi pinag-usapan, ito yung masama, kasamaan, paggawa ng masama, at kung ano-ano pa, nakakalokohan, Ito yung impyerno, Pero pagka gusto mo mapasalangit, ay magsimula tayong baguhin ang ating baguhin ang ating pakikitungo sa ating kapwa, at higit sa lahat, bigyan at maglaan tayo ng oras para sa ating Panginoon, Para sa atin naman yun, hindi naman para kung kanino man. Dahil alam nating lahat, na lahat tayo ay lilipas din, sa buhay na ito. At sana,
tayo nakatugon sa kanya, no? Sabi niya, he may wrestle against you, fighting against your progress in Christ, no? Ibig sabihin, sinasabi niya, talaga makikipagbuno ang diablo sa atin, no? Kaya sabi niya sa Ephesians 6. Bibigyan ka talaga ng talagang papasok siya doon at talagang guguluhin ka niya, no? Sabi ko sa Ephesians, sapagkat hindi tayo nakikipaglaban sa mga tao, kundi sa mga pinuno, sa mga may kapangyarihan, sa mga tagapamahala ng kadilimang umiiral sa sanlibutan ito, sa mga hukbong espiritual ng kasamaan at sa himpapawid. O, di ba? Sabi nga natin, ang spirito ay hindi lang sa Diyos ang nandito, no? Sapagkat ang spirito ng diablo ay namayani noon pang una, no, ha? At nagbigay din ng kapangyarihan sa kanya yung pagiging masama niya. Bakit? Kasi dumami yung kampo niya, mas marami din yung pumili ng kasamaan, kaya nga nagkaroon ng pagtatagumpay hanggang ngayon, sa panahon natin, sa kasalukuyan, ang paggawa ng masama, yung mga bagay na hindi naman dapat natin ginagawa ay nagagawa natin dahil nga sa pag-udyok ng espiritu ng kadiliman. Ano mo kung kung mumuni-muniin mo, mag-contemplate ka, totoo naman, di ba, ang tao hindi naman yan ang tao ay pinanganak yan ng malinis, di ba? Siguro kaya nga marahil ang ating pagsilang ay nagmumula doon sa sanggol na wala pang alam, malangwang, di ba? Kung hindi pa papanuhin ng doktor, hindi pa iiyak, di ba, sa pagsilang o kung ano mga bagay, kasi ginawa tayong dalisay, ang puso natin ay isa lang, malinis, no? At yan ay nilikha ng ating Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pagmamahal niya sa atin. Kaya lang naman napapariwara ang tao pagka nagkakaroon na ng edad, di ba? Meron ka ba sanggol na nakitang kriminal? Wala naman, no? O 4 na taon, 5 taon, wala, di ba? Pero pag nakaisip na yan, katulad nga sa mga kabagong henerasyon, di ba, yung mga 14 na taong gulang na mga kabataan natin ngayon, ay talagang nabubulid na rin sa mga bagay na hindi naman dapat nilang kinasasangkutan. Bakit? Dahil di sa tao, di ba? Tsaka kadalasan tayo na yun, tayo na, di ba nga sabi, alam naman natin kung ano yung masama at mabuti. Kaya lang kung minsan, ang masakit nito, pati yung mga hindi pa alam masyado yung masama at mabuti, naibubulid na nila. Kasi di ba may mga yung mga nagsulsul, katulad ng mga pasantabi lang po, di ba, yung mga courier ng mga droga ngayon, anong ginagamit nila? Mga kabataan. Bakit? Alam nila yung kabataan, wala pang masyadong pananagutan sa batas, yung mga 14 pababa, 15 pababa, di ba? Bakit? Sino nagbubulid dito? Kaisipan ba ng Diyos ang nagbubulid dito at nagsasabi din sa mga drug lord na yan, ito yung gamitin niya, o bigyan siya ng ideya para gumamit ng ganitong mga kabataan para magbulid sa kasamaan. Pero ang sinasabi din ng Panginoon, meron dyan, mabuti pa, nabitinan daw ng gilingang bato ang leeg mo at tumalon ka sa dagat kaysa maging sanhi ng kapahamakan na mga ganitong maliliit o mga batang ito, no? Kung titignan mo at naka-incline ang pag-iisip mo sa Panginoon, talagang matatakot ka, no? Matatakot ka, bakit? Kasi papunta ka sa hindi mo gustong puntahan pag ito ipinagpatuloy mong gawin. Pero pag ang namayani ay ang diablo nga, naku po, no? Saka lagi tayo magdasal, mga kapatid. Sana tayo ay kasihan ng espiritong banal ng Diyos, hindi lang espiritu ng diablong gumagala-gala din sa ating kapaligiran. Ayun. Pati mga immoralidad sexually, ayan din, no? He may tempt you to commit sexual immorality against your spouse as a result of neglecting the intimacy of the marriage, no? Sabi niya, huwag niyong ipagkait ang inyong sarili. Ito naman siguro yung panawagan dito sa mag-asawa, no? Na kung minsan ang diablo din yan, no? Lahat ng kasi hindi dapat ginagawa ito ng mag-asawa, no? Yung itinatanggi niya yung sarili niya sa kanyang asawa, no? Para sila ay magsiping, halimbawa. Yung itinatanggi niya sa kanyang asawa, yung paglilingkod sa kanyang asawa, halimbawa. Ganun din sa mga anak, no? At lahat yan ay sakop nitong sinasabi ng ating kadalasan Panginoon. Kasi pagka ganyan sa mag-asawa, no, yung
yung lalo yung parehas na nagtatrabaho, kadalasan nangyayari yun. Bakit kita, alam mo, di ba, iba kasi, ako nga napapagod na rin ako, gano'n na nagiging dahilan na, napapagod na ako at nagtatrabaho. Maghapon na nga ako tapos sasikasuhin pa kita. Magkakaroon ng dahilan. Pero sabi ng Panginoon, huwag mo daw ipagkait. No? Siguro, pareho to, no? Male and female, hindi mo dapat ipagkait dahil kasama kahit ito. Kahit hindi lang yun sa... Yung intimacy kasama yan. Paglilingkod, sa pag-asikaso. Pag-asikasuhin pag-asikasohan ninyong mag-asawa. Diyan papasok yung tukso. Pagka tinamad ka na, pag ayaw mo na, napagod ka na, di ba? Ang hindi lang siguro napapagod yung 6 feet below the ground. Lahat naman tayo may kapagkuran. Pero sabi nga, wala nating pinapaalala with the Lord, di ba? Wala ka nang hihingin pa, no? Kung magiging maayos ang buhay mo pag nasa Kanya ka. No? Yung direksyon, makikita mo pag nasa Kanya ka. Kaya lang naman nawawala yung direksyon dahil yung direksyon na natin ang gusto natin. At pagka yung direksyon na natin ang gusto natin gawin, ay andyan na, nasa likod mo agad si ang Diablo at sasabi siya, okay, akin ka na ngayon. Parang nga, diba, pagka yung sa atin sa community, pag may niyayaya nga tayo, diba, pag nag-open tayo ng mga CLS kahit ang simbahan, gano'n din naman. May lalapitan tayo mga mag-asawahan dyan, diba, maraming mga dahilan, marami silang kabisihan, sasabihin pa nila minsan na hindi naman kami, wala naman kaming problema okay naman kami, hindi naman dahil sa may problema kaya kanila lapitan, mas lalo lang magiging maganda yung inyong pagsasamahang mag-asawa at lalo lang madadagdagan at ang iyong pagkilala kay God at makakalapit pa tayo, mas makakalapit tayo sa ating Panginoon. Yes, kaya lagi natin siguro ang pinaka-importante sa buhay natin sa pagtugon, huwag nating kalimutan ipaalala natin kasi magpapaalala na naman ito sa atin ay ang ating sariling muli at ito'y maalala lang natin kung tayo'y mayroong relasyon sa Panginoon kasi kung mayroon na dito mo makikita yung imbis na gawin mo yung masama mas makikita mo yung kabutihan at yung magiging resulta nito o yung pag gumawa ka ng masama makikita mo agad ang magiging resulta nito kung kaya siyempre hindi mo na itutuloy at kung ikaw ay may relasyon sa Diyos mas ipapakita niya sa'yo yung kabutihang magiging resulta nitong gagawin mo sa iyong sa paghahari ng Panginoon sa iyong buhay kasi kung mas magiging aware ka dun sa may kalaban, di ba, na hindi may ginagamit yung kabilang parte para linlangin ka. Malayo pa na makikita mo na yan kasi sabi nga, alam mo na ang magiging katulad halimbawa yung pakikipagtalo. Alam mo na ang end result nito, lalo na yung pagkikipagtalo nyo tungkol sa bagay na hindi naman talaga kayo magkakasundo. Unang-una, alam mo na, ano ba ang end result nito? Unang-una, sama ng loob. Galit, di ba? Pagkainis. Ba't pupunta ka pa ron? Pag ito'y ipinamumuhay mo ang ating Panginoon, makikita mo na agad yun hindi ka na makikipagtalo, katulad ng mga ibang nagtatalo tungkol sa banal na kasulatan. Hindi naman ito dapat pinagtatalunan. Dapat ito'y pinag-uusapan at kung paano ito mapapabuti. Katulad sa pagbasa ngayon, di ba? Yung pagtawag ng ating Panginoon, anong kontra? Paano mo kukontrahin ito? Bakit ayaw mo, Isipin mo na lang, bakit ayaw mong tumugon sa pagtawag ng ating Panginoon? Sabi niya sa 8:28 ng Roma, sabi niya, sapagkat mahal ng Diyos ang mga nagmamahal sa Kanya at mahal ng Diyos ang mga taong tumugon sa Kanyang pagtawag para sa Kanyang paghahari. Di ba? Akala kasi, minsan kasi akala ning pagka daw kasi nakatugon ka kay God o napalapit ka kay God o sumama ka sa mga gawain o nagsilbi ka sa ating Panginoon ay marami daw mawawala, mababawasan, marami ang hindi mo na pwedeng gawin hindi totoo po yun kasi kami galing nga kami diba lalo sa mga kung ano-ano yung dalawa diba yung kung ano-anong bisyo kung ano man pero napakaganda pag ikaw ay tumugon sa ating Panginoon dahil masaya po ang saya at saka ang gaan sa pakiramdam. Kaya nga siguro tayo nandito sa radyo kasi kung halimbawa magsasalita ka dito sa ere at ang sasabihin mo batay lang kung kanino ang iyong experience, batay lang sa ganito sa ikinuwento sa iyo, hindi mo yun una-una hindi mo mapapatunayan hindi totoo kung hindi ka nang galing doon. Kaya na siguro ang Diyos tinatawagan tayong lahat na maging saksi
Kami siguro, kaya nandito marahil mga kapatid dahil sa pinagdaanan namin na halos 20 taon. Ano? Yung aming married life ng halos 30 taon o 20, di ba? Ay talagang nasa hanggang ngayon naman, di ba? May mga pagsubok, pero dahil sa nandiyan ka na at alam mo na kung ano ang gagawin sa mga pagsubok na yan, ay di ba, pinatuloy mo na si Kristo, di ba? Pinayagan mo na siyang maghari sa buhay mo. May mga problema pa rin, hindi naman niya sinabi wala. Maalis, pero iba lang yung atake ba? Yung atake mo sa problema. Saka yung pagtanggap mo, iba-iba lang sa halip na pagtingin lalo na. Paano mo ito titingnan in a positive way? Di ba? Kaya nga yung mga negatibo na gagawin yung positibo, napakaganda niya. Katulad rin ba yung nabigo ka sa araw na ito? Alam mo, napaka-positibo nun. Hindi pa tapos ang araw, hindi pa tapos ang buhay. Bukas. Saka hindi. Marahil mas maganda ang ibibigay sa'yo. Kung meron kang hindi na-close na deal, di ba may mga mga nagkatrabaho na ganyan na i-close na lang yung deal, okay na andyan na tapos biglang hindi pa makukuha, di ba? Parang ba yan, andyan na nga na-disappoint ka, ganun. Pero lagi mo lang isipin at gawin mo, positibo mo, no? Baka may mas maganda kang makukuhang deal ngayon at may mas magandang may bibigay sa iyo. No? At sabi nga ni Sister Josie Sugay, good morning daw. Good morning, this is at kay Ramil Torres, good morning. At alam mo kung susuriin natin, tayo, no? Ikaw na nakikinig, no? O tayong lahat na siguro sangkot dito, no? May mga bagay, madalas, no? May mga bagay na gustong-gusto natin, pero hindi natin makuha. Pinanggigigilan natin yan at kinaiinis na natin ang ating Panginoon. Kung may relasyon ka sa Panginoon, makikita mo yan. Hindi magtatagal. May ibibigay siya sa'yo. Sabi nga, pag nagsara ng pinto, saksakan ng daming bintana ang binubuksan. Pati bubong binubuksan para sa'yo, di ba? Kaya kung halimbawang may mga pagsubok tayo ngayon at laging yan ang dahilan natin kung kaya tayo hindi makatugod sa ating Panginoon, naku, di ba? Marami tayong pwedeng gamitin. O, sabi nga, may 5 pieces of armor, no, and 2 offensive weapons na pwede nating gamitin sa ating paglalakbay sa buhay na ito, no? Kailangan isuot natin yung armor ng ating Panginoon. Ano yun? Yung ating balabal ng pakikipaglaban, no? Yung defensive weapon natin ng ano yung mga defensive weapon na pwede natin gamitin, yung truth, no? Yung katotohanan, yung kasamaan, no? Yung faith natin, no, para sa ating kaligtasan, yung salvation, di ba? Salvation, proclamation, faith, no, righteousness and truth. Di ba bagay na pwede natin, no? Ano ba yung tingnan natin yung katotohanan, ano? Tapos gawin natin yung tama, no? Ihayag natin ang ating mabuting balita o ang ating Diyos. Ipamuhay natin, ibig sabihin. At yung pananalig natin ay ibigay natin sa Panginoon at maniwala tayo na tayo bibigyan at may kaligtasan tayo. No? Amen. At sa mga kapatid natin, di ba sa halimbawa ngayon, umaga pa lang, ano? At umpisa ng araw natin. Siguro, sabi, lagi kong naibabahagi, magdasal tayo, no? Ihingi natin ng gabay yung ating maghapon, ano? Na siyempre pagpasalamat natin na tayo buhay pa. Pagpasalamat natin na kasama natin yung ating pamilya. At i-offer mo lahat ito kay God, yung buong maghapon mo. Na sana yung lahat ng makakasalamuha mo ngayon, kung meron mang hindi maganda o maganda man, o kung yung mga hindi maganda, gawin mo na lang positibo. At lagi mong isipin na baka may magandang mangyayari. At merong mas dapat na magandang ibibigay si God sa'yo. At hindi madaling gawin yan. Ano? Kaya nasabi natin, kung meron tayo mga offensive weapon, ano, o defensive weapon, may mga offensive din. Sabi natin, ano yung offensive? Yung pananalangin, ano? Yung relasyon sa ating Panginoong Diyos, no? At syempre, ay higit sa lahat, yung paniniwala na ang kapangyarihan ng Diyos ay higit sa lahat. Amen. Walang hihigit pa. Sino man ang nakaka-enkwentro natin, nasalamuhan natin araw-araw, huwag tayong masyadong humanga dyan. Okay siguro, konti. Pero ang hangaan natin ay yung Diyos natin, no? Na nag-aaya sa atin ngayong araw na ito upang siya'y pakinggan, no? Ipamuhay. Huwag natin siyang baliwalayin, no? Kailangan natin magkaroon ng relasyon sa Kanya para mas maayos na pamumuhay natin dito sa ating mundong ginagalawan. Sabi nga, marami ang tinawag, pero kokonti ang tumugon. Sana kapatid, pag ikaw tinawag ngayon, isa ka sa kokonting
makasama ka sa mga sana ko konting tumugon. Tumugon ka na rin, kapatid. Amen. At yan, dahil dyan, maraming salamat po. Siyempre, sa lahat ng mga nakatunghay sa FB, ang dami nila. Thank you po sa inyo lahat. Sa lahat at sa ating website na www.radyomanawag.com at sa YouTube, ang mga lahat ng natumunghay sa ating programa. Maraming salamat po. Amen. At siyempre sa 102.5 FM, Manawag Dominican Radio, at sa ating mga kasamaan dito sa studio, maraming salamat. Amen. At ating tapusin ang ating programa. Sana'y nagkaroon tayo ng konting inspirasyon at konting kaalaman. At sana ito'y magsilbing ehemplo natin sa ating pang-araw-araw na buhay. At siyempre, tapusin natin ang ating programa sa pamamagitan ng maiksing panalangin sa ilo naman ng anak ng Espiritu Santo. Amen. Opo, Panginoon, muli po ang papurit, pasalamat sa namin sa umagang ito. Thank you, Lord God, sa inyong pagsama sa amin. Salamat sa lahat ng mga taong hinipo mo upang makinig at tumunghay sa internet ngayong araw na ito. Salamat po, Panginoon, sa discussion na ibinigay mo sa amin at sa topic. Tunay nga po, Panginoon, na talagang ipinaalala mo na naman ngayong araw na ito ang iyong pagtawag sa amin. Hipuin mo ang pusong ibinigay mo sa amin at kaisipang ito na nanggaling sa iyo, na tumalima sa iyong pagtawag sa araw na ito at maisapamuhay namin araw-araw. Salamat, Panginoon, dahil sa iyong mga salita ay nagising na naman kami sa araw na ito. Natunay nga pong dapat kami magbahagi ng aming buhay, aming time, talent, and treasure sa iyong pamamahala, Panginoon. At paalala din na kung wala ka sa buhay namin ay walang mangyayari sa amin at hindi kami makapamumuhay ng maayos at masigla ng may relasyon sa iyo, Lord God. Kung kaya tinataas namin sa mga sandaling ito yung mga kapatid namin na tinatawag mo para maglingkod, mga tinatawag mo parang baguhin ang kanilang mga buhay. Kasama na kami doon. Na sana, Panginoon, ay patuloy kaming makarinig at makatugon sa lahat ng iyong pagtawag, Lord God. Mga kapatid namin na nandiyan at gustong-gusto na, ngunit walang lakas ng loob, ay tinadalangin namin gumamit ka, Panginoon. Yes. Ng radyo, ng telebisyon, ng mga taong nakapaligid sa kanila upang ito'y malapit sa iyo at matawag ng personal, Lord God. Tinataas namin ang aming programang ito, Panginoon, ang Kristiyanong Pamilya, na sana yung gawin mong instrumento para sa paghahayag na yung mabuting balita at lagi nang bigyan kami ng karunungan mula sa iyo. Tinataas din namin, Panginoon, ang aming sitwasyon ngayon, ang aming mga kapatid na may sakit at karamdaman. Sino man sila, nasan man sila. Anong uri ng sakit man meron sila, malubha, hindi malubha, cancer man to, mabigat man ito, Panginoon, ay dinadalangin namin ngayong umagang ito at inaangkin na sa pamamagitan ng programang ito ay pagagalingin sila kung ano man ang kanilang mga sakit. Sa pamamagitan ng pagtulong sa pangalan ni Jesus at sa pagtulong ng pananalangin ng mahal na Inang Maria ay magkaroon ng katugunan ng mga sakit na ito. At sila'y makawala sa kung ano man ang pagkakatali nila sa hindi mabuting bagay, Lord God. Tinataas namin ang aming bansa bilang kabuuan, ang pamunuan ng Pilipinas, at lahat ng kawani ng gobyerno at pribado at bawat mamamayang Pilipino ay tataas namin na sana'y magkaisa kami para sa kabubuti ng aming bansa. Ganon din naman ang bawat pamilya ay tinataas namin sa iyo. Lalong-lalo na yung mga pamilya nagkakaroon ng problema ay dinadalangin namin at tinaangkin namin na bibigyan mo sila ng kagalingan. Ang paghihiwalay ng mag-asawa, ang hindi pagkakasunduan ng mga anak at ang hindi mabuting gawin na si Tanas ay tinatakwil namin, Panginoon. Nadalangin din namin sa iyo bilang kabuuan ang mga kapatid na nasa ibang bansa, mga nagtatrabaho sa ibang bansa, mga anak nila na narito sa Pilipinas. Saan man sila naroon, Panginoon, ay patnubayan mo po sila at angkinin namin ang pagbibigay sa kanila ng mabuting kapalaran. At dalangin din namin na sana, Panginoon, ay huwag mawala sa kanila ang pagtawag sa iyo at pagtugon sa iyong mga salita, Lord God. Ang lahat na tinadalangin namin sa matapis na pangalan ng iyong anak na si Jesus, kasama ng banal na Espiritu sa kanyang kabunyian at sa pagtawag sa mahal na Inang Maria, na sana ay panalangin kami at lahat ng dalangin namin ay magkaroon ng katugunan sa pamamagitan ng panalangin ng mahal na Ina sa Santa Trinidad. Your will be done, Lord God, ang aming iniiwan. Hipuin mo kami at pangunahan sa lahat ng ito.
Maraming salamat, and glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, now, never shall be, world without end. Amen. Ayan, maraming salamat. The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Thank you very much. Thank you po. Maraming salamat muli sa inyong pagsama sa amin, mag-asawa. No? Salamat po sa pagtunghay dyan sa Facebook, sa mga nag-login, sa mga nakikinig. Thank you very much. At yan, pansamantalang nagbabaalam, ito po yung mga lingkod, si Kuya Bobot. At si Ate Lea po, hanggang mamayang gabi po ulit. Bye-bye! And God bless. Oh, in love, and may we always be. Atin pong napakinggan sina Kuya Bobot at Ate Lea Ocampo sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, dito po lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka. Halina at sama-samang makinig sa programang Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Ayain at isama ang buong pamilya sa panonood at pakikinig. Log on sa our website at www.radyomanawag.com. Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa, ang programang hitik at puno ng talakayang napapanahon. Ang opinyon mo at saloobin ay napakahalaga para sa mga pangarap at ambisyon ng bawat isa. Sama-sama tayong magbigay ng impormasyon, edukasyon at inspirasyon sa bawat isa at sa buong pamilya at salipunan. Ang Kristiyanong Pamilya at iba pa ni Kuya Bobot at Ate Lea mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 hanggang alas 9 ng umaga at alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Dito lamang sa Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Great music like this. Sa kasalanan, tumawag ka kay Jesus at ikaw ay tutulungan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka sa kanyang pangalan upang maabot ang kaligtasan. Tumawag ka kay Jesus at lumayo sa kasalanan. Tumawag ka kay Jesus. Number 1 radio station. 102.7. Our time now is 9 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin para sa aming bansang Pilipinas. Panginoong Diyos, sinabi mo sa iyong bayan na kung ito'y tumawag sa iyo ng may pagpapakumbaba at tinatalikuran ang masasamang gawin nito, mabubuksan na ang aking mga mata at nakikinig na ang aking mga pandinig sa panalangin ginagawa nito. Kaya tumatawag kami na buong pananalig na kami ay yung diringgin alang-alang sa pag-ibig mo sa amin. Patawarin mo kami sa aming mga pagkukulang at sa kawalan naming pakialam sa pangyayari ng aming paligid. Laganap na kahirapan, krimen, katiwalian, kawalan ng pagpapahalaga sa buhay at dangal ng tao at sa kalikasan. Tulungan mo kaming talikuran ang mga pagiging makasarili at turuan mo kami na ang hangarin ay ang kapakanan ng bawat mamamayan. Paghilumin mo nawa ang mga sugat ng masasakit na pangyayari ng mga nagdaang panahon. Pag-isahin mo ang aming mga diwa at puso upang sama-sama naming tahakin ang landas patungo sa maunlad at masaganang bukas. At higit sa lahat, maghari nawa sa aming bansang Pilipinas ang iyong pag-ibig na siyang susi sa paggamit namin ng kapayapaan aming minimithi. Amen.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. The life you live is more important than the words you speak. We come now to the Positive Action Plan, a meditation for making each day a success. Today is October 20, and our Positive Action Plan is: a negative mind never attracts happiness or material success, but it will attract their opposites. You may trick yourself into believing that you are only playing devil's advocate or searching for weakness in apparently good ideas. But in the end, negative thinking always produces negative results. Just as your mind will work tirelessly to translate your positive thoughts into their physical equivalent, it will work equally hard to create negative results when all of your thoughts are negative. And this is Father Butz Bombase OP giving you the Positive Action Plan for October 20, which is: a negative mind never attracts happiness or material success, but it will attract their opposites. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 14 ng Oktubre, ang 28 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Just as Jesus was setting out on his journey again, a man ran up, knelt before him and asked, "Good Master, what must I do to have eternal life?" Jesus answered, "Why do you call me good? No one is good but God alone. You know the commandments: do not kill, do not commit adultery, do not steal, do not bear false witness, do not cheat, honor your father and mother." The man replied, "I have obeyed all these commandments since my childhood." Then Jesus looked steadily at him and loved him, and he said, "For you, one thing is lacking. Go, sell what you have and give the money to the poor, and you will have riches in heaven. Then come and follow me." On hearing these words, his face fell, and he went away sorrowful, for he was a man of great wealth. How hard for the rich to discover the kingdom! Jesus looked around and said to his disciples, "How hard it is for those who have riches to enter the kingdom of God." The disciples were shocked at these words, but Jesus insisted, "Children, how hard it is to enter the kingdom of God! It is easier for a camel to go through the eye of the needle than for one who is rich to enter the kingdom of God." They were more astonished than ever and wondered, "Who then can be saved?" Jesus looked steadily at them and said, "For human beings it is impossible, but not for God. All things are possible with God." Peter spoke up and said, "We have given up everything to follow you." Jesus answered, "Truly, there is no one who has left house, or brothers, or sisters, or father or mother, or children, or lands for my sake and for the gospel, who will not receive his reward. I say to you,
Even in the midst of persecution, he will receive 100 times as many houses, brothers, sisters, mothers, children, and lands in the present time, and in the world to come, eternal life. Hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang. Mga kaibigan, ang mga lyrics na ito ay nagmula sa kantang Hiram. Sa kantang ito, pinapasalamatan ng umaawit ang ating Panginoon para sa biyaya ng buhay. Sinasabi din ng kantang ito na ang ating buhay ay hiram lamang at hindi tayo ang tunay na nagmamay-ari nito. Tayo ay mga stewards lamang o tagapangalaga ng ating mga buhay. Sa biyayang ito ng ating Panginoon, meron din siyang lakas at kapangyarihan upang bawiin ang ating buhay. Ang hamon sa atin ay ang mapalago at maiyayos ang ating buhay. Madali lang sabihing pinapangalagaan natin ang ating buhay sa pamamagitan ng healthy living, subalit paano naman ang pangangalaga natin sa ating espiritual na mga pangangailangan? Kung sa pisikal ay mas mapapabuti natin ang ating pangangatawan kung sinasabayan natin ng ehersisyo ang ating pagkain ng masustansyang pagkain, meron ding paraan para sa ating mga kaluluwa. Kung sasabayan natin ang ating pagsunod sa mga utos ng Diyos ng pagtupad sa Kanyang plano para sa atin, mas mapapalago at mas mapapasaya natin ang ating mga buhay na biyaya ng may kapal. May plano ang Diyos para sa ating lahat at inaanyayahan tayo ng Panginoon na alamin at sundin natin ito. Katulad na lamang ng sinabi ni San Pedro sa ating Panginoon, iniwan namin lahat para sundan ka. Tayo rin ay tinatawag ng Panginoon na iwanan ng lahat at sumunod sa Kanya. Pero, hindi ibig sabihin nito na dapat nating kamuhian at tanggihan ang lahat ng materyal na bagay. Tayo ay pinapaalalahanan na gamitin ng maayos ang lahat ng mga bagay na ating natatanggap upang makatulong sa ating misyon na sumunod sa ating Panginoon. Ang ating buhay ay hiram lamang, kaya nararapat lamang na ating ibalik ito ng maayos at mabunga sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Panginoon. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of October 2018. October 27, BEC Baritao, BEC Babasit East, and BEC Pao. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of October 2018. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manaoag. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music. And honor belongs to our God. Glory and honor belongs to our God. Glory and honor belongs to our God. His kingdom will never end. Glory and honor. Glory and honor belongs to our God. Glory and honor belongs to our God. Glory and honor belongs to our God.
Dominican Radio. Hey guys, did you know that the Order of Preachers lived for 800 years now, withstanding the strong currents of passing time, divisions within the church itself,
and the influx of both sinners and saints within its ranks. It continuously lived for 800 years and was never divided. This is because the order is surely footed and firm on its ground. What makes it stand so resolutely the test of time? The Dominicans have what they call the 4 pillars. These are the columns on which the House of Dominic securely stands. The 4 pillars are the essentials that balance the life of a Dominican. They are prayer, study, community, and apostolic ministry. A harmonious combination of these is what makes a Dominican. These 4 pillars give a Dominican an identity among the many families of consecrated life in the church. They are the Dominican life and spirituality. Yet they are not exclusively Dominican. Saint Dominic brought these 4 pillars into the life of his brothers and sisters because these are the basic elements of the life of Christ, whom they seek to follow. These pillars are primarily pillars of the life of Christ, recognized and adapted by the order of preachers: prayer, study, community, and apostolic ministry. This is how Jesus lived, and this is also how every Dominican must live. After 800 years, the order still stands firm. It will always stand firm as long as the brothers and sisters continue to stand on the sure footing of the 4 pillars, grounded in the life of Jesus, the giver of strength and firmness. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. He has risen.
102.7. Paalala lang po, ang pera nauubos, ang mga bagay nasisira, ang kasikatan lumilipas, ang kagandahan kumukupas. Pero ang salita ng Diyos mananatiling wagas. Do you feel that life is stagnant, that you are not growing? Listen to God's voice. He may be asking you to change your strategy. Don't be attached to how you did things before, because what brought you to where you are now may not bring you to where you want to go. Always be a channel of His blessing. Enjoy listening to Manawak Dominican Radio. Keeps on growing here in the grace of God.
Mga kasama, saglit lang. Meron akong kwento sa inyo. Ang kwento natin ngayon ay ang mataas na paglundag. Isang karpintero ang itay ni Billy. Siya mismo ang gumagawa ng bagong bahay para sa kanilang pamilya. May 2 palapag ang bahay na ito. At minsan, si Billy ay umakyat sa 2 palapag upang panurin ang kanyang itay sa pagtatrabaho. Nang matapos ang itay ni Billy, ay bumaba siya sa unang palapag. Ngunit pinagsabihan niya si Billy na huwag malikot upang hindi siya mahulog mula sa pangalawang palapag. Sa hindi inaasahang pangyayari, ay nawala ng ilaw at sapagat gabi na ay natakot si Billy na noon ay nasa 2 palapag. Tinawag niya ang kanyang itay at ang sabi, "Itay, napakadilim po dito. Gusto ko na pong bumaba, pero hindi ko po makita ang hagdanan." Sa katotohanan, ay hindi pagawa ang hagdanan patungo sa pangalawang palapag. Kahit hindi ito makita ni Billy. Napakadilim naman sa unang palapag. Kaya't lalong natakot ang bata. Subalit, maliwanag ang langit at ang mga bituin at kitang-kita naman siya ng kanyang itay. At ang sabi niya kay Billy, "Huwag kang matakot, anak. Basta lumundag ka at sasaluhin kita." "Pero itay," iyak ni Billy, "hindi ko po kayo nakikita." "Huwag kang mag-alala. Nakikita kita, Billy." Iyan ang sagot ng kanyang itay. Sa sinasabing iyon ng kanyang itay, ay lumundag siya at sa isang iglap, natagpuan na lamang ng bata ang kanyang sarili sa mapagpalang kamay ng kanyang ama. Napakagandang kwento. Ano po ba ang mapupulot nating aral? Ipinaliliwanag sa ating kwentong ito kung paano tayo tumutungo sa ating amang nasa langit. Sa pamagitan ng mga katangian ng pananampalataya, pag-asa at pagmamahal, sumasampalataya o naniniwala ang bata na ang tinig ay tinig ng kanyang itay, pananampalataya. Nagtiwala siya na gagawin ng kanyang itay ang kanyang pangako na siya ay sasaluhin, pag-asa. At ipinakitang mahal niya ang kanyang itay sa pagsunod sa kanyang utos, pagmamahal. Ganyan ang dapat nating gawin tungkol sa Diyos. Kaya tularan natin si Billy at tayo rin ay maliligtas. Mga kaibigan, makinig muli tayo sa Radyo Manawag dahil sa maraming magagandang kwento. 102.7 FM. Yeah. I'm forgiven.
Hey guys, did you know that the Order of Preachers lived for 800 years now, withstanding the strong currents of passing time, divisions within the church itself, and the influx of both sinners and saints within its ranks? It continuously lived for 800 years and was never divided. This is because the order is surely footed and firm on its ground. What makes it stand so resolutely the test of time? The Dominicans have what they call the 4 pillars. These are the columns on which the House of Dominic securely stands. The 4 pillars are the essentials that balance the life of a Dominican. They are prayer, study, community, and apostolic ministry. A harmonious combination of these is what makes a Dominican. These 4 pillars give a Dominican an identity among the many families of consecrated life in the church. They are the Dominican life and spirituality. Yet they are not exclusively Dominican. Saint Dominic brought these 4 pillars into the life of his brothers and sisters because these are the basic elements of the life of Christ, whom they seek to follow. These pillars are primarily pillars of the life of Christ, recognized and adapted by the Order of Preachers: prayer, study, community, and apostolic ministry. This is how Jesus lived, and this is also how every Dominican must live. After 800 years, the order still stands firm. It will always stand firm as long as the brothers and sisters continue to stand on the sure footing of the 4 pillars, grounded in the life of Jesus, the giver of strength and firmness. 102.7 Swimming upstream in oceans of blue. Do you feel like you're sinking? Are you sick of the rain after all you've been through? Well, I know what you're thinking. When you can't take it, you can make it. Sometime soon I know you will see. 'Cause when you're in your darkest hour and all of the light just fades away, and when you're like a single flower whose colors have turned to shades of gray, well, hang on, be strong. Taking each step one day at a time. You can't lose your spirit.
I've gotta keep the calm before the storm. I don't want less, I don't want more. I bar the windows and the doors to keep me safe, to keep me warm. Yeah, my life is what I'm fighting for. Can't part the sea, can't reach the shore. And my voice becomes the journey voice. I won't let this pull me overboard. God, keep my head above water, don't let me drown. If it's water, I'll meet you there at the altar. As I fall down to my knees, don't let me drown, drown, drown. Don't let me drown. So pull me up from down below, 'cause I'm underneath the undertow. Dry me up and hold me close. I need you now, I need you most. God, keep my head above water, don't let me drown. If it's water, I'll meet you there at the altar. As I fall down to my knees, don't let me drown, drown, drown. Keep it all together, and I can't swim the ocean like this forever, and I can't breathe. God, keep my head above water, I lose my breath at the bottom. Come rescue me, I'll be waiting. I'm too young to fall asleep. God, keep my head above water, don't let me drown. If it's water, I'll meet you there at the altar. As I fall down to my knees, don't let me drown. Don't let me drown. Don't let me drown. Keep my head above water, above water. Pagmulat ng mata sa umagang kay ganda, o kay sarap pagmasdan, mga ibong nagliliparan. Pagsapit ng tanghali, lumalabas ang bahaghari, nagsasabog ng kulay na pumapawi sa lumbay. Sa pagsilip ng hapon, umaawit ang mga dahon, bulaklak na mabango, sinasayawan ng paru-paro. At sa gabi, ang buwan ay ngumingiti, pagod sa maghapon ay pinapawi. Jesus, sa iyo nagmula itong lahat, kaya't ang tanging alay ko ay taos-pusong pasasalamat. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul. I worship His holy name. Sing like never before. Oh
Our time now is 10 o'clock in the morning. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang manggagawa. Makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat, binigyan mo ng dangal ang paggawa ng lalangin mo ang mundo. Nakahanda akong magpatulo ng pawis, magtiis ng init sa araw at pagod, sapagkat sa pamagitan ng aking gawain na itataguyod ko ng marangal ang aking pamilya. Kailangan ko ang tulong mo upang manatili akong malusog at malakas, at sa gayoy may pagpatuloy ko ang aking pagsisikap. Marapatin mo nawa ang pag-aalay ko sa iyo ng mga gawa ng aking mga kamay bilang tanda ng aking pasasalamat at pagpupuri sa iyong kadakilaan. Ipagkaloob mo ang tagumpay sa aking mga gawain. Inihiling ko ito sa ngalan ng iyong anak na si Jesucristo na aming Panginoon. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. The only difference between a good day and a bad day is your attitude. Atin pong pakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Here is the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of October 2018. October 27, BEC Baritao, BEC Babasit East, and BEC Pao. And that's the schedule of Barangay BEC Saturday Masses at 4:30 in the afternoon for the month of October 2018. Atin pong napakinggan ang mga pasabi mula sa Basilica Minore ng Manawag. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Mga kasama, ating pong pakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. This is Bo Sanchez and welcome to Kerygma TV. This is your place of inspiration. So once again, with faith, believe that something fantastic is going to happen to your life as you listen to God's Word today. I want to welcome you to our feast today. I believe that, you see outside it's been raining and raining and raining, but we believe here in this place, in the feast, it's gonna be raining with blessings, with abundance, with healing, with mercy, with love. Because we're here in the happiest place on earth because God is here. Amen. Special shout out to the first timers. Anybody who's your first timers here, raise your hands. Hello. Hi guys. Hi. Welcome. Thank you so much. Thank you. May you make this your home. This is your home now, and hopefully we would see you every single week. And I want to say hi also to those who are watching via television and internet. Thank you for watching, and hopefully you could come here with us and celebrate the goodness of God here in the feast. Woo! Yeah. We are in the second talk of our series called Perfect 10. We're talking about the 10 perfect commandments of God. And last week, we talked about how the laws of God are unchangeable. How the difference between the letter of the law and the spirit of the law. We also talk about three things, the three reasons why we need the law. We need the law because it points us to Jesus, it protects us from unnecessary pain, and lastly, it prepares you to prosper. This time, and moving forward in our series, we're going to talk about the 10 commandments one by one. We're going to unpack them for all of us. And I want to start by saying this. Jesus said there are two big commandments, two greatest commandments. What's that? Love God. Parang di sigurado. Love God and love others. That's good. And we're taking this view from the Jews, yung mga Hudyo. And they divided the 10 commandments into two. The first 4 is about loving God. The fifth and
to the 10th commandment. It's about loving others. Today we're going to be talking about the first 4. It's about loving God. How many here who loves God? Raise your hand. Yeah, good. We're going to review those commandments now one by one. Number 1 is this. You shall worship the Lord your God, and Him only you shall serve. Second one, you shall not take the name of the Lord God in vain. Thirdly, remember to keep the Sabbath day. Fourth, honor your father and thy mother. When we're talking about God's laws, these are unchangeable, perfect commands. And once we try to study it, I believe we can do it alone. Because we have to come from the perspective of God, yeah? And that's why we need Him. That's why we come to Him, and in prayer, we shall declare our favorite prayer in the feast, so that God's Word would go deep inside us, and we will cherish it in our hearts. Are you ready? Let's come in the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Stretch out your hands all wide, ready to receive the goodness, the grace, and the love of God through His Word. As together we declare, today I receive all of God's love for me. Come on. Today I open myself to the unbounded, limitless, overflowing abundance of God's universe. Today I open myself to God's blessings, healing, and miracles. Today I open myself to God's Word so that I become more like Jesus every day. Proclaim this. Today I proclaim that I am God's beloved. I am God's servant. I am God's powerful champion. And because I am blessed, I am blessing the world in Jesus' name. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Speak to us, Lord, today. We're listening. I want to go to the first commandment from Exodus 20, verse 3. It says, you shall have no gods before me. Come to think of it, it's scary to think that God said, ako lang, me only, I am your only God. You could think of it as you could feel fear, but that's the world's perspective. But if you come from God's perspective, which is love, if you come from the love of God and He says, let me be your only one God, there's a reason why. And my message for you is this: relax. Trust Him more. You don't look relaxed. Relax. Trust Him more. Could you remind gently the person beside you, relax. Trust Him more. That's better. Tell me, my dear friends, who's your God? It's easy to say that it's Jesus. Why? Because you pray to Him every day. Why? Because you think He's the big guy upstairs. Why? Because we think He's the omnipresent, omniscient, omnipotent being. Wow, big words. I believe that's not enough. That's not enough. When you say, He is my God, you're actually declaring two huge things. Number one, you're saying He is my ultimate authority. Second one is you're saying He's my ultimate provider. In other words, you're saying that He's the one that I obey, and He's the one that I trust. Both are connected, my dear friends. And here's what I believe in. We struggle obeying Him because we struggle trusting Him. If you really, really trust God 100%, you will obey God 100%, no doubt. The main reason why we try to do it ourselves, make the matters into our own hands, why we become selfish, why we violate God's laws, the main reason is we don't trust Him enough. Today I'm gonna invite you to relax. Relax. Trust Him more. To believe that He's got your back 24 hours, 7 days a week. He knows the plans for you. No matter what happens in your life, He's got you covered. He takes care of you. He loves you. He loves you more than you could ever love yourself. He can only do that when you're open to Him. Open your heart, open your spirit, open your everything to Him now. And answer this question: who do you trust? If you really answer this question honestly, you'll be surprised about the answers we could get.
Your God is whom you trust. Well, let me ask you, is money your God? I've seen people who trust in money more than anything else. Because of this, they burn. They burn their family, their health, their relationships, their spiritual life. That's why they live miserable lives. Because they thought money is everything. Others, is lust your God? I know people who are addicted to pornography, adultery, and even this God is destroying their mindset, their relationships, their future. I've been there. I know how it feels. It's not easy. But the main reason why we get addicted to it is because we don't trust God enough that He will provide the love that we need. Are people your God? There's so many people trying to please people. There's so many frustrations in our relationships because we're trying to think that this person will satisfy all our needs. But we get frustrated because any single human person can't do that for you. Only God can do that for you. Let me speak to the younger generation. If you're in a young generation, lift your voice. Well, yung iba. You know, we have this social disease called FOMO. You know what FOMO means? Fear of missing out. A lot of people really try their best just to get the approval of other people. It becomes an approval addiction that you forget that you're already created wonderfully by the Lord. There's nothing that you can do. You only have to celebrate who you are. Don't think about what other people would tell you. I want to speak to the parents here. If you're a parent, and I got this from the realization from my parents, sometimes, you know, we make the kids become our God. Our worlds revolve around the kids that, you know, you become attached to them. Love them, care for them, help them grow. But ultimately, you gotta let them go and you gotta let God take care of them. Amen? Finally, let me ask you, are you your own God? I've met people who put so much trust in themselves that they're their own Lord. They obey themselves. No one else. They do not follow anyone. At the end of the poem of Invictus, it says, let me show that to you. I am the master of my fate. I am the captain of my soul. I've seen many people live this mantra, and I see them stressed out. I see them so pressured and worried about the demands in their life. Today, my dear friends, I invite you to make that switch, to turn it around and make God your only God. May we say that God is the master of my fate, that God is the captain of my soul. No one else but the Lord. No one else but God. I invite you to trust Him more today. One last story. 2 weeks ago, my wife and I went on a trip. We had a vacation. We rested. We celebrated our anniversary. We celebrated her birthday. And we had a good time. We also reminisced about the good things, the bad things. We rewrote our dreams. We went to our finances again. We made plans for the future. And we're so ready to come back. At the last day of our trip, we were already thinking, oh, we're going back to reality. Are you ready? And fear or pressure crept in me, in my heart. And we were having breakfast one time. We were quiet because we're really, the reality is sinking in that, okay, it's time for life again. We gotta go back. I personally got worried. I personally thought, can we do this? Could we fulfill our plans? And while we're having breakfast in front of the beach, I was telling God, paano ba to? How do we do this? Silently. And then while I looked out into the horizon, I saw something beautiful. I saw a beautiful rainbow. Here's the picture. I told my wife, do you see that?
And she said, that's a rainbow. Wow, that's beautiful. And I told her, do you know what it means? It was like God speaking to us. He was saying, I'm not gonna destroy your life. I'm not gonna destroy your dreams. I am your God, and I will build your dreams. I'll make sure it happens in my perfect way, in my perfect time. I know the plans I have for you. Everything will work out for good. Trust in me more. And I got off that vacation. We got home and we were so on fire because we believe that God is with us. And God is God of everything. And I want to speak that same blessing to you, my dear friends. I want to speak that same blessing to you. If you're doubting, if you're feeling tired, if you're sick, if there's anything, any blessing you're seeking from the Lord, God has made that rainbow. There will always be a rainbow after the rain. God, believe in God today. Trust Him more. Receive God's blessings today. Amen? Put your hands to your heart. Pray this prayer with me. Dear Lord, here I am, trusting you more. May you be sovereign in every aspect of my life. I let you be God. Only you. I trust you more today and forevermore. In Jesus' name, amen. Together we sing. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Give the Lord His praise today. Thank you, God. Are you being blessed so far? Then you've got to keep on listening because God's Word continues into your life today. Touch somebody beside you again and tell that person God will speak to you today. And since I'm going to be preaching now on the second commandment of the Ten Commandments, is not to use the name of God in vain. Everybody say name. Do you know the name of the person beside you? If that person is a woman, then I want you to greet that person by saying hi and then the word beautiful before her name. Hi, beautiful, whatever. Go. Yeah, all right. And if that person is a guy, can you greet that guy also with an adjective, maybe handsome or debonair or irresistible? Hi, handsome. Yeah, all right. You know, there's something about our name that when you hear it, it's sweet. And we latch onto it and we feel good about it when we hear our name. Everybody say important. Because our names are important. And so when you have this second command that says, don't use God's name in vain, based on Exodus chapter 20 verse 7, where God says, you shall not take the name of the Lord your God in vain. What does it mean? We kind of like understand it like, of course you've got to, respect a person's name, especially God's name. Even if that person is not God, just your seatmate, you kind of like respect that person's name. Yes or no? You would not want to disrespect a person's name. Now, if you attended a Catholic school, I'm guessing that you discussed the Ten Commandments in religion class. And in your religion class, your religion teacher probably explained the Ten Commandments, specifically this commandment, do not use the name of God in vain, by saying to be careful when you use the name of God flippantly. For example, when you are surprised, people say, oh my God. And your religion teachers would say, no, don't do that because that's against the second commandment. Or when you're disappointed or frustrated, you will say, Jesus Christ. You know when you say, oh my God and Jesus Christ, you're not really praying, are you? No, you're not. You're just saying it. You're just blurting it out. No meaning whatsoever. Or Filipinos love to say, Sus Mariosep. Actually, if you study Sus Mariosep, it's Jesus, Mary, and Joseph. But you see, during the olden times,
These were prayers. Oh my God, Jesus Christ. You know, to complete the sentence, it's supposed to be, oh my God, have mercy on me. You know, and Jesus Christ save me. And Joseph, Mary, and Jesus, we love you. You know, but we kind of like made it more flippant. So I'm going to encourage you to go into two directions. Okay? One is change the vocabulary so that you show respect to the name. Change the vocabulary. So if you're surprised or shocked, you can say something like, I don't know, change it to, oh my gulay, or oh my gosh, or whatever. I mean, it just not, you know, instead of saying, you know, when you're disappointed, Jesus Christ, you know, say someone else's name. You know, Apolinario Mabini. I don't know. I mean, just think of something. But here's my bigger point. Don't be too scrupulous about that, because that's pretty shallow. This commandment is deep. Can I bring you deeper? Yes or no? That this commandment is not just about saying the name of God in a flippant way, in a meaningless way. No, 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 no. We're talking about something very deep. Are you ready? Say, I'm ready. The Ten Commandments do not use the name of God in vain. This is what it really means. That when you carry the name of Jesus, but you are not living the life of Jesus. That if you call yourself Christian, do you call yourself Christian? Probably so. You're a baptized Catholic. If you are a Christian, you carry the name of Jesus. And therefore, you should be like Jesus. You should love like Jesus and be kind like Jesus and be patient like Jesus. If you are not, then you are using the name of God in vain. Are you with me on this? Why? Ask me why. Because if you're a Christian, you carry the name of Jesus, you represent Jesus. Touch somebody in the shoulder and say, you represent Jesus. You represent Jesus in your family. You represent Jesus in your office. You represent Jesus in your school. You carry the name of Jesus. In Matthew chapter 7, let's read that. That's from the New Testament, verse 21 to 23. Let's read together. Not all who sound religious are really godly people. Jesus said, they may refer to me as Lord, but still won't get to heaven. For the decisive question is whether they obey my Father in heaven. At the judgment, many will tell me, Lord, Lord, we told others about you and used your name to cast out demons and to do many other great miracles. But I will reply, you have never been mine. Go away, for your deeds are evil. Basically, when you call on the name Lord, but not obey him, you're using his name in vain. This is the deeper meaning of the command. Am I making sense to you? Am I making sense to you that just understand that one more time? Put your hand over your chest and everybody say, I represent Jesus. And so if you believe that you represent Jesus, don't take the name of God in vain, because by the mere fact that you call yourself Christian and you walk into different situations, you know, then carry that name with honor. Here's commandment number 3. Commandment number 3 is Exodus, from the book of Exodus. Remember to keep the Sabbath day holy. Verse 8, remember the Sabbath day to keep it holy. Let's read that together, please. Remember the Sabbath day to keep it holy. What is the third commandment all about? I've been married for 18 years. It's a fantastic marriage. Unbelievable. And one of the reasons why I believe it is a fantastic marriage was because 18 years ago, I made a decision that I will date my wife once a week. And it was a sacrosanct time. During those 2 or 3 hours that we would be dating once a week, no one can touch that schedule. It is nailed in my calendar and it is immovable. Somebody invites me for a talk, I say, sorry, I have an appointment with the most important person in my life. If somebody says, you know, Bo, can we have a meeting there? I say, nope, that's the day and that's the time where I meet the most beautiful
person in my life. Now, I told this to my wife. I said, sweetheart, the only time I will move this date is if the Pope calls me up. You know, if I receive a call from Rome. Hello, Brother Bo. This is the Pope. Can I have a meeting with you on this day and that time? You know, even if I have a date with my wife, I have to, Your Holiness, I will ask permission from my wife, but I'm sure she will say yes. Sweetheart, it's the Pope. He wants our meeting. Can we bump off our date? I'm sure you won't mind, you know. But if it's not the Pope, my answer is always a no. And I think it's because of that. I mean, there are many other reasons, but one of the reasons why my love and our marriage is always fresh is because of that weekly date. Now, the funny thing about that date, you know what's so funny about that date? Ask me what. The funny thing is, you see, I'm an entrepreneur / missionary / preacher / author, and we do have an office for our ministry, but I'm rarely there. I'm usually at home, writing, planning, you know, so I'm at home with my wife. My wife is a homemaker. And yes, she homeschools my kids. Do you know where she homeschools my kids? At home. So I'm at home, she's at home, so every day we're together. And we chat and we talk every single day. So why in the world do we still need a weekly date? What do we talk about? About what we talked about already. Why? Why have a date when we talk every day? Ask me why. It's the power of focus. That's why. Everybody say the power of focus. Do you want to be successful in life? You've got to learn the power of focus. If you want to be successful in your job, focus on that. If you want to be successful in your business, there should be times during your week where you're focused on your business. You want to be successful as a parent, there should be times where you're focused on your kids. You want to be successful in your marriage, there should be times when you are totally, completely, 100% focused on your marriage and on your spouse. Listen to me, every day we're together. Yes, we talk with my wife. Yes, every day. But you know what? We're not focused on one another. We're focused on our work, focused on our kids, focused on different things. So on our date, I'm focused 100% on my wife. Make sense? The power of focus. It's the same thing with the Sabbath. Same thing with Sabbath. You pray to God every day. I know that. You read the Bible every day. I know that. I hope you do. Really, with all my heart. You know, you're connected to God every day. I know that. But you need a once a week date where you are totally, completely focused on God. That's where you go to church. And I thank you that you come here. By the way, can I just say this? When I see you right now filling up this place, even when there's a storm outside, I want to honor you for your commitment to God. You are amazing. And could you fist bump just somebody beside you and just tell that person, you're amazing, you rock. You rock. You are amazing. You are really, woo, I love you. Thank you. Thank you. Thank you for making your Sabbath holy. Thank you for having this time. You braved the rain. Other people slept in. You said, no, God comes first. And you know what? God has a promise for people like you that all things will work for good, that all things will be added unto you. That's what Matthew 6:33 says. All things will be added unto you when you seek God's kingdom first. I have a word. You know, when I was in the Middle East, you know when people went to church? Not Sundays, Fridays. Why? That was their day off in the Middle East. There are people even today, here now, they work as a security guard, as a doctor, as a nurse, as a call center agent, and Sundays they're working. Well, guess what? They take another day where they say, no, that will be my Sabbath, and I'm going to focus on God. Am I making sense to you? That you need that time to focus. Now why? Because Jeremiah 18 verse 15 says, yet my people have forgotten me. That's why
That's why the Bible says in Exodus 20, verse 8, remember the Sabbath day. Because we're a forgetful bunch of people. We get busy. Yes or no? Are you a busy person? Lots of things happen. We go through storms and problems and challenges. So we need that day where you remember God. And in the midst of the storm of the week, you remember God, that He is provider and miracle worker and healer. And He is the one who supplies all your needs. Remember, everybody say remember. And the fruit of Sabbath. What happens if you keep the Sabbath? This is what happens. You remember Jesus. So what happens is you become more and more like the God that you remember. That's what happens. So here's what happens. Bottom line. Everybody say bottom line. Remember Jesus on Sunday so that you become more like Him from Monday to Saturday. That's what it's all about. That's what Sabbath is. It's becoming more like Jesus. So when you on Sabbath, what you do is you remember how God is amazing, how God has been faithful to you, and so you approach the following week. Am I making sense to you? That like on Sabbath, you remember God has been faithful in the past. God has been faithful all these years. God has been faithful to me. You look to the front and say, in the future, God's going to be faithful as well. That's what you do on a Sabbath. Remember. That's what I did. I was reading my journals. I read something beautiful that I wrote in 1997. In 1997, I was 3 years old, and I, just kidding. I wrote down in my journal, finally, God answered my prayer. I now have a new car for the first time in my life. That was in 1997. And then I wrote this. It's funny because I said my prayer that God would give me a car in 1987. But I had to wait for 10 years before the car came. And now I realize why. I wrote down, because 10 years ago, I wanted a car. Today, 10 years later, I needed a car. And God gave me not what I wanted, but what I needed. And I was just reflecting on that. And how many of you right now, you're praying for something, and there's a delay between, the messenger of God? It's in transit. The blessing that you've been praying for is in transit. It's not yet arriving. That I don't know whatever you're praying for. How many of you, raise your hand? You've been praying for something. It's not yet arriving. Raise your hand. You're praying for that. Wonderful, wonderful. I'm giving you God's word right now. God is faithful. You can relax and trust Him more, because the best version of your answered prayer will come at the best time. Am I speaking God's word to you? Tell somebody beside you, relax. Trust Him more. Tell that single woman beside you, that man's coming. Relax. Trust Him more. That financial blessing is coming at the right time. Amen. I want you to relax and trust Him more. He's your God. There's no other God beside Him. Trust Him. Believe Him. Have faith in Him. Amen. You know what? You being able to be in this program watching, hey, you're there and you're listening to me. What does that mean? I believe God has something special for you, so do not change that channel and keep on opening your heart to God's surprise for you today. Fourth commandment is, can we read it together? What's the fourth commandment? Honor your father and mother. Let's read it from the Bible, all right? Exodus 20, verse 12, all together. Honor your father and your mother, so that you may live long in the land that your God is giving you. This is the only commandment with a promise that you will live long if you obey. All right?
your father and your mother. Now, here's the thing. You might be thinking, because Didoy said a while ago, that the first 4 commandments are for God. And the other 6 commandments are for people. You remember that? So you might be thinking, why is this commandment in the first 4 in God when it's about people? My parents are people, yes? So I'll reinforce it with 1 Peter chapter 2:13. Read it together. Submit yourselves for the Lord's sake. Can you say? Submit yourselves for the Lord's sake to every human authority, whether to the emperor as the supreme authority. What is God trying to say here? That if you honor God-appointed authority figures, you are honoring God. And if you dishonor them, you also dishonor God. Do you understand what I'm saying? So what happens is that if you honor your parents, actually not just your parents, but your grandparents or your God-appointed authorities, your boss, your leaders, all right? If you honor your leaders, most especially your parents, you are honoring God. If you love them, you're loving God. If you obey them, you're obeying God. Clear? Tell someone beside you, honor your parents. And there are 3 ways to honor your parents, all right? To honor them is, number 1, give thanks. Say, give thanks. Number 2 is give respect. Say, give respect. And number 3 is to give service. Say, give service. Number 1, give thanks. A lot of times we focus too much on the things that our parents did not do. My dad was not a good provider. My mom, give thanks, but she's always on my case, always nagging me. I'm so old already, she's still nagging me. And sometimes she says words that are so painful. Oh, my dad, he had many addictions. Or he left us. Or he did whatever. And sometimes when I say, give thanks for your parents, you say, what? What will I be thankful for? Because we're so caught up in the negative. But then read this verse with me together from Sirach. All together, ready, go. With all your heart, honor your father, and do not forget the birth pangs of your mother. Remember that through your parents you were born. What can you give back that equals their gift to you? Were any of you placed on this earth without parents? Raise your hand. No, right? All of you came here through your parents. The Bible is saying, yes, your parents were imperfect, but hey, the fact that they carried you for 9 months, not just your mom, but your dad had to sacrifice also. I know because I just, my wife gave birth a year ago. There's a lot of sacrifice to that. They raised you, put you to school, provided for you. Maybe they did things that hurt you, but if you think really hard enough, there are things that they did that you should be grateful for. Maybe your dad wasn't a great provider, but maybe he was present to you and always there for you, yes? Maybe your mom was hurtful in terms of her words, but maybe she sacrificed late nights teaching you or also working to provide. Is this making sense? I remember my grandmother, she lived with us from the day I was born until the day she died. One house. And my grandmother was Spanish, very old-fashioned, and very candid. She would, the way she used her mouth can be very, very painful. That's why we grew up with no maids, with no helpers, because none of them would last. All the time, all right? And when we were young, we resented my grandmother. She was like, looked at her a lot of times as an evil person, But when I grew older, and there were years in my life I didn't have a job, I became her nurse in her old age. Literally, I would bring her to the bathroom. I would have to clean up after her sometimes because we didn't have helpers. And during that time that I really spent time with her and got to know her, I discovered that deep down in her heart, hey, she loved us. And she was just trying to love us the best way she could. When we were babies, she took care of us. Everything she set aside was for us. She always wanted us to make sure we had the best in life. That was her way of loving us, but we didn't understand. So on her deathbed, before she died, my mom told me and my siblings, go to Lola
and whisper in her ear 2 things. Number 1, say sorry for the times that you hurt her. But number 2, tell her you forgive her for the times that she hurt you. And so I went to my Lola and I said, Lola, I'm sorry. Forgive me for the times that I hurt you. And when I was about to say, and Lola, I forgive you, I stopped. And I realized, wait a minute. She was only loving me the way she wanted to, the best way she thought she could. And so instead of saying, I forgive you, I said, Lola, thank you. Thank you for being there for us since we were born. Thank you for loving us the best way that you knew how. I love you. Our parents love us. Sometimes we don't understand. Sometimes it doesn't get to us the way we think. They make us eat spinach or gulay or whatever, and it's like, yeah, I don't want, but you don't get it. But you should be grateful for them because they do everything out of love. Amen? Can we do that? 10 seconds. Close your eyes. Think of something that you should be grateful for about your parents. Just for 10 seconds. Are you there? Everybody say, Lord, thank you for my mom and for my dad. Let's give God a clap offering for our parents. The second thing you want to do is give respect. Say, give respect. From Colossians 3:20, all together please. Children, obey your parents in all things, for this is well-pleasing to the Lord. Now Jesus showed us that you should really do this because when he was 12 years old, this verse was written about him. Read it together. Then he went down to Nazareth with them and was obedient to them. They wrote that verse about Jesus when he was a teenager. And so Jesus is telling all the kids here, hey, I'm a teenager and I'm God, but I'm going to obey my God-given authority, which is my parents. But here's the thing. As a kid, you will never regret obeying your parents. Parents, can I get an amen? I should have listened to my parents when they said, eat more vegetables. I should have listened to them when they said, exercise more, sleep as much as you can, don't cram. I should have listened to them. And if I listened to them, a lot of things probably would be different in my life. You will never regret obeying your parents as a child, when you're a child. But when you become adults, you no longer have to obey your parents in everything, but you still need to respect them in everything. Obedience is different from respect. Now, my mom does not like my haircut. In 40 years, she has never liked my haircut. I don't know why. I think she wants me to be like Alvin. She doesn't want me to get my haircut, all right? So every time I get a haircut, she will say, Georgie, she still calls me Georgie. Georgie, I don't like your hair. And I would get so riled up. Mom, what do you want me to do with my hair? You know, no, please, ikaw maggupit, okay? Gusto mo? Parang, and I would fight with her all the time. Until I matured when I reached 40, okay? And when I reached 40, I matured and finally, I learned to just respect her opinion. I won't obey her because I'm a grown man. I'm going to get my haircut where I want to get my haircut, all right? But whenever she says, George, I don't like your haircut. Okay, Mom, yeah, I like it there. Thank you. Yeah, it's really, I like it, you know? You know, I won't disrespect her. I don't have to obey her and go to where she wants me to get a haircut, but I'll still respect her because she's my mom. Tell someone beside you, respect your parents. And the last is give service. Everybody say give service. We give thanks, we give respect, and we give service. Mother Teresa said, all together read it, not all of us can do great things, but we can do small things with great love. Maybe you can't build your parents a house, but you can do little things for them. Maybe you can't do great things for your leaders,
but you can do small things for them. I want to talk about one of my leaders. His name is Randy Borromeo. He's my boss in Shepherd's Voice Radio and TV, and there he is. He's also one of my best friends, but he's my boss, all right? And we both work full-time for Brother Bo. And one day, one day my car was leaking gas in my house. We had all left, and only the helper was there, and she noticed the gas was leaking. So she called me up and say, Sir George, all right, the gas is leaking. What do we do? So I go, okay, Randy lives near my house. So I called Randy. Randy, I have a problem. Can you go to my house, favor, and please check the gas? And if you need to, siphon it out of the car. You know how to siphon? You put a hose inside the gas tank, then a pail, you put the hose there. All you need to do is, you sip one quick breath and the air pressure will bring all the gas out, all right? So, okay, Randy knows how to do that. 30 minutes later, I call him, Randy, how's it? Andiyan pa yung bahay ko, hindi pa sumabog, And Randy's like, oh, okay na, George. Pero, sumapala na lasa ng gasolina, ano? Ininom mo. Pero hindi naman niya ininom. Pero nakasip siya ng konti. My friend Randy, I talk about him and I say, Randy is the kind of friend who will suck gas for you, all right? But because of what he did, I want to serve him. He's my leader. I see the way he serves Brother Bo. When Brother Bo has a request, there's nothing Randy will not do for his leaders. And because of that, and he showed me that as a friend, there's nothing I won't do for him. Not just as a friend, but because he's my leader. You got to honor your leaders with service. One last story. I want to talk about my dad, who was, for me, God's ultimate manifestation of his fatherly presence in my life. My dad was a very simple man, and he had one request: a quarter pounder without cheese. Okay? Importante yung without cheese, because a quarter pounder with cheese is already there, ready. But they never have the quarter pounder without cheese, right? If you order the quarter pounder without cheese, they will say, sir, 5 minutes, because they have to cook it. And that's exactly what my dad wanted. He wanted it fresh. Ang arte, grabe, all right? And so, in the beginning, it was hassle for me. Dad, why can't you just get the one with cheese? I have to wait. But that's what he wanted. And so before, in his late years in his life, I would come home late from music ministry rehearsal, and at 11:30, he would always call me, George, can you buy me a quarter pounder without cheese? And okay, I'll detour to McDonald's and I'll have to wait in the car. And like I said, sometimes hassle. Sometimes I'll fall asleep in the car, and it was a chore for me. And I'd come home and give him his quarter pounder without cheese. Later on, did it so often, he would expect me to bring it home. So I come home, hi Dad's like, oh, where's my quarter pounder without cheese? What? You didn't ask me to buy one? But then, okay, I'll go out and I'll buy him one. I'll spend 5 minutes, then come back. And then later on, it became my habit that even if he didn't ask me to, I would make sure that I never came home unless I had a quarter pounder without cheese. And I mean, hey, the guy raised me. He put me through school. They didn't have maids either. We were born in the States, and it was just him and my mom, and they had to raise 3 kids together, and they sacrificed a lot. I mean, what's 5 minutes? What's a quarter pounder without cheese? You get what I'm saying? I'm a father now. And the other day I was giving my son a bath, all right, Anton, and he didn't want to leave. Okay, he's like, no, I'm staying here, Aquaman. And I'm like, geez, let's go. And my mom told me, ganyan ka din when you were young. And so it got me thinking again about what my dad did for me. And hey, as a father, I get it now. And one day some of you are going to be fathers, and I pray that you would treat your parents the way you want your children to treat you. Amen?
us all rise. Let's read the commandment once again from Exodus 20 verse 12. All together, one voice. Honor your father and your mother, so that you may live long in the land your God is giving you. I want you to know something. God rewards honor. He does. Because when you honor God-given authority, you honor God, you place yourself in the pipeline of blessing. And you open yourself to God's work in your life. Why? Because you are doing what you are simply supposed to do. The translation of that promise is this: if you honor your parents, you'll live a long life. What's the word? Enjoying God's provision. How many of you want to enjoy God's provision? Raise your hand. Clap your hands if you believe He's going to provide for you. Because all you need to do is trust God, follow His will, and everything else will come to you. And the one big message for today, right? Relax, trust God more. Sometimes when we say, God, you are God, we forget that means, God, you are God of everything. Are you listening to me? Sometimes we say, God, you're God when it comes to healing. I need healing. So we need to pray to God. God is God when someone is sick. But when it comes to tithing or to giving back to His kingdom, God, do I really have to? And He's not God. Sometimes God is God in the good times. Everywhere, yeah, diba? But when it's difficult, you still God, or gonna do it my way? Sometimes God is God when everything is going well and things are happening our way, but when you need to trust Him, are you willing to say, well, you're God, and so I'm gonna do what you say? If God is your God, He's got to be God of everything. And you got to do what He says. But let me guarantee you, not from my words, but from His words, if we do what He says, you've got a long and prosperous life ahead of you. Amen. Tell someone beside you, God is your God of everything. So trust Him and do what He says. Amen. Amen. What can I say? God's love is amazing. And God's love is there in your life right now. Think about it. You know, if you can just be grateful to all that God has been doing in your life. And I want to be grateful to you for being part of this ministry, being part of the show, just listening and watching. You know, we want to say thank you to God. We want to say thank you to you. This has been a wonderful time. This is Bo Sanchez here in Kerygma TV. Live a fantastic life. I try to reach out for you, but I fall. Sometimes you seem so close and yet so far. I need to know your mercy. Just give me the strength to change within. I know I'm not all that I can be. My weakness seems to get the best of me. But as long as you are here, I know that I will make it every step along the way. Please hear my prayer. A heart like yours is my desire. A heart like yours
So much grace, so much kindness, so much faith, forever true, strong as the wind, soft as the shadows. If just once I could be like you, a heart like yours is my desire. A heart like yours, it's my desire. It's what I'm searching for. So much love, nothing wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart. Give me a heart like yours. I want it. A heart like yours. It's my desire. A heart like yours is what I'm searching for. Full of compassion. No, nothing's wrong with it. Please hear me, Lord. Give me a heart like yours. Give me a heart like yours. A heart like Atin pong napakinggan ang talk ni Bo Sanchez na recorded sa feast na ginanap sa PICC. Manatili pong makinig sa Radyo Dominico ng Manawag sa mga pangaral ni Bo Sanchez. Maraming salamat po. Ako po si Bo Sanchez ng Kerygma. Binabati ko po ang lahat ng nakikinig. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. How great is the Lord? How great is the Lord? So worthy of praise. In the beautiful city of God. How great is the Lord? How great is the Lord? Our hearts have come. Let us now listen to the second live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Hail, Holy Mother, who gave birth to the King, who rules heaven and earth forever. Good afternoon, everyone. We gather together in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the power we have in the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. To prepare ourselves worthily to receive the abundance of God's grace that comes from this Holy Eucharist, we call to mind our sins and plead unto our God for mercy and for forgiveness. You have come to call us sinners to repentance. Lord, have mercy. Lord, have mercy. You are the way, the truth, and the life. Christ, have mercy.
Christ of mercy. And you are seated at the right hand of God, the Father in heaven, interceding for each one of us. Lord, have mercy. Lord, have mercy. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us all to everlasting life. Amen. Let us pray. Grant, Lord God, that we, your servants, may rejoice in unfailing health of mind and body, and through the glorious intercession of the Blessed Mary, ever Virgin, may we, your people, be set free from present sorrow and come to enjoy eternal happiness. Through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the letter of St. Paul to the Ephesians. Brothers and sisters, hearing of faith in the Lord Jesus, and of your love for all the holy ones, I do not cease giving thanks for you, remembering you in my prayers, that the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give you a spirit of wisdom and revelation, resulting in knowledge of Him. May the eyes of your hearts be enlightened, that you may know what is the hope that belongs to His call, what are the riches of glory in His inheritance among the holy ones, and what is the surpassing greatness of His power for us who believe, in accord with the exercise of His great might, which He worked in Christ, raising Him from the dead, and seating Him at His right hand in the heavens, far above every principality, authority, power, and dominion, and every name that is named, not only in this age, but also in the one to come. And He put all things beneath His feet, and gave Him as head over all things to the church, which is His body, the fullness of the one who fills all things in every way. The word of the Lord. Thanks be to God. You have given your Son rule over the works of your hands. You have given your Son rule over the works of your hands. O Lord, our Lord, how glorious is your name over all the earth. You have exalted your majesty above the heavens. Out of the mouths of babes and sucklings, you have fashioned praise because of your foes. You have given your Son rule over the works of your hands. When I behold your heavens, the work of your fingers, the moon and the stars, which you set in place, what is man that you should be mindful of him, or the Son of Man that you should care for him? You have given your Son rule over the works of your hands. You have made him little less than the angels, and crowned him with glory and honor. You have given him rule over the works of your hands, putting all things under his feet. You have given your Son rule over the works of your hands. Please stand. Alleluia, alleluia. The Spirit of truth will testify to me, says the Lord, and you also will testify. Alleluia, alleluia. The Lord be with you. And with your spirit.
A reading of the Holy Gospel of our Lord Jesus Christ Glory according to you, Luke. O Lord. Jesus said to the disciples, I tell you, everyone who acknowledges me before others, the Son of Man will acknowledge before the angels of God. But whoever denies me before others will be denied before the angels of God. Everyone who speaks a word against the Son of Man will be forgiven, but the one who blasphemes against the Holy Spirit will not be forgiven. When they take you before synagogues and before rulers and authorities, do not worry about how or what your defense will be, or about what you are to say. For the Holy Spirit will teach you all that at that moment what you should say. My dear friends, the gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Please be seated. I want to call your attention to the beautiful message that is given to us today in the first reading. We are told by Apostle Paul in his letter to the Ephesians what God has prepared for you and for me. And I read, it says, may the eyes of your hearts be enlightened. Enlightened for what? Enlightened so that you may know what is the hope that belongs to his call. What are the riches of glory in his inheritance among the holy ones? And what is surpassing greatness of his power for us who believe? In one word, God's promise of eternal life. My dear friends, if the reason why you are here is not to go to heaven, then you're in the wrong place. We are here as a people destined for eternal life. That's why we are here, to pray for God's blessings that will help us to enjoy ultimately God's gift of eternal life that belongs to us in the richness of his glory. This is a gift that you and I do not merit. It's God's free gift, and a gift is not a gift until you have received it. If I want to give you this book as a gift, it's still with me, right? Until you stretch out your hand to receive it, then you can call it your gift. Am I right? Hello? Am I correct on that? A gift is when you stretch your hand and receive it. And God is offering us a gift, the gift of eternal life. But he will not force us to accept this gift. Each one of us must make that conscious decision to accept God's gift, because God will not go against
our conscience. And in the gospel, we are told, Jesus himself tells us about this power of the Holy Spirit. For the Holy Spirit will teach you at that moment what you should say. He also goes to say that this Holy Spirit, every sin can be forgiven, but the sin against the Holy Spirit will not be forgiven. So what is Jesus trying to tell us here? Precisely because the ability to accept God's gift in our lives is not by our power, it's not by our might, it's not by our smartness. The ability to accept God's gift in our life is the power of the Holy Spirit. And to reject that power that will help us to accept God's gift in our life will never be forgiven. Why? Because it is the Holy Spirit that will help you and me to accept the gift God has given to us. And not to accept the Holy Spirit that will empower you means you will miss it. And ultimately, you have made yourself unforgiven for eternal life. So what am I getting to say? You have come here on this pilgrimage because you believe in God, because you want eternal life. More than anything else, you are here because you want to go to heaven. More than the healing, more than our different needs, which God is going to take care of anyway, the ultimate reason for us being here is because we are a people destined for eternal life. And as I said before, if the reason for your being here is not to go to heaven, then you are in the wrong place. But I believe that you are here because you want to go to heaven, isn't it? And so we ask the Holy Spirit at this Mass to empower us, that the first reading told us, to see, to be enlightened, to know what is the hope that belongs to this call that God has given you as a gift. What are the riches in his inheritance among the holy ones? What the surpassing greatness that belongs to you and I, that ultimately be realized in the kingdom of heaven. May God's power in his Holy Spirit touch your lives, strengthen you, empower you to give your life to the Holy Spirit that will now lead you to accept God's gift of eternal life and live by it, work for it, so that ultimately on the last day, he will wipe away your tears. You will see our God face to face as he really is, and you will be with him forever and ever and ever. Amen. God bless you. Please all stand. God is our security. Let us express our trust in him and pray for all the people with whom we make the journey of life. Our response will be, Lord, hear our prayer. Lord, hear our prayer. That the Church may continue to proclaim God's word in the face of contradiction and opposition. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That we may learn to trust in divine providence, no matter how heavily our troubles weigh upon us.
Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That the unemployed may find work and earn their living with dignity. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who are burdened with sickness may find comfort in the love and trust of those who take care of them. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayer. That those who have died may experience merciful judgment and everlasting peace. Let us pray to the Lord. Lord, hear our prayers. In the quietness of your hearts, may I invite you to tell God why you are here at this Mass. To ask Him for something personal in your own life, so that none of us will leave here empty-handed of His grace. Father in heaven, help us to always remain faithful to your word, so that in our difficulties we may have the strength to persevere. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness we have this bread to offer, fruit of the earth and work of human hands. It will become for us our bread of life. Blessed be God forever. Blessed are you, Lord God of all creation. Through your goodness, we have this wine to offer, fruit of the vine and work of human hands. It will become for us our spiritual drink. Blessed be God forever. Lord God, we ask you to receive us, be pleased with the sacrifice we offer you with humble and contrite hearts. Wash away my sins, Lord. Cleanse me from my defilements. May this sacrifice offered on behalf of your people worthy and acceptable in your sight. Please stand. As we honor the memory of the mother of your Son, we pray, O Lord, that the oblation of this sacrifice may be your grace. Make us an eternal offering to you through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. Lift them up to the Lord. Let us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, to praise your mighty deeds in the exaltation of the saints, and especially as we celebrate the memory of the Blessed Virgin Mary, to proclaim your kindness as we echo her thankful hymn of praise. For truly, even to earth's ends, you have done great things and extended your abundant mercy from age to age.
When you looked on the lowliness of your handmaid, you gave us through her, the author of our salvation, your Son, Jesus Christ our Lord. Through him, the host of angels adores your majesty and rejoices in your presence forever. May our voices, we pray, join with theirs in one chorus of exultant praise as we acclaim. Holy, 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 holy Lord God of hosts, heaven and earth are full of your glory. Hosanna in the highest. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Hosanna in the highest. Please all kneel. It is truly right and just. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dew fall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread and giving thanks, broke it and gave it to the disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it. For this is my body, which will be given up for you." In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, gave the chalice to the disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it. For this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of our faith. We proclaim your death, O Lord, and profess your resurrection until you come again. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the cup of eternal salvation, giving thanks that you have held us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope. Now, Francis, our Pope, and Socrates, our Bishop, and all the bishops with the clergy, and the entire people all over the world, especially all of you gathered here this noon. Remember also our brothers and sisters, and indeed all our loved ones who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Take this moment to remember our dear ones who have died. Welcome them into the light of your face in heaven. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles and glorious martyrs, Saint Dominic, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify your name through your Son, Jesus Christ. For through him, with him, and in him,
in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, Almighty Father, forever and ever. Amen. Please stand. With confidence we pray, using the words that Jesus Christ has given us with which to call God. Our Father, Father, who art in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come. Your will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom, the power, and the glory are yours, now and forever. Lord Jesus Christ, you said to our apostles, peace I leave you, my own peace I give to you all. Look not on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you all. And with your spirit. And let us share the peace we have in Jesus with one another. Peace. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, have mercy on us. Lamb of God, you take away the sins of the world, grant us peace. Please all kneel. Lord Jesus Christ, with faith in your love and your mercy, we, your people, forgiven sinners as we are, yet with confidence and humility, we come to your altar to eat your body, to drink your blood. Let it not bring us to condemnation. Instead, may bring it to force health in our minds and in our body. My dear friends and friends of Jesus, here he is, our Lord and our God in the Holy Eucharist, inviting us to come to him just as we are for mercy and forgiveness. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. May the body and blood of Jesus be our strength unto everlasting life. Amen. Blessed is the womb of the Virgin Mary, which bore the Son of the Eternal Father. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
Please all kneel. Before the closing prayer? Right now, before. Almighty God, Lord of the universe, creator of everything, we come to you seeking your divine protection as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. After every invocation, let us say, deliver your people, Lord. Deliver your people, Lord, from strong typhoons. Deliver your people, Lord. From relentless rains. Deliver your people, Lord. From destructive earthquakes. Deliver your people, Lord. From drought and pests. Deliver your people, Lord. From deadly floods and storm surges. Deliver your people, Lord. From red tides and fish gills. Deliver your people, Lord. From deadly lightning. Deliver your people, Lord. From violence and wars. Deliver your people, Lord. From corruption and sin. Deliver your people, Lord. From criminality and terrorism. Deliver your people, Lord. From selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. Let us pray. Divine Jesus, you calmed down the storms and walked over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you now and forever. Amen. Our Lady of the Rosary of Managua, pray for us. Please stand. Let us pray. As we receive this heavenly sacrament, we beseech, O Lord, your mercy, that we, your people, who rejoice in commemorating the Blessed Virgin Mary, may, by imitating her, serve worthily the mysteries of our redemption into heaven, through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the blessings of Almighty God, the Father, the Son, and the Holy Spirit abide with you to strengthen you now and forevermore. Amen. The Mass is ended. We go in the joy and the peace of Christ. Thanks be to God. Prayer for the blessing of the sick. By your blessing, you give us strength, God our Almighty Father, and you support us in our frailties. Turn with kindness towards our sick brothers and sisters, free them from all illness, and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Managua, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. Prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ, and to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ, Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Managua, may these rosaries, images, candles, and other religious articles be blessed and be made holy. In the name of the Father, and of the Son,
and all the Holy Spirit. Amen. You all sing Immaculate Mother. Immaculate Mother, we come at thy call, and blow at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we'll seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. We pray for our Mother, the Church upon earth, and bless sweetest Lady, the land of our birth. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manawag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manawag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you.
as we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. Prayer for priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me. All the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart, and bless them abundantly in time and in eternity. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Inaalay ko ang buhay ko'y ilalaan sa'yo. Inaalay ko pati na kaluluwa, sukdulan man maging atin ay dusa. Inaalay ko ang puso kong nagmamahal sa'yo. Inaalay ko sa tulad mong banal ang
isip ko upang tawagin ay ikaw. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito akong nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iwan at hindi malilimutan. Alay ko ito sa'yo hanggang kailan pa man. Inaalay ko ang puso kong nagmamahal sa'yo. Inaalay ko sa tulad mong banal ang isip ko upang tawagin ay ikaw. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito akong nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iiwan at hindi malilimutan. Alay kong ito sa'yo hanggang kailan pa man. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito akong nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iiwan at hindi malilimutan. Aray ko ito sa'yo hanggang kailan pa man. Hanggang kailan pa man. Hanggang kailan pa man. A long time ago in a beautiful place, children were gathered round Jesus. He blessed and taught as they felt of his love. Each saw the tears on his face, the love that he felt for his little ones. I know he feels for me. I did not touch him or sit on his knee, yet Jesus is real to me. I know he lives. I will follow
loves me. Manawag Dominican Radio Christmas Countdown. Christmas Countdown. Christmas Countdown. It's 66 days before Christmas. Naitayo mo na ba ang Christmas tree? May pangregalo ka na ba sa hinahanap mong marami? Naisapin mo na ba ang parol? Sa okasyong ito, di ka na ba magagahol? At sa pagkakataong ito, kami naman ang babati. Sana'y maibigan yung mga kanta kung maaari. Magpahinga na muna at sumanda ng sandali. Handa na ang aming tambol, gitara at buong barkada.
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our time now is 12 high noon. Let us now have our time check prayer. Ang anghel ng Panginoon ay nagbalita kay Santa Maria. At siya'y naglihi, nilalang ng Espiritu Santo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Narito ang alipin ng Panginoon. Maganap nawa sa akin ayon sa wika mo. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. At ang Berbo ay nagkatawang tao. At nakipamayan sa atin. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami maging dapat makinabang sa mga pangako ni Kristo. Manalangin tayo. Panginoon naming Diyos, kasi nawa ang aming mga kaluluwa ng iyong mahal na grasya, at yayamang dahilan sa pamamagitan ng anghel, ay nakilala namin ang pagkakatawang tao ni Jesucristo ang anak mo, pakundangan sa mahal na sakit at pagkamatay niya sa krus. Pakinabangin mo kami ng kanyang pagkabuhay ng muli sa kaluwalhatian sa langit, sa pamamagitan ni Jesucristo ring Panginoon namin, siya nawa. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo. Kapara noong unang-una, ngayon, at magpasawalang hanggan. Amen. Ang Santo Rosario, sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, na may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Jesucristong iisang anak ng Diyos, Panginoon nating lahat. Nagkatawang tao siya, lalang ng Espiritu Santo, ipinanganak ni Santa Mariang Birhen, pinagpakasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay, inilibing, nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may 3 araw, nabuhay na maguli, umakyat sa langit, naluklok sa kanan ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon magmumulat paririto, at hukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga banal, sa kapatawaran ng mga kasalanan, sa pagkabuhay na maghuli ng mga nangamatay na tao, at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para nang sa langit.
bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kami ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. Ang misteryo ng tuwa. Ang unang misteryo ng tuwa ay ang pagbati ng anghel sa mahal na birhen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo.
Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kaparangan sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangalawang misteryo ng tuwa ay ang pagdalaw ng Birheng Maria kay Santa Isabel. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan,
ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pangatlong misteryo ng tuwa ay ang pagsilang sa mundo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa, para lang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw, at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang pang-apat na misteryo ng tuwa ay ang paghahain sa templo ng anak ng Diyos. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Ang panglimang misteryo ng tuwa ay ang pagkakakita kay Jesus sa templo ng Jerusalem. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para ng sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat,
at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, at sa Anak, at sa Espiritu Santo, kapara na sa unang-una, ngayon at magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen. O Jesus ko, patawarin mo ang aming mga sala, iligtas mo kami sa apoy ng impyerno, hanguin mo ang mga kaluluwa sa purgatorio, lalong-lalo na yaong nangangailangan ng iyong awa. Aba po, Santa Mariang Hari, Ina ng awa, ikaw ang kabuhayan at katamisan. Aba, pinananaligan ka namin, ikaw nga ang tinatawagan namin. Pinapanaw na taong anak ni Eva, ikaw rin ang pinagbubuntungang hininga namin ng aming pagtangis dini sa lupang bayang kahapis-hapis. Ay aba, pintakasi ka namin, ilingon mo sa amin, ipakita mo sa amin ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, maawain, maalam at matamis na Birhen. Ipanalangin mo kami, Santang Ina ng Diyos, nang kami ay maging dapat makinabang sa mga pangako ni Jesucristong Panginoon. Manalangin tayo. O Diyos, na ang bugtong na anak ay nagkatawang tao, namatay at muling nabuhay, upang kamuhin para sa amin ang gantimpalang walang hanggang kaligtasan. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan ng pagdidili-dili namin ng mga misteryo ng kabanal-banalang rosaryo ng Birheng Maria, na mata mo ang kanilang mga ipinangangako, alang-alang din kay Kristong Panginoon namin. Amen. Sumapayapa nawa ang kaluluwa ng mga yumao sa grasya ng Panginoong Diyos. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Understanding the Rosary. In 1646, from March 15 to October 3, a battle against the Dutch was waged. On 5 different occasions, the invaders tried to overrun the country. The Dutch ships were well equipped, while on the side of the Filipinos there were only 2 old galleons, the La Encarnacion and the Rosario. Before the battle, the Filipinos prayed the Rosary upon the suggestion of the Dominican chaplains, and they made a promise that in the case of victory, they would introduce a solemn feast to commemorate the battle, at which they would make a procession to the church in thanksgiving. The Filipinos were victorious and kept this promise. The feast of the La Naval is still celebrated with a great solemnity every first week of October. Through the centuries,
several more statues of Our Lady of the Rosary became well known, and up to the present are the object of great veneration for the Filipinos. The ones best are the Holy Rosary in Piat, Cagayan, the Virgin of the Holy Rosary in Manaoag, Pangasinan, Our Lady of the Rosary in Orani, Bataan, Our Lady of the Rosary in Oroquieta, Misamis Occidental, and Our Lady of the Rosary in San Jose, Iloilo. This proves how much the Rosary devotions is in the hearts and minds of the people in the Philippines. In the Marian year 1954, on October 10, the Philippine Bishops' Conference declared the Santo Domingo Church in Quezon City as the national shrine of the Rosary. The convent of the Dominicans connected with the church is the center for the Rosary Apostolate in the Philippines. On February 2, 1975, 1 year after Marialis Cultus by Pope Paul VI, the Catholic Bishops' Conference of the Philippines published the pastoral letter Ang Mahal na Birhen, Mary in the Philippines Life Today. In 3 parts, they present the situation of the Marian devotion in the Church of the Philippines. The first part describes how widespread and how deeply rooted the veneration of Mary is among the Filipino people. The second part gives a scriptural and theological basis for Marian devotion. It is intended to preserve and purify and strengthen our Filipino heritage of devotion to Mary. The third part offers some pastoral reflections and guidelines for a correct and sound Marian devotion. Although the pastoral letter treats many and various forms of veneration of Mary's, several points concern also the Rosary. This document is therefore a very valuable and precious contribution for a correct understanding and practice of this prayer form. And for more understanding the Rosary, tune in to this station of the angels. Thank you. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Mapagod ka na nga ba sa iyong buhay? Ay mga sandaling isip mo'y gulong-gulo. Kaibigan, nais kong iyong malaman, may Diyos na pwede mong malapitan. Anumang kalagayan ang iyong sinusuot, huwag kang matakot, lumapit kay Jesus. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Tumatok siya sa pintuan ng iyong puso, huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos.
makakamtan. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos at siya'y naghihintay. Kumakatok siya sa pintuan ng iyong puso. Huwag mong sayangin ang oras at pagkakataon. Nais ni Jesus ika'y maligtas. Mahal ka ng Diyos sa iyong
Dominican Radio, in cooperation with TheFranciscanRadio.org, brings you the Saint of the Day. This is Saint of the Day for October 20th from the Franciscans and St. Anthony Messenger Press. Today we celebrate St. Maria Bertilla Oscardine. If anyone knew rejection, ridicule, and disappointment, it was today's saint. But such trials only brought Maria Bertilla closer to God and more determined to serve him. Born in Italy in 1888, the young girl lived in fear of her father, a violent man prone to jealousy and drunkenness. Her schooling was limited so that she could spend more time helping at home and working in the fields. She showed few talents and was often the butt of jokes. In 1904, she joined the Sisters of St. Dorothy and was assigned to work in the kitchen, bakery, and laundry. After some time, Maria received nurses' training and began working in a hospital with children suffering from diphtheria. There, the young nun seemed to find her true vocation, nursing very ill and disturbed children. Later, when the hospital was taken over by the military in World War I, Sister Maria Bertilla fearlessly cared for patients amidst the threat of constant air raids and bombings. She died in 1922 after suffering for many years from a painful tumor. Some of the patients she had nursed many years before were present at her canonization in 1961. There's more about the saints along with inspiration and Catholic resources at our website, franciscanradio.org. From the Franciscans and St. Anthony Messenger Press, this is Saint of the Day. Good afternoon. Good, better, best. Never let it rest. Till the good is better, better is best. So good afternoon, everyone.
masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Ang Panginoon ang aking tanglaw, sa panganib ako'y iingatan. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Kanino ako masisindak, matatakot kung ako'y laging nasa piling niya. Manawag Dominican Radio. Let's have fun and some laughter. I'll tell you a story about brother forgives with condition. Little Johnny had a quarrel with his younger brother, Willie. Before he said his night prayers, Johnny's mother said to him, "Now, I want you to forgive your brother." But Johnny was not in a forgiving mood. "No, I won't forgive him," he said. Mother tried persuasions of every motherly variety, but nothing worked. Finally, she said, "What if your brother were to die tonight? How would you feel if you knew you hadn't forgiven him?" Johnny gave in, and so it seemed. "All right, I forgive him," he said. "But if he's alive in the morning, I'll get even with him." So, what's the reflection? What's the lesson of the story? One indispensable attitude towards genuine forgiveness is the power of relinquishment. The ability to let go and say, "I am willing to forgive, therefore I am willing to let go and forget." The problem is that many of us say we forgive, but we continue to carry the bitterness and resentment inside of us. A politician once said, "I forgive my enemies, but I remember all their faces." Alam niyo, napakahalaga po ang magpatawad. Dahil ang pagpapatawad ay nakapagpapalaya. Una, ang pinapalaya yung tao na hindi nakapagpapatawad. So pag hindi ka makapagpatawad, hindi ka malaya. Akala natin ang nagiginawahan lang yung taong pinatawad. Una po, yung nagpapatawad ang siyang nagkakaroon ng bunga, ng resulta. So pag ako ay nakapagpatawad, ako ay nagpapatawad, so ako po ay nagkakaroon ng kasiyahan. Ako po ay nagkakaroon ng bunga. So hindi lang po yung mga pinatatawad. So kaya nga po ang hindi pagpapatawad ay isang gawain na hindi maganda. Para bang may tinga. Alisin natin ang tinga. O sabihin natin sa sapatos, meron kang maliit na bato na nakapasok sa sapatos na yan. So every time na lumakad ka, masakit yun. Sinong nasasaktan? Yung sapatos o ikaw? Yung pinatatawad mo o yung ikaw na hindi nagpapatawad? Kaya nga po, ang sabi ng Panginoon, magpatawad tayo para tayo ay maging masaya at unang-una, tayo po ay mapalaya. So, wag na po tayong magtanim ng sama ng loob. Sinasabi, hayaan po natin, we have to let go. Pabayaan na lang po natin. Yan ang pagpapatawad na tunay, walang kondisyon. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song.
Our time now is 1 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng isang kasambahay. Mapagmahal naming Ama, sa iyong tulong at pagsusubaybay, ako umaasa. Lubin mong matupad ko ng maayos ang mga gawaing bahay na kaatang sa akin. Biyayaan mo ako ng sipag, lakas ng katawan at tiyaga sa araw-araw upang maibigay ko ang paglilingkod na inaasahan sa akin. Luwin mo rin, kilalanin at igalang ng aking mga pinaglilingkuran ang aking mga karapatan bilang isang tao at bilang isang anak ng Diyos. Bigyan ako ng panahon ng pagpapahinga at unawain kapag ako'y nagkukulang. Mahirap ang aking kalagayan, Panginoon, sapagat nakikipamuhay ako sa mga taong hindi ko kapamilya. Kaya huwag mo akong pabayaan. Samo at dalangin ko sa iyo na gawin mo silang makatarungan, mahinahon at mabait sa pakikipag-ugnayan sa akin at sa iba pang mga kasama namin. Pagpalain mo ako upang sa tamang panahon maranasan ko rin ang isang mas maayos at maginhawang buhay. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ang puso ko
Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. The pessimist complains about the wind. The optimist expects it to change. The realist adjusts the sails. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa Binhi ng Buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong 14 ng Oktubre, ang 28 linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. Just as Jesus was setting out on his journey again, a man ran up, knelt before him and asked, "Good Master, what must I do to have eternal life?" Jesus answered, "Why do you call me good? No one is good but God alone. You know the commandments. Do not kill. Do not commit adultery. Do not steal. Do not bear false witness. Do not cheat. Honor your father and mother." The man replied, "I have obeyed all these commandments since my childhood." Then Jesus looked steadily at him and loved him, and he said, "For you, one thing is lacking. Go, sell what you have and give the money to the poor, and you will have riches in heaven. Then come and follow me." On hearing these words, his face fell, and he went away sorrowful, for he was a man of great wealth. How hard for the rich to discover the kingdom! Jesus looked around and said to his disciples, "How hard it is for those who have riches to enter the kingdom of God." The disciples were shocked at these words, but Jesus insisted, "Children, how hard it is to enter the kingdom of God! It is easier for a camel to go through the eye of the needle than for one who is rich to enter the kingdom of God." They were more astonished than ever and wondered, "Who then can be saved?" Jesus looked steadily at them and said, "For human beings it is impossible, but not for God. All things are possible with God." Peter spoke up and said, "We have given up everything to follow you." Jesus answered, "Truly, there is no one who has left house, or brothers, or sisters, or father or mother, or children, or lands for my sake and for the gospel, who will not receive his reward. I say to you, even in the midst of persecution, he will receive 100 times as many houses, brothers, sisters, mothers, children, and lands in the present time, and in the world to come, eternal life." Hiram sa Diyos ang aking buhay, ikaw at ako'y tanging handog lamang. Mga kaibigan, ang mga lyrics na ito ay nagmula sa kantang Hiram. Sa kantang ito, pinapasalamatan ng umaawit ang ating Panginoon para sa biyaya ng buhay. Sinasabi din ng kantang ito na ang ating buhay ay hiram lamang at hindi tayo ang tunay na nagmamay-ari nito. Tayo ay mga stewards lamang o tagapangalaga ng ating mga buhay. Sa biyayang ito ng ating Panginoon, meron din siyang lakas at kapangyarihan upang bawiin ang ating buhay. Ang hamon sa atin ay ang mapalago at maiyayos ang ating buhay. Madali lang sabihing pinapangalagaan natin ang ating buhay sa pamamagitan ng healthy living
Subalit, paano naman ang pangangalaga natin sa ating espiritual na mga pangangailangan? Kung sa pisikal ay mas mapapabuti natin ang ating pangangatawan kung sinasabayan natin ng ehersisyo ang ating pagkain ng masustansyang pagkain, meron ding paraan para sa ating mga kaluluwa. Kung sasabayan natin ang ating pagsunod sa mga utos ng Diyos ng pagtupad sa Kanyang plano para sa atin, mas mapapalago at mas mapapasaya natin ang ating mga buhay na biyaya ng may kapal. May plano ang Diyos para sa ating lahat at inaanyayahan tayo ng Panginoon na alamin at sundin natin ito. Katulad na lamang ng sinabi ni San Pedro sa ating Panginoon, "Iniwan namin lahat para sundan ka." Tayo rin ay tinatawag ng Panginoon na iwanan ng lahat at sumunod sa Kanya. Pero, hindi ibig sabihin nito na dapat nating kamuhian at tanggihan ang lahat ng materyal na bagay. Tayo ay pinapaalalahanan na gamitin ng maayos ang lahat ng mga bagay na ating natatanggap upang makatulong sa ating misyon na sumunod sa ating Panginoon. Ang ating buhay ay hiram lamang, kaya nararapat lamang na ating ibalik ito ng maayos at mabunga sa pamamagitan ng ating pagsunod sa Panginoon. Mula po dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag, kami po ay taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang salita ng Diyos. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na linggo dito sa Binhi ng Buhay. Manaoag Dominican Radio. And now back to the music.
102.7 Dominican Radio. Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a one mana day for October 20, entitled Evangelize and Believers, taken from the second letter of St. Paul to Timothy, chapter 4, verse 2. Preach the word of God. Be persistent, whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. Insight. Obey the holy word now, because it's the truth, and wait to the Heavenly Father before it's too late. Whether they believe you or not, continue to encourage your loved ones to accept Jesus Christ and to have salvation in their life. Reminder, for as the lightning flashes across the sky from east to west, so shall my coming be when I, the Messiah, return. Ito'y batid ng Diyos.
This is number 1, 102.7. The Minute. Radio. Christ was revealed to destroy all the works of the evil one. Christ in us has overcome. So with gladness we'll sing and welcome His kingdom in. Over sin He is conquered. Hallelujah, He is conquered. Over death, victorious. Hallelujah, victorious. Over sickness, He is triumphed. Hallelujah, He is triumphed. Jesus reigns over all. In the name of Jesus we stand. By the power of His blood we now claim this ground. Satan has no authority. Powers of darkness must flee, for Christ has the victory. Over sin He is conquered. Hallelujah, He is conquered. Over death, victorious. Hallelujah, victorious. Over sickness He is triumphed. Hallelujah, He is triumphed. Jesus reigns over all. Over sin He is conquered. Hallelujah, He is conquered. Over death, victorious. Hallelujah, victorious. Over sickness He is triumphed. Hallelujah, He is triumphed. Jesus reigns over all. Great music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya. Kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. The Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen Dagupan, in cooperation with Manawag Dominican Broadcasting Incorporated, brings you the program Ang Forever Ko sa Diyos, the program that shares to our listeners the story of calling, missionary experiences, hope and dreams. Every Saturday and Sunday, Ang Forever Ko sa Diyos, Ang Forever Ko sa Diyos. O sinasadya mong di pansinin. Isang mapagpala at mabiyayang Sabado na naman po. Magandang hapon sa lahat po ng ating faithful listeners ng Ang Forever Ko sa Diyos. Magandang hapon, Ate Silvana. Magandang hapon sa lahat at sa iyo, sa my beautiful sister Annabelle. Ayan, talaga pong napakaganda ng umaga. Naging English na beautiful pa.
Sana hindi aandar ang allergy mo, sister. Oo Yun nga. yun ang kailangan na Hindi na po dapat. hindi na siya. Naku, ang bilis po ng panahon. October 20 na po tayo ngayon, ha? Sabado. Wow, ha? Tingnan mo. Imagine nyo yan. Tapos, sa susunod na Sabado, yun na po ang huling Sabado. Sabado. At pagkatapos, November na. November na. Ah, oo nga, no? Piyesta na ng patay. Ay, wag muna yung patay. Ay, piyesta ng... Ano po bang mauuna? Santo o patay? Santo, syempre. Ayan, siguro mamaya tatalakayin natin bilang paghahanda kasi nakakalungkot ang daming ginagawang paghahanda ng ating mga kababayan, lalo na dito sa Pilipinas. Gayon, hindi yun ang talagang tunay na paghahanda. At ang tunay na paghahanda ay ang mga panalangin magagawa natin. So siguro, bago po tayo magsimula, imbitahan ko po kayong magdasal. At bilang Sabado, i-consecrate po natin minsan pa. At tuwing Sabado siguro ganun ang gawin natin. Hindi lang ang ating bansa, kundi yung ating mga komunidad, ating mga tahanan, ating mga puso, at bawat isa sa atin. Handa na po ba kayo sa ating panalangin? Samahan niyo po ako. An act of consecration to the Immaculate Heart of Mary. In the name of the Father, and of the Son, of the Holy Spirit. Amen. Amen. Immaculate Heart of Mary, Queen of heaven and earth, and tender Mother of men, in accordance with thy ardent wish, made known at Fatima, I consecrate to thee myself, my brethren, my country, and the whole human race. Reign over us and teach us how to make heart of Jesus reign and triumph in us and around us. As it has reigned and triumphed in thee, reign over us, dearest Mother, that we may be thine in prosperity and in adversity, in joy and in sorrow, in health and in sickness, in life and in death. O most compassionate heart of Mary, Queen of Virgins, watch over our minds and hearts and preserve them from the deluge of impurity which thou didst lament so sorrowfully at Fatima. We want to be pure like thee. We want to atone for the many crimes. We want to atone for the many crimes committed against Jesus and thee. We want to call down upon our country and the whole world the peace of God in justice and charity. Therefore, we now promise to imitate thy virtues by the practice of a Christian life, without regard to human respect. We resolve to receive Holy Communion on the first Saturday of every month, and to offer thee 5 decades of the Rosary each day, together with our sacrifices, in the spirit of preparation and penance. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Ayan. Sinamahan po tayo ng ating background ng Ave Maria. Ganda kaya ng kanta na Siguro, sinisira lang kasi ito ng punerarya eh. Bakit po ba kasi nagpapatunog ng ganyan pagpatay? Actually, it's a very beautiful prayer. Kaya tuloy, nakakalimutan na ng ganda ng itong kantang ito. Sayang, ano? Kantahin mo nga, sister. Ang ganda ng boses. Nadali lang po. Sige, umpisa. Ave Maria, gracia. 'Ave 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 Maria,
pleno, Maria gratia pleno, Maria gratia pleno, Ave, ave Dominus, Dominus tecum, benedicta tui mulieribus, et benedictus. Teka, seryoso po ba? Bakit ka tumigil? Practice lang po yun. Nagdarasal po. Kumakanta po ako kasi seryoso na natin. Ate Silvana po, umiyak na. Kaya po, tinigilan ko. Nasusunod. Hindi, ito lang. Maganda yung kanta na yan. Ano, ha? Kung hindi sa, ginagamit kasi sa patay. Kaya tuloy, yung mga, ayaw na nating tugtugin kung minsan. Kasi parang may patay. Parang ganun ba? Oo nga. Ay, naku. Actually, ito po kapag ako ay nagdarasal ng taimtim, yun talagang in my heart, I sing this song. Ganun. Para bang I am praying with Mary. I'm not alone. In my loneliness, in my great joy, I sing this song. Kasi sabi ko, Mary, this is my gratitude of singing this song. I double my prayer when I sing this song. Oo nga. Sabi nga nila, no? Sino bang santo yung nagsabi na yan? Saint Augustine. Saint Augustine. Na pag ikaw ay nagdasal, na kinanta mo yung dasal, yung effect noon ay twice. Twice or doble. Doble. Yan. Totoo po yan. Kasi kapag paano na yung mga hindi marunong kumanta? Hindi marunong kumanta. Pwede naman po. Single lang sila. Magtula po sila. Hindi, very artistic yung puso ng tao kung paano siya magpahayag ng kanyang pagmamahal. Correct. Maaring sabi nga ni David, si King David, most probably lahat ng salmo sa kanya yan eh. Oo. Palagay ko po, ipinahayo niya sa pagtutugtog eh. Kaya alam mo yung napakaganda ng mga salmo. Kaya kung may problema ako, Ay, meron. Ay, naku. Psalm 121. Sige yan, nga po. Ginawan ko na siya ng tono. Kinanta na po ito ni Ate Silvana sa akin. Sige, kayo naman po ngayon. Kayo naman ang mag-practice ngayon. Ako kaninang nag-practice. Okay, buksan niyo ang inyong Bible at basahin ng Psalm 121. Sige po, handa na po kayo ha. Practice po itong maganda. Hindi titigil ito. Sige. I raise my eyes toward the mountains, from whence shall come my help? My help comes from the Lord, the maker of heaven and earth. He will not allow your foot to slip, nor your guardian to sleep. Behold, the guardian of Israel never slumbers nor sleeps. The Lord is your guardian. The Lord is your shade at your right hand. By day the sun will not strike you, nor the moon by night. The Lord will guard you from all evil. He will guard your soul. The Lord will guard your coming and going, both now and forever. Yay! Yan, salmo yan. Ang ganda ng dasal niya. Kasi, ayan, I ask that. Pagka medyo namang problema ako, lalo na sa mga anak ko, ganon. Ay, naku, bahala na kayo, Lord. Kasi, syempre, malaki na sila, no?
Nung maliit Yes. sila, nilalagay ko sila sa crib para maprotektahan. Mhm. Eh, kaso malaki na sila. So, kung Hindi na saan sila maila- pumupunta, hindi na mailagay mo na sa crib. makontrol. Correct. So, bahala na si Lord. Bahala na talaga ang Diyos. Maski na sa ano man po yung mga gusto nating ipanalangin, ang salitang bahala na ang Panginoon, hindi ka nagpapahayag na hopeless, Oo. hopeless ka. Kung hindi, trust. Nagtitiwala ka. Nagtiwala sa Panginoon. Kung ikaw, anak mo sila, nagmamahal ka, nagiging concern ka, naaabala ka, na ano ka, tatakot ka. Pag nilagay mo sila sa kamay ng Diyos, bahala siya. Aba, siya kaya ang creator. Mahal naman niya tayo lahat. Mahal niya tayong lahat. Wala siyang favoritism. Minsan lang, masasabi natin, kapag ang kapalaran ng isang tao ay napupunta sa hindi maganda, nasasabi niya sa kanyang panalangin, Panginoon, bakit mo ako pinabayaan? Oo nga. Bakit ganun ang pag-iisip ng mga tao? Bakit mo ako Hindi naman nagpapabaya ang Panginoon, di ba? Hindi po siya nagpapabaya, pero minsan yung mga nangyayaring iyon, hindi natin nagugustuhan at hindi tayo handa. Oo. Minsan, kaya tayo nakakapagsalita na, Panginoon, bakit naman ito yung dumating sa akin? Hindi ito ang gusto ko. Eh, mayroong ibang gusto ang Diyos. Siguro yun ang tignan natin, ano po. Baka naman yung ginugusto mo, apparently maganda para sa'yo, pero sa Diyos, hindi yun makakapagpabanal. Yan. Alam mo, meron akong kaibigan na namatay noon, pero bago siya namatay, nakausap ko siya, sabi niya, bakit ako pa ang nagkasakit na gano'n? Sabi ko, sino pa bang gustong magkasakit? Alangan ako. Hindi. Ay, nako. Siguro po, It's a matter of trust kasi. Kaya nga ang Panginoon, yung sa Divine Mercy, yan ang gusto niya ibalik ang trust sa akin. Kahit na anong darating, anong darating, maniwala ka. At dapat maniniwala ka na ang Panginoon ay di ka pababayaan. Siguro ang ganda ng salitang sinabi nyo, yung binitawan ninyo na ibalik ang trust sa akin. Correct. Ano po yung mga nangyayari sa mundo? Tignan nyo ngayon, ha? Babae, pwede nang mag-asawa ang babae. Bakit nga ba? Lalaki, pwede nang mag-asawa kapwa lalaki. Ang hindi nanganganak, pwedeng maganak at mag-ano lang ng kung ano-anong mga check. Ay, ano ba yan? Ang gulo na nga ng mundo. Hindi ko nga rin maintindihan. Nawawala na kasi yung sense of suffering ba? Natatakot kaya nga ang si tao Jesus namatay dahil sa krus. Para ipakita sa atin, ang buhay ay merong suffering na kasama. At may value yung suffering. Oo. Halimbawa, ang isang ina, nagsasakripisyo siya. Hindi bumili ng makeup. Nung dalaga siya, makeup pa yan. Lahat ng cellphone, lahat ng mga gadgets, ang magagandang mga pantalon na butas-butas at kung ano-ano pa yan. Mga sapatos na nag-iilaw pa. Nung nag-asawa, hindi na yan naliligo. Hindi na yan hindi na yan nagne-makeup. Hindi na yan manood ng hindi na manonood ng sine, hindi na yan manonood. Bakit? Ang kanyang pinofocus ngayon ay para sa kanyang anak. Ay, naku. Kung tayo po, i-focus natin, ang suffering at sakripisyong gagawin natin ay para sa kaligtasan ng mga kaluluwa. Alam nyo, hindi po tayo mapapagod dyan. Kung paano ang ating Panginoon, nung pinasan niya ang krus, sabi niya, kailangan kong pasanin ang krus papunta sa Kalbaryo para sa kaligtasan ng mga ito. Kaya lang, buong pagmamahal niya yung pinasa. Kaya naman, maski doon sa krus, sinabi pa niya, pamigay ko na pati nanay ko sa inyo. Oo nga. No? Diba? All mine to give. Tayo? Tayo kaya? Naiinitan lang. Maliit lang ang cross natin. Reklamo na. Reklamo ka na Oh, yan. Alam mo ba na yung, lahat yan, bago ka pupunta ng langit, kailangan talaga dalhin mo yung cross mo. Correct. Kasama yun. Hindi pwedeng wala yun. Kaya nga yung mga pagiging bakla o kaya pagiging tomboy ay isang sakripisyo yan. Ngayon, kung may tendency sila na magkagusto sa isang babae, yung isang babae, kailangan mag-sacrifice naman. Alam mong hindi pwede yun. Alam mong utos yan ng Diyos na hindi pwede.
ay bakit mo ipagpipilitan? Ibig sabihin, hindi mo mahal ang Diyos, di ba? Correct. Mas Hindi ka yun po yung sinabi ni Mas mahal ang Santa sarili Lucia, niya. di ba? Yung Santa Lucia na sinabi niya, the sin that offends my son is sin against the flesh. Tama. Pag binagbibigyan natin ng lahat ng luho ng ating Oo. katawan, ng ating laman, ay talaga pong mapapahamak tayo. Correct. Kasi ang Yung purpose ng pleasure, marriage, yes. nung nag-create ang Diyos, create niya lalaki, si Adan. Tapos, sumunod ay babae, kinuha niya kay Adan. Hindi naman siya gumawa ng isang nasa gitna. Meron ba? Wala po akong nakitang gitna. Walang nasa gitna. Isang babae at isang lalaki. Isang babae at lalaki. Walang Pero meron binabae. po akong nakita na isang kakilala, bakla na siya. Pero alam niyo po, noong talagang nagdesisyon siya. Klaro, sabi niya, hindi talaga pwedeng ganito. Correct. At hindi ako pwedeng mamuhay ng matino. Sabi niya gano'n. Kasi mapapahamak lang lalo Tama. kung mag-give in daw siya. Alam niyo po, sa tulong ng dasal ng mga magulang niya at siya, sa desisyon niya, pati siya, nagdasal siya, Tama. nabago siya. See, tingnan mo yan. Kaya, walang imposible sa Diyos. Basta kumapit ka lang. Naging bakla-bakla lang siya dahil po nabigo sa mga- siya. Parang nagre-rebelde. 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 Lalabas at lalabas yan eh. Hindi ko nga rin maintindihan kung bakit gano'n eh. Di ba, sabi ng Diyos, go ye and multiply. Paano mag-multiply yun? Yeah. Wala. Mahirap po. Kasi iyan po ay paraan din ng demonyo na guguluhin tayo. At itetempt tayo na ang mali ay sasabihin ng demonyo, tama yan, sige, sige. Pagbigyan mo yung yung nararamdaman mo. Not always correct. Meron at meron tayong mga weaknesses. Meron po. Ang gustong-gusto ng demonyong tuksuhin tayo doon sa ating mga weaknesses. Correct. At Diba? doon siya, doon niya tayo, dyan tayo. aharangan at Oo. talaga, halimbawa, sa atin, halimbawa, kung mahina ako sa pagsisigarilyo, sabi ko sa sarili ko, hindi na ako magsisigarilyo, may addiction na ako. Addict na talaga. Aba, sasabihin ng kaibigan ko, best friend ko, try mo naman ito, minsan-minsan lang. Yung minsan na yan, alam kong mapapahamak ako, o di lalayo na muna ako dun sa kaibigan kong yun. Correct. The same thing with alak, sex. Oo. Kasi mga ganong kaibigan, hindi talaga kaibigan eh. Yes. Hindi sila kaibigan ko, hindi sila yung kaaway. Kasi iniisip nila, yung tutuksuhin ka, hindi yung kung anong ikabubuti mo sana. Ang tunay na kaibigan ay ang iniisip ay kabutihan mo. Kung sakali man may mali ka, pagagalitan ka pa nga eh. Mas Correct. maganda nga yun, di ba? Yes. At least nagiging prank ka siya na hindi maganda yan sa'yo. Ganon. Yun ang tunay na kaibigan. At Pero saka, kung titignan po natin, lahat ng mga ginagawa natin, para bang ang focus dito sa mundo, nakakaligtaan natin, tayo'y kaluluwa. Will these things will help my soul? Oo. Will help Correct, souls? Tama. Kaya sabi ko nga dun sa kaibigan ko, nakong galing, ang ganda ng ginawa mong pagsasakripisyo talaga. Sabi niya, kung mag-give in ako lahat, ay wala na, sister, wala nang matitira. Oo nga. Naaalala ko kasi po. ang mga tao kasi, sister, ang pag-iisip nila, yung buhay nila, ito lang. Gusto lang, Ito nila, lang. dito Hindi lang. nila iniisip yung future. May buhay yung tayo future sa na sa kabilang buhay. Yeah. Akala nila itong buhay dito sa mundo, ganyan lang. Walang purpose, walang patutunguhan. Yung magiging tao, patay na, wala na. Eh, hindi. Ginawa tayo ng Diyos na may Grabe. kaluluwa. Na itong Kaluluwa. kaluluwa na ito, kailangan bumalik sa Diyos. Eh, kung hindi Bago ka pa naging tao, ikaw ay kaluluwa. Correct. Ikaw ay inihanda na ng Diyos. Ikaw ay nasa plano niya. Kaya naman, ito namang demonyo ay talaga gumagawa ng taktik. Para naalala ko si pabagsakin ka. Saint Anthony de Padua. Si Saint Anthony de Padua po ay gwapong-gwapong gustong magpari yan. Franciscan siya. Naging Franciscan. Ayaw ng kanyang mga magulang. Mayaman sila. Aba, yung demonyo, tinukso po siya. Alam niyo kung anong ginawa ng demonyo? Sa pamamagitan ng pinsan niyang maganda, na itong pinsan niyang magandang ito, dahil ayaw ng mga magulang niya, ni Saint Anthony, na maging pari siya, the devil did all his tactics. Pumunta dyan sa kwarto niya, at nagpanggap na napakagandang at sa pamamagitan ng pinsan niya, inattract si Saint Anthony. Pero hindi
nahulog sa kasalanan si Saint Anthony. Tingnan mo yan. Nasa iyo ang desisyon di ba? Yes. Hindi pwede yung pagkatapos na nagkamali ka, maghahanap ka ng sisisihin. Usually, gano'n naman Yeah. kasi si ganito, kasi ng kasi. Kaya Sarili nating naman, desisyon. Diyan pumupunta ang Immaculate Heart of Mary. Yan. Sinasabi niya, anak, magbalik kayo. Anak, dito ako. Ang ganda ng larawan ng ating Talagang nanay nga talaga. ina, ano? Tingnan mo, ang nakakapagtaka, sister, iniisip ko yan Bakit ang tinukso ng demonyong unang-una ay babae? Hindi si Adan. Oo nga, ano? Oo. Isipin mo. Babae. At ang binibigay naman ng Diyos na magbabalik sa atin, na ibabalik tayo sa Kanya, ay babae din. din. Naalala ko tuloy yung kanta. Pero kanta ito na medyo nakakatawa. Nasa mundo. Ano yan? Babae, masdan ang ginawa mo. Alam niyo yan, ano? Narinig ko na yan. Hindi ko na itutuloy. So, ang babae, tukso, layuan mo ako. Ito namang mga lalaki, lapit pa ng lapit. Ay nako, ang babae ang naging dahilan at unang tinukso ng demonyo, siguro mas mahina ang babae. Tama. Mahina nga talaga ang babae, kaya nga weak. Kailangan niya ng masasandalan, no? Pero babae din po. Bakit kasi kasalanan din itong si Adan at hindi niya, bakit nasaan ba siya noon? Natutulog. Di ba nung tinukso si Eva? Saan ba kaya si Tignan natin. Adan? Bakit? Most probably si Adan ay nagtatrabaho, nagbubungkal ng lupa. Hindi kailangan magtrabaho pa noon Wala silang gagawin Wala silang gagawin kung hindi mamasyal. I-enjoy lang doon. Kasi ang gusto lang ng Diyos, mag-govern sa buong nilikha niya. Mga bungang kahoy bakit lumayo itong si Eva siguro talagang hinanap. Alam mo, intrigera. Usually ganyan ang babae. Yung intrigue. Nai-intrigue siya. Sabi, bakit kaya sinabi ng Diyos? Ano kaya yung dahilan? Hindi pwedeng kainin. Tingnan kung ano kayang itsura nun. Lumayo siya ngayon kay Adan. Baka lumayo. Tapos niya, ito! Tuloy, nandoon pala yung... Ayan. Pag lumayo tayo, medyo... Huwag kang lumapit sa tukso. Sige. Yun ang ibig sabihin. Tukso, layuan mo ako. Alis ka, demonyo. Sasabihin mo na lang, wag ka nang kumanta. Pagka nandiyan na po ang demonyo, wag mo na siyang kantahan. Sabihin mo na, itaboy mo na, oy, demonyo, wag kang. Layas ka. Kaya naman, tinan mo yan, yung dasal na binigay ni Lord, yung tinuro niya, and lead us not into temptation. Talagang pinapalis. Kompleto yung dasal na yun. Ang ganda-ganda po. Kapag galing-galing. Kapag talagang dibdibin natin yung Ama namin, makikita nyo doon na sinusupply na ng Diyos ang kailangan ng tao. Correct. Alam niya na mahina siya. Oo. Kaya mamaya, dasalin niyo po bago kayo matulog mamayang gabi. Mabagal wag yung on the level of memorization, Our Father who art in heaven, hallowed be your name. Hindi nyo nga maintindihan Dasalin po ninyo, namnamin nyo po, at sa dasal na yon, parang nasisilip nyo kung ano ang larawan ng Diyos. Parang pinapakita ni Jesus, eto yung larawan ng aking Ama. A good provider, Father, a loving Father who is welcome to forgive, and a loving Father who is always there to watch us and protect us, and a loving Father who will lead us back to where we belong in His bosom. Ayan, tuloy. Sabi niya, oo, loving Father. Okay. Napansin ko, sister, para kang nagre-reflect ng ang lalim-laming. Buti na lang ka mo tumunog yung cellphone na. Sige. Ayan. Okay, so, sa consecration ng Immaculate Heart of Mary. Yan, ako, galing, Ako po'y natutuwa dyan kasi, hindi lang yung mga mababait na ang tinatawag niya. Kung hindi, ang sabi niya, gusto mo i-consecrate ang sarili mo sa akin? Ang paraan ay ang pagbabalik ng loob, magkumpisal. Correct. Yan. Importante yung kumpisal na yan kaya.
napaka-importante na siya naman ang na yung parang kinukontra ng iba. Bakit ka kailangan magkumpisal sa kapwa mo na pareho kayong tao? Ala, ako po yung nakaranas. Ewan ko ba kung bakit? Nakaranas talaga na sa aking pagkukumpisal, hindi lang minsan o 2 beses. Pagkatapos ko pang magkumpisal, yung parang na-relieve ako. At habang ako ay nakikinig sa mensahe ng pare, syempre, sarado kong mata ko at didibdibin ko kung ano yung sinasabi niya. Parang hindi yung pareng nagsasalita. Parang ang Diyos o parang si Jesus na sinasabi sa akin, pinatawad kita, nilimot ko ang kasalanan ko. Kasi sabi nga ni Sir Faustina, just don't doubt, trust me, ang lahat ng kasalanan mo, kaya kong burahin. Hindi lang burahin, talagang delete. Isang pindot. So, yun po yung grasya ng kumpisal na kapag lumabas ka sa kumpisal at kung taimtim talaga yung pagsisisi mo, sabi po ng Immaculate Heart of Mary, may regalo yan eh. May gantimpala. Gayon din ang consecutive Friday. Ilan ba yun sa Sacred Heart of Jesus, di ba? May confession ka and then receive Jesus in Holy Communion. Yung promises of the... yung Sacred Heart. Sacred Heart. Yes. The 12 promises. Yes. Sacred Heart at yung Immaculate Heart of Mary. Halos pareho po. Anong ibig Bakit ba kasi anong ibig sabihin niyang consecrate na yan, sister? Ayan, sige nga po. Ano nga po? Ito meron akong nakita dito, si St. Louis de Montfort. Kilala mo yan, no? I know him. Sabi niya dito, ang consecration is the surest, easiest, shortest, and the most perfect means to becoming a saint. Wow. Ay, gabi. Magiging santo ka pala nito. Tayo magkukonsecrate na tayo. I-post nga po yan. Sige, consecrate nga po. Sige. Sabi nga. Ulit? Susabihin ko ulit? Basahin niyo po ulit. Basahin ko ulit. English kasi. Consecration is the surest. Ano sa surest? Tagalog? Sigurado, garantisado, pinakatiyak, pinaka. Easiest. Pinakamadali. Shortest. Pinakamaikli. And the most perfect. Wala nang tatalo pa sa pinaka Alaska na yun, ha? Pinaka the perfect means, pinaka payak na paraan. Paraan para maging santo. Banal at santo. Para kapag nakikita ko yung consecration, parang sinusuko ko na yung buo kong pagkatao sa Diyos. O kay Maria, o kay Jesus. Yan. Ito, gusto niya lang ipa-reflect ganito. Jesus wants to include all of us in His work of salvation. Ibig sabihin, gusto niya tayong makabahagi sa kanyang pagliligtas. Oo. Diba? Trabaho nga naman natin dapat yun eh. Kasi, hindi tayo pwedeng mabuhay ng para sa sarili lang. Kaya yung consecration to the Immaculate Heart of Mary and Jesus, para bagang katuwang tayo ng Diyos. Sabi dito, in other words, He doesn't just redeem us and then expect us to kick back and relax. Hindi niya, ano nga po yun? Hindi niya tayo ni-redeem. Ano yung ni-redeem? Hindi niya tayo tinubos para tayo ay magkampante lang. At umupo na lang doon na walang gagawin. On the contrary, He puts us to work. Tingnan mo yan. Wow. Sa ibang panig, tayo talaga ay iniimbitahan niyang makasama niya. Sa isang purpose. Correct. Maligtas ang kapwa natin. He wants all of us to labor in His Father's vineyard in one way or another. Wow, ang ganda nun. Pakiulit nga po. Sabi, He wants all of us to labor in His Father's vineyard in one way or another. Baga sa dito sa kanyang kabukiran. Dapat tawag doon yung vineyard? Taniman. Sa kabukiran. Sa kanyang palayan, baga. Hindi. Sabihin na natin sa kanyang taniman. Malawak na taniman. Sa malawak na taniman. Gusto niya tayo, meron tayong kanya-kanyang trabaho doon eh. Ayaw niya tayong maging tamad. Sabi niya, why He didn't just snap His fingers and make it so that everyone in the world would individually hear and understand the gospel by some private mystical revelation? We don't know. See? Ang hindi niya ginawa niya, pwede sana
Sa isang Kayang-kaya pitik niya ng kamay niya. Oo. Ito na yun. Kaya Kayo'y niya maligtas, sanang kayo'y ganun. maayos, Oo. kayo. Pero Hindi eh. Gusto ng Diyos, may party po tayo. Kaya huwag kayo magreklamo mga kapatid ha, kung mayroon kayong mabibigat na ginagawa. Kasi, alam ng Diyos kung anong kakayahan ng bawat isa. Oo, ginawa niya yun para maintindihan ang kanyang ebanghelyo. Sa kanyang... Para nang sa ganun, maintindihan natin ang kanyang salita. We do know that Jesus relies on others to spread His gospel and that He commissions His disciples to preach the gospel to all. Kaya nandyan sa Matthew 28:19-20 yan. Galing, Oo. Kaya kailangan talaga to spread the gospel. Hindi lang tayo ang kanyang inaasahan. Wow. So He basically says to them and to us, sa atin din. Kung sinabi niya sa mga disipulo niya noon, sinasabi rin niya sa atin ngayon. Sabi niya, let's get to work. O, halika na, magtrabaho na tayo, sabi niya. Talagang nag-iimbita siya, no? Nag-iimbita siya. Pwede niya talagang iligtas ang mundo ng gano'n lang. No, kayang-kaya niya kasi powerful siya eh. Pero hindi gano'n ang ginawa Pinakita niya kung paano talaga. Hindi naman pwede, spoiled ka naman na masyado. Misteryoso ang Diyos. Oo nga eh. Ayaw niyang maging tamad ang kanyang mga anak. Sabi dito, of course, that God wants to include us in His work of salvation is a great gift and glorious privilege. Galingan. Truly, there is no more important work to be done kung hindi yung pag-save sa mga kaluluwa. Napaka-importante yan. Siguro po lahat ng mga soul na nandoon sa purgatorio, pinaparinig sa Diyos ang kanilang kahilingan, kanilang daing, kanilang sakit, na hindi maganda yung lugar nila. Siguro madami na yon. So sabi ng Diyos, involve ko nga ang mga tao, samahan ako sa pagliligtas. At siguro yun ang dahilan na nakikita ng Diyos na, uy, wag kayong magtatamad-tamad dahil maraming nandoon. At saka may iba-ibang klaseng trabaho, no? Gaya natin, nandyan, babagkikita mo sa 1 Corinthians 12:5-6. Yung, there are varieties of service. Yes, diba? yung charism. O there are varieties of working. Yes. Iba-iba. Mayroong apostoles, first apostles. Yes. Pangalawa, propeta. Yes. Pangatlo, teachers. Teachers. Tapos, may mga gumagawa ng milagro. May mga gumagamot. May mga tumutulong na pati magmamanage. Lahat yan, iba-iba. Kanya-kanya tayong talento na binigay ng Diyos. Napakaganda, no? Kung isip-isipin mo, parang, alam mo yung bulaklak, sister, na iba-ibang klase ng bulaklak. Kulay iba-iba ang kulay niya. Pag sama-samahin mo kaya yan, napakaganda kaya. Galingan. Varieties of colors, varieties of different talents. Pag tayo nagsama-sama para gawin ang pinapagawa ni Lord, magagawa ang lahat. Kasi yan. Lahat tayo sa iba't ibang kakayahang meron tayong maibibigay, dun tayo magiging banal sa mga maliliit na bagay. Correct. Na pwede nating ma-offer. Oo. Yung kaya mo lang. Hindi naman na so in our own little way, meron tayong maiko-contribute. Hindi so wag naman sana natin ipagkait yan. Kasi yung iba, yun na nga ayaw pang bigay. Ang iniisip nila kasi, mas magaling siya. Yung kino-compare ba yung sarili nila? Samantala meron din silang ibibigay. Kaso, ganyan, pagtuturo, pag may nakita silang magaling magsalita, sabi, ay, sila na lang kasi. Hindi nagagalaw. Hindi na siya gagalaw. Ano ba yan? Paano madidevelop yung binigay Kukunin niya ng Diyos. Kukunin niya ng Diyos. At sayang, kapag magbibigay ka na ng account, wala kang may account, kasi hindi mo tinanggap, ay kasalanan yun. Katamaran po yun. Isa sa capital sin. Yan. Meron, binigay lahat pero ang pinaka-importante, sa lahat, yung binigay kay Mary. Wow. Ano po yung binigay niya kay Mary? Ang Diyos binindisyonan si Mary sa pagpipili sa kanya na magbuntis. Na dadalhin niya sa kanya sinapupunan ang Savior natin. Ang kanyang Savior sa Tagalog? Tagapagligtas natin. Sino yun? Si Jesucristo. See? Ay, naku. Tayo lahat ay may kanya-kanyang kakayahan, talento, regalo, at biyayang natanggap sa Diyos. Pero sana, magampanan natin ito. At siguro, maski na po sa Our Father, kung titignan natin,
Our Father who art in heaven, holy be Your name. Your will be done. At napakaganda. On earth. Yes. And as it is in heaven. Oh. Na magawa ang kalooban ng Diyos. Kalooban ng Diyos palagi dapat. Yun sanang iisipin natin palagi. Kasi sa buhay ko rin, tinanong ko rin, Panginoon, kung ito po talaga ang kalooban mo, ako'y magiging madre. Yan, step yun by yung kinuto mo kanina, no? Opo. Last Saturday pala. Yes. Tapos, kung ginagawa ko po ng maayos, pagpapalain mo kung ito nga ba talaga ang kalooban mo. Kasi kailangan mong tanungin talaga, ano bang kalooban mo, Diyos ko? Ano ba talaga? Kasi hindi ka magiging payapa kung hindi rin lang ang kalooban ng Diyos. At kay Mama Mary, she's very much aware. Thy will be done. Thy will be done. Correct. Fiat Thy will be done. Napaka-importante yung salitang yan kasi ibig sabihin, malaki ang tiwala ni Mama Mary sa Diyos. Siguro, yun ang kulang sa atin. Yun ang kulang. Kaya yun ang gustong ibalik ni Jesus dito sa Divine Mercy na ni-reveal kay Saint Faustina. Ibalik mo ang tiwala, gaya ng pagtitiwala ng aking ina sa Diyos. Sabi niya. Pero kaya yun, pinasulat niya yun. Ang laki ng Jesus, tiwala ng Diyos sa atin. Kasi matiwala talaga ang Diyos. Paulit-ulit tayong pinapatawad sa ating mga kasalanan. Ibig sabihin, binibigyan tayo ng chance, no? Binibigyan tayo ng chance. Kung talagang, alam mo kung talagang ang Diyos ay, napaka-stricto masyado na, alam mo, isang kasalanan mo lang, hindi patay ka na pwede. Na. Hindi ka na pwede talaga eh. Pero hindi, binibigyan tayo ng chance na magbago. Correct. Yan, ay naku, kaya importante rin, pag may nagkasala sa atin, kailangan din tayo, bigyan din natin sila ng chance na magbago. Huwag mo na silang husgahan kaagad. Tinan mo ang Diyos, ganun ang ginagawa niya. Hindi tayo kaagad hinuhusgahan. Huwag mong papatayin. Oo, correct. Kaso pagka nagkamali ang isang tao, anong ginagawa? Siguro talagang dapat mag-concentrate tayo doon sa hiwaga ng pagpapatawad at pagiging maawain ng Diyos. At kaya naman, pinadala ang kanyang ina para sabihin, anak, balik kayo sa aking anak. Balik kayo sa puso ni Jesus. Bumalik kayo, i-consecrate nyo ang sarili ninyo sa akin. At kayo'y kalulugdan ng aking anak. Siguro ito yung tanda. Kung titignan natin yung Sacrament of Confession or Reconciliation is a sign of trust. Kaya nga nung namatay si Jesus, anong ginawa niya? Binigyan tayo ng isang regalo. Napakagandang regalo. Si Mama Mary, yung kanyang ina. Yung iniwan niyang ina ay ibinigay sa atin. Kaya sabi niya kay John, Son, behold your mother. Sa palagay ko, hindi pa lubusang naintindihan noon ni John yun. Ganda-ganda kaya yan. Isipin mo, behold your mother. Ibig sabihin siya yung ating nanay na dapat nating isipin mo lang kung anong ginawa, pinagkagagawa ni Mama Mary. Number 1 talaga is yung trust niya sa Diyos. Kailangan natin gayahin yun. Tularan natin kahit hindi niya alam kung anong mangyayari sa kanyang future. Pero iniisip niya nung sinabi sa kanya na magbubuntis siya. At sabi niya, ako, thy will be done on me. Yes. Kaya, kung titignan po natin sa ating pang-araw-araw na buhay, nasusukat kung gaano tayo kalalim magtiwala sa Diyos. Tignan na lang natin. Tayo masyadong takot. Takot eh. Tinan mo si Mama Mary, di ba hindi pa siya kasal, wala siyang asawa pa during that time. Wala pa. Pero sinabing magbubuntis siya. Napakahirap kaya. Ang isang babae na walang asawa na buntis, anong hinaharap niya? Naku, napakahirap niyan, sister. Kasi iniisip niya, naku, pagchichismisin ako, pagagalingan ako ng nanay ko, kung magbibigti na lang ako kasi wala naman akong asawa, walang tutulong sa akin magpalaki ng bata. Marami tayo mga concerns. I-imagine si Mother Mary. Mother Mary. Kaya kailangan gayahin natin yung kanyang pagtitiwala sa Diyos. Tiwala siya. Alam niya yung ito very devout si Mother Mary. Alam niya na ang Diyos ay magpapadala ng Savior. Diba? At siya ang magliligtas. Siya yung ginamit. Siya yung naging nanay ng Savior na yan. Alam niya napakahirap niyan. Kaya nga ang kanyang puso ay natusok ng ilang swords yun, sister.
Yung sibat na yun, the Sibat, sword. tawag doon? A sword. Sibat? The sword. Ano, sinibat. Mali. Mga espada. Espada, okay. Sinibat ng 3 espada. No, 7 sorrows of Mary. 7 sorrows. Yes. O nga, pero di ba nasa Bible yan na para siyang tinusok Yeah, ng, ano ba tawag doon? Yun na nga, espada. Sige. Napakahirap kasi Tagalog na yan. Yeah. Pangasinan lang. Alam mo, sister, dapat matuto ka ng Pangasinan. At talusan ko dahil sa labat. Ay, dahil sa labat. Nakauko naman salita kili Pangasinan. Mas mainom. On. Ay, naku. So, yan ngayon, ang ginagawa ni Mama Mary ngayon ay para tayo ay ma-nurture ng grasya ng Diyos. Opo. At tutulungan tayo para to grow to full lumago tayo kay Kristo. Yan. So, in short, ang trabaho ni Mama Mary ay tutulungan tayo para maging banal. Yan. So, mission niya yan. Yes. To form us into saints. Mga banal. Kayo ba gusto nyo, mga kaibigan na nakikinig dyan, gusto nyo bang maging santo? Opo. Tingnan mo yan. Pag gusto natin maging santo, gayahin natin si Mother Mary. Let us be obedient. Ay, naku, yung obedience na yan. I don't believe in blind obedience. Ay, hindi talaga. Tanga ka na pagka ganun. Pero mag-obey ka, una, isipin mo, ang sakripisyong gagawin ko, maski na mali ang sinabi niya, susundin ko siya, pero may pagmamahal. Kung walang pagmamahal, huwag ka sumunod. At kung naman puro ka reklamo, huwag ka ring sumunod. Depende sa susundan sister minsan po, kasi ganyan, may mga kaibigan. Opo. Sabihin mo, kaibigan mo. Yung pala, hindi pala kaibigan. Yeah. Kaaway pala. Yayayain ka ngayon. Alam mo na, masama yung pupuntahan ninyo. Sa sugalan, sa inuman. Diyan pala ngay klaro na. Naku, blind obedience ba kailangan doon? Hindi pwede. Dahil kaibigan mo. Usually, hindi kaibigan ko kasi. Hindi ako makakahindi. Yes. Ano ka tanga? Alam mo naman na mali. Alam mo naman na hindi maganda para sa'yo. Bakit ka susunod? When it comes to, sabihin natin, yung relasyon ng pagkakaibigan, if for the sake of taking care sa relasyon ng pagkakaibigan, mag-discern po tayo. Kaya napakaganda, magmula sa paglabas ninyo sa bahay, magdasal kayo. Tama. Umpisa pa lang, pagkagising pa lang, mag-sign ka na ng cross at magdasal. Di ba? Hindi po magic. Di ba gano'n yun? Kanta na yun. Kantahin mo. Pagkagising sa umaga, ikaw Jesus ang nasa isip. Tingnan mo yan. Sige. Mamaya po mag-charismatic tayo. Okay. Charismatic. Tungsong pala yun. Ngayon po, ang gagawin nating pagsunod, halimbawa, alam natin na itong kaibigan mong ito, inaakay ka sa hindi maganda, naku, tawagin niyo po si Saint Michael. Tawagin niyo na po yung wisdom of God. Tawagin niyo si Mama Mary at ang Holy Spirit. Gabayan kayo. Ililid kayo. Maniwala po kayo. Teka, sister, maalala, ibalik natin doon sa diba? Ang mission ni Mama Mary ay tutulungan tayo para maging banal. Santo. Pero hindi ba ito may nagtanong dito? Sabi niya, isn't it the job of the Holy Spirit to make us holy? Di ba ang Espiritu Santo ang nagpapabanal sa atin? Yes, pinapabanal. Siya yung sanctifier. Pinapabanal tayo. Kaya naman, sa ating virtue of baptism, tayo ay naging membro ng simbahan ni katawan ni Kristo. Katawang mistiko ni Kristo. At ang Espiritu Santo ang tumutulong sa atin sa para ating tayo ongoing maging transformation para maging Kristo. Maging wangis niya. Through continued matulad conversion. Niya. Yes. So, paano ngayon na si Mama Mary pumasok dito? Paano yun? So, Mary is the spouse of the Holy Spirit. Ang galing! She is the spouse of the Holy Spirit. So, sa Annunciation pa lang, the angel Gabriel declared to Mary that she would conceive and bear a son, and that the Holy Spirit would overshadow her. Kaya naging siya. Punong-puno kasi si Mama Mary ng Espiritu Santo.
Kaya naman po, ang kanyang buhay ay nakaset lahat sa Diyos. Hindi sa kanyang sarili. Focus sa Diyos. Tayo po, sa ating pong mga ginagawa, araw-araw, puro po nakaset sa sarili natin Kayo mga nagtatanong paano naging si Mama Mary ay naku, isipin na lang nila. Ito nasa Biblia, yung mga nag-question diyan, basahin ninyo. Luke 1:38. 1:31 to 35 pa nga lang hanggang sa 38, no ha? Sabi niya, Biblista po itong kasama ko. I am the handmaid of the Lord, sabi niya. Let it be done according to your word. Kasi punong-puno nga siya, napuspos siya ng Espiritu Santo. Oo nga So, it is this, sa dito pa lang, we can see clearly na siya yung spouse of ng the Holy Spirit. And for at that moment, she gave the Holy Spirit permission to conceive Christ in her womb. Kaya po natatangi ang ating Inang Maria. Iba talaga siya. At pinagkalooban siya ng maraming biyaya sapagkat itinalaga niya ang kanyang sarili, focus, center ang Diyos. Ano man ang kanyang ginagawa, iniisip niya palagi, ano ang kalooban ng Diyos. Kaya naman, maski na doon sa paanan ng krus, wala po siyang inisip kung hindi ito ang kalooban ng Diyos, maganap nawa. Kaya nga, mula pa ng pagkabata niya, punyal ang tatarak sa iyong puso. At dahil dyan, magiging tanda siya ng division. Hindi naintindihan ni Maria ang lahat ng ito. Pero tiwala pa rin. Tiwala na naman siya. Kaya nakiisa siya ngayon sa Holy Spirit. Kaya naging siya yung spouse. So sa pagiging united ni Mama Mary sa Holy Spirit, it was His free choice ng Father, Son, and Holy Spirit. Father and the Son. And in that choice, He takes delight in Mother Mary. Kaya, lalo siyang kinalagdan. Nagkaisa. So, ang resulta ng union ng Holy Spirit at si Mother Mary ay nag-act siya ngayon through Mama Mary for the sanctification of the human race. Kaya naman, ginagamit pa rin patuloy si Inang Maria kung paanong nung una ang babae ang naging dahilan ng ating pagkakasala. Ngayon, ang babae gagamitin ng Diyos para sa kanya maipanganak si Jesus na magbibigay sa atin ng kaligtasan. Ito pa, sister, ang ganda ng pagkaano nitong ano pa, St. Louis de Montfort, sabi niya. Okay. So, it's Mary's great God-given task in union with and by the power of the Holy Spirit to form every human being into another Christ. Ganda. Wow! Tingnan mo yan? That is to unite everyone to the body of Christ and form each person into a fully mature member of the body. Ano ba itong body na ito? We are the church. The body of Christ. Tayo ang mystical body of Christ na kung saan namatay siya para sa ating kaligtasan sapagkat hindi ang building ang kanyang nililigtas kundi tayo. Bawat isa. Kaya dapat ito, every human being is invited to rest in the womb of Mary and be transformed there by the power of the Holy Spirit more perfectly into Christ's own image. Yes, if we want to become more fully Christ, then we need to belong more fully to Mary. By going to her and remaining with her, we allow her to accomplish her mission in us. We allow her to form us into other Christs, into great saints. So, paano natin gawin ito? Kasi daw po, kapag lalo tayong lumalapit kay Maria, patuloy niyang ipinapakita at pinapakilala si Jesus. The more we become closer to Mary, the more we become closer to Jesus. Kasi, hindi binibigay ni Maria ang sarili niya. Kung hindi, kapag napapalapit na tayo kay Mama Mary, lalayo si Mama Mary, at ang makikita natin ay si Jesus. So, simple lang pala Simple lang pala ito, sister. Gusto mo na paano tayo magiging parang si Jesus? Ba? We say yes, just like her. Obedience. At saka trust. Hindi pwede yung obedience na kailangan may trust ka. Oo, may trust ka sa Diyos. Huwag ka na mag-complain. Wala kang say dapat.
Wala na. Actually, may sinabi si Maria, tinanong niya, paano magaganap ito? Pero walang pag-aalinlangan, nagtiwala siya. Tinama ito, sabi pa niya, Mary has a deep respect for human freedom. She knows from her own experience in Nazareth what a free yes to God can do. And so she doesn't pressure us into giving her our yes. Of course, she always cares for her children, but she won't force us to enter into a deeper relationship with her. Hindi ka niya pipilitin kahit na gustong-gusto niya. Maski na po doon sa... Pero, imbita ng imbita eh. Hindi ka titigilan eh. Ito nga, Manawag. Kaya nga ito tinawag na Manawag. Our Lady of Manawag, nagtatawag. Kaya tinamo, ang daming tao kaya dito palagi. Palagi. Pag magsimba tayo, mayroon palaging tao. Yan. So, yung pong kanta, the angel Gabriel announced to Mary. Alam niyo yung kantang yun, di ba? Kantahin mo nga, sister. Hindi ko alam siguro. Hindi, wala? Sige nga, kantahin mo. Baka alam ko na alam pag niyo. pinakanta mo. The angel Gabriel announced to Mary, she will be God's mother, you see. And God was conceived by the Holy Spirit, born of the Virgin Mary. Hail Mary, Mother of God, Lady in blue, I love you. Hail Mary, Mother of God, Mary, eto, is my mother too. Tingnan mo yan, ganda pa. Bayan ko lang narinig yan, sister. Totoo po? Alam ko yung verses na yun, no? Pero hindi ko alam yung kanta na yan, yung tono. Ay, gano'n. Ganda, maganda yan. Opo. Doon, pag sinasabi yung kanta, Mary is my mother too. Para bagang, nanay ko rin ang nanay mo. Correct. Di ba? Parang gano'n. Kaya magkakapatid tayo kay mama. Correct. Nanay ko rin siya. Kaya kung nanay ko siya, papakinggan niya kung anong iniisip ko, sasabihin ko, inihiling ko. So siguro, napakagandang namnamin natin ang pagiging nanay ni Maria kapag tayo magko-consecrate sa kanyang immaculate heart. Ayan! Okay. So ano na? Ano na po? Ay, naku, ang dami-dami na nating na-tackle regarding dyan, no ha? Wala. At ang hinihingi palagi ni Mother Mary is conversion. Wow. Diba? Conversion! Sino ba naman ang ina na ang gustong anak ay mapariwara? Kung ikaw ay nanay, ayaw mo na ang anak mo ay papunta sa parang magiging masama. Ayaw mo yan eh. Ako, nanay ako. Ang gusto ko talaga, ang anak ko lahat mababait. Sa totoo lang, alam mo, nagpapasalamat ako sa Diyos. Kasi, alam mo, sa tuwing misa, sister, yan ang hinihingi ko. Hindi yung yayaman ang mga anak ko. Hindi yun. Galing Kung naman. hindi, sana sila ay magiging santo. Sila ay mabait. Alam mo, sister, nag-post na sa Facebook yung isang anak ko, nag-post siya. Kasi ganito, napakaganda ng kwento na to. Kaya gusto kong ikwento eh. Sige nga Ang daming na-inspire because of that. Yung anak ko kasi meron siyang bisikleta na hindi na niya nagagamit. Maaluma na rin, pero may kalumaan na. Pero nandoon lang naman sa garahe, sabi niya, benta ko na nga ito. So bibenta niya. Sa how much? Sabi nung, sa States to ha, sabi niya, $35. So $35. That's equivalent to, ewan ko, basta $35. So ang $35 ngayon, may tumawad. Sabi niya, can I have it for $30? Okay, tapos sabi niya, okay, fine, you can get it for $30 as long as you pick it up. Kunin mo dito, sabi niya. Okay. Tapos, sabi nung babae, I'm sorry, I can't pick it up because I don't have a car. Wala pala yung kanyang kotse. I am using my bicycle for transportation. But my bicycle was stolen. Nanakaw, kawawa kayo, naghahanap siya ngayon ng bicycle. Yeah. Kaya alam mo na, yung anak ko, kung for some reason, naawa siya. Dumating yung awa ng Diyos na parang, siya rin parang, ay, tignan niyo po, ano ginawa niya? Pag naaawa tayo, parang nagiging kamukha natin ng Diyos. Oo nga. Kaya tingnan mo, yung ginawa niya. Sister, okay, so I will give it to you for $5 and I am going to deliver it for free. Yung $35 naging $5, diniliver pa niya. Ay, naku, di wala. Wala na siyang tubo, naawa kasi siya. Mami,
I am a bad businessman. Sabi niya, no, you're not a bad businessman. Wala siyang kita. Hindi, you are a good Christian. Sabi ko, hindi ka bad businessman. You are a good Christian. Tingnan mo yan. Yun ang problema sa akin. Hindi rin po ako pwedeng maging businesswoman. Pero ako, masayang-masaya ako dyan kasi yun ang hiningi ko kay Lord eh. Maging mabait. Ay, sa awa ng Diyos, lahat ng mga anak ko mababait. Sa totoo lang. Alam niyo kayong mga nanay dyan na nakikinig, mga magulang na nakikinig, huwag niyo na pong isipin o huwag niyong hingin na ang mga anak niyo ay yayaman. Hindi ganun eh. Hindi ganun ang buhay, sister eh. Opo. Ang kailangan lang, merong tama lang, nakasyang-kasya sa pangangailangan natin. Correct. We just have enough, that's it. And then you have to trust the Lord. Ang importante, magiging mababait sila lahat. Magagawan nila yung kanilang di ba pangalan niya, yung kanilang obligasyon na tumulong sa kapwa. Correct. Yun. Maging Kristo para sa iba. Doon kaya yaman sa puso, hindi sa bulsa. Tama. Kasi marami kang mamahalin. At kapag tayo po'y babalik na sa Diyos, tatanungin niya gaano ka nagmahal sa mundo. Tama. May nagtatanungin naman eh. Sayang hindi tatanungin kung anong kotse yung nabili mo. Hindi. Correct. Hindi naman ganun eh. Pagkakatok daw po tayo sa langit, sa katapusan na ng ating buhay, naku, malapit na. November 1, November 2. Ganito daw po ang gagawin natin. Kakatok ka, tatanungin ng Diyos, nasaan yung mga basket of love? No. Baskets of love, minahal mo nung ikaw ay nabubuhay. Pagka wala daw pong laman yung basket mo, hindi ka pupunta sa langit. Tama. Ang Diyos daw, sabi nga nila, sino ba yung nagsabi nito? Narinig ko yan sa isang pari, nagsermon, sabi niya, ang pag ikaw ay tinawag na sa langit, o kaya tinawag na sa kabilang buhay, ang tatanungin sa'yo ng Diyos, ay hindi yung nakuha mo, kung hindi yung naibigay mo. Yan, yun na po. Yun na eh. Pagka ang basket ko, walang laman, Diyos ko. Kung ang naibigay niya, kasamaan, bumagsak siya kaagad. So, ganun din yun ha. May positive at negative kung anong ibinigay mo. Dapat love nga eh. Kaya nga dapat love basket. Kaso hindi eh. Mayroong iba dyan eh. Tingnan mo yung pamamatay sa mga wag naman po siya. Maganda ba yun? Hindi po eh. Hindi nga eh. Pero yung ibang tao kung bakit kaya, pumapayag din sila sa mga ganyan. Buting, alam ba na pag may bayaran lang. Tingnan mo ha, pag namatay, na drug addict dyan sa daan. Ang sasabihin ng tao instead na, anak ko, bakit naman tayo na namamatay ng tao hindi naman ganun ang turo ng Diyos eh. Thou shall not kill. Sabi niya, no matter what, thou shall not kill. Tapos sabi niya, pag may buti nga. Nalulungkot ako kapag sinasabing ganun. Buti nga, nawalan na ng isang salot. Excuse me? Ang Diyos, yan po ang hinahabol niya, ang makasalanan. Mahal na mahal niya yung mga makasalanan. Kaya kasi lahat tayo mahal na mahal niya. Yes. Pero lalong-lalo niyang, alam mo ba yung parang ikaw ay nagkasakit? Lahat tayo may sakit, kunwari. Pero pag matindi ang iyong sakit, mas matindi rin ang gamot na ibibigay sa'yo. Correct. Kaya kung ikaw ay nakikita na may kakulangan ka, mas malaking pagmamahal ang binibigay sa'yo. Kaya mahal na mahal ng Diyos ang mga makasalanan, pinapatay. Paano yan? Ay, nakakalungkot. Sana yun po yung makita natin. Ang mundo ngayon ay naiiba. Kaya dapat talaga doblehin natin ang ating dasal. Naku, dasalin muna po natin yung ating prayer to the clergy. Nakakaisang oras na po. Sige. Pero ito, habang naghihintay tayo dyan, we consecrate ourselves to Mary. Sasabihin natin, ito ang sasabihin natin dapat. Mary, I want to be a saint. I know that you also want me to be a saint and that it's your God-given mission to form me into one. So Mary, at this moment, on this day, I freely choose to give you my full permission to do your work in me with your spouse, the Holy Spirit. Sa akin yan, papasa ko sa'yo ito. Ang ganda niyan. Pasa niyo po yan. Bibigay ko yan sa'yo. Ipopost ko sa aking para yung makakita, dasalin yan, Mary, you want me to become saint, and that was my desire from the very beginning. So, siguro po, naku, ang bilis ng oras ito na. Ganun ba yun? Nakakaisang oras na po. Excuse me, meron ba? Oo nga. Prayer na po tayo sa ating... Teka, mukhang tumigil ang aking relo. Ano ba nangyari sa relo ko? Pabayaan niyo na po. Baterya. Papakulo natin mamaya.
Sige. Dasalin na po Sige, natin. dasalin natin na yan. In the name of the The Father, Father, the Son, Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer for the clergy and consecrated men and women. O God, most loving Father, with your priests and those who consecrated their lives to you, may we be fully and ever united to Christ. May they be our constant guides in this oneness with you through prayer, the Eucharist, and personal conversion. We have sinned and we have failed in so many ways. There are many brothers and sisters in our midst who continue to suffer. They hunger for truth and justice, for charity and solidarity. We pray that we may become bearers of the gospel that transforms lives as we reach out to our suffering brethren. We pray that the gospel may urge us to action, to witness to charity and compassionate service. Together, may we all be renewed and learn how to be servant leaders for the gospel of Christ. Like him who rose from the table to wash the disciples' feet, may we too rise up to the challenge to take care of the poor and the weak, to be always approachable rather than untouchable, and to imbibe the odor of the sheep. May our young people who are discerning the gentle call of the Lord to serve be filled with courage and determination to follow you in service with humility and love. With Mary, star of the new evangelization, may we continue to be instruments of the gospel in our country and in the world. Amen. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ayan, so tuloy po tayo sa ating programa Ang Forever Ko sa Diyos. Napakaganda po ng ating unang bahagi, how to consecrate ourselves to the Immaculate Heart of Mary. At ano po yung mga requirements nga po, Ate Silvana, para i-consecrate? Confession, receive Holy Communion, at syempre yung desire natin na maging tayo ay laging... Hindi tayo pipilitin eh. Yeah. Nandoon sa kalooban ba ng Diyos ang ginagawa natin? Yan, yung light ng Holy Spirit, gabay, inspiration niya. May binabasa po kayo kanina, pakiulit nyo nga po. Ayun kanina? At parang ang ganda-ganda yung nun. pag-consecrate kay Mama Mary, Yeah. sasabihin ulit natin, ha? Tandaan na natin to. Mary, I want to be a saint. I know that you also want me to be a saint, and that it's your God-given mission to form me into one. So Mary, at this moment, on this day, I freely choose to give you my full permission to do your work in me with your spouse, the Holy Spirit. Ay, ang ganda niyan. Kukunin ko yan sa inyo. Sige. Bigay nyo yan sa akin. Ang saint. Sino nga ba ang mga saint? At ano nga ba ang mga ginawa ng mga saint? Malapit na po ang paghahanda na gagawin na naman ng ating mga faithful sa paglilinis ng sementeryo. Pero ano nga bang tamang paghahanda para mapagdiwang ang kaarawan o kapistahan, solemnidad actually, ng mga banal at ang mga kapistahang tinatawag nating mga kaluluwa. Karamihan kapag dumarating na po ang October 30, 31, Ano nang ginagawa natin? bumibili ng pintura. Pintura, ano pa? Marami kaya yan. Bumibili pa po ng maraming pagkain. Kain. Nagpipiknik sila doon kasi. Nagpipiknik. Yung iba po nagbibili na ng maraming tent. Tent. What? Pati tent ha? May plano na po silang doon matulog. Ay, ganun. Overnight. Nakakaloka. Hindi po yun ang tama. Correct. Ang importante ay ang pagdasal po natin. Wala pong kwenta ang pagpipintura ninyo sa puntod, ang pagbili maski pinakyaw nyo ang lahat ng bulaklak. Kung hindi kayo, bulaklak ngayon, sister. yes, kung hindi kayo, ano po, kung hindi, magdadasal at magsisimba. Yan ang importante. We offer our prayers, our sacrifices for the souls in purgatory, for the souls of our beloved dead. Kaya naman po, binibigyan ng importansya ito. Ang pagdiriwang na ito ay sapagkat kailangan nila ng ating mga dasal. At ang mga dasal na yan ang pinaka magbibigay sa kanila ng
kapayapaan. Hindi po yung pagandahan ng pintura sa sementeryo. Hindi na po nila yun kailangan at hindi naman nila madadala sa langit. Kaya yung magandang bakit kaya? puntod o ano mang ganda ng sementeryo, Puti. ang sa loob po ay mabaho, bulok. Hindi po ganun ang gusto ng Diyos. Usually naman ganyan ang mga tao eh, di ba? Ang tao kasi, sister, mapagkunwari, magandang nakikita pero actually sa loob bulok. Kaya nga po, paalala po, simpleng paglilinis pero dagdagan ng pananalangin. Huwag po kayong mapagod. Magsimba po kayo. Huwag lang po ninyong i-offer ang inyong i-offer sa misa. At huwag po kayong mag-utos na magsimba para sa inyo. Kayo po ang magmisa. Kayo po ang magsimba. Kayo po ang dumalo. Kayo po ang makiisa. Kayo po ang manalangin. At kayo po mismo ang mag-alay ng kung anumang i-offer ninyo maski small amount. Yung bahaging i-offer ninyo ay makakatulong. Abay, marami kayang mga may tutulong yun dahil ang simbahan po ay hindi naman po magpapatuloy kung wala rin siyang financial assistance. Di po ba? Okay. Babasahin ko po ito at ibabahagi ko. May nabasa po ako. When you miss one Holy Communion or Misa. Maganda ang boses nyo eh. Nakikita niyo po ba? Lilit kayo na. Ang liliit. Ang liliit po kasi maliit ang cellphone ko. Pag manalo ako sa loto, lalaki wala na yan. daw. Napanalunan na yun. So, dami kong gustong bilhin. So, Sige. okay, when you miss one Holy Communion, it is well for you to consider what you lose every morning that you pass up Holy Communion. Oo nga. Number 1, you miss a personal visit with Jesus. Yan. Author of all spiritual energy and of all holiness. Correct. Number 2, you lose a special increase of sanctifying grace. Ayan. Ano po yung sanctifying grace? Nagpapasanto sa inyo. Yun ang which makes your nagpapabanal. soul more pleasing to God. Baga Ito sa yung ano, pagpapabanal. ito yung nagpapaganda. Oo, ito Diba? yun. Ito yung nagpapabanal sa atin. Correct. Ay, isa pang nawala natin. You lose a quota. May quota pala. Of sacramental grace which entitles you to special help in times of temptation and in the discharge of your special duties. Wow, tingnan nyo yan. Importante ang misa para maiwasan mo ang tukso. Siya yung magpapatatag sa'yo eh. Oo, para magagawa mo lahat ng mga special duties mo. Di po ba? Ang ganda. Oo. Isa pang nawawala sa'yo pag hindi ka nagsimba o Holy Communion. You lose a precious opportunity of having all your venial sins wiped away. Ayan. Kasi pag nag-communion ka, nag-communion na malinis ang budhi mo, hindi yung communion ka ng communion, hindi ka naman ang umpisa. Kasi sa umpisa pa lang ng misa, I confess. May confession I na. confess. Kaya yung venial sin, nawawala. Isa-isa. Tinatanggal, nawawipe away yun. So Okay. ito pa, you miss the special preserving influence which each Holy Communion confess against the fires of passion. galing. Kasi nandyan sa'yo si Jesus. Kaya yung passion mo, yung ano mang nandyan sa'yo, magwawagi ang grasya ng Diyos. Tama. Napaka-importante pala, no, ha? Tapos ito pa, you miss the opportunity of having remitted a part or all of the temporal punishments due to your sins. Dahil nandyan yung temporal punishment. Yung sa halip na magdusa ako doon sa purgatorio, dito na. Nawawala na yon. Nawawala na po yon sa pamagitan ng pagsisimba at pagko-communion. So you lose the spiritual joy, the sweetness, and particular comfort that comes from fervent Holy Communion. Yan. So dahil dyan, kung hindi ka nagko-communion, matamlay ang kaluluwa mo. Yun kasi yung pagkain ng kaluluwa mo Di ba pag hindi ka kumain, nalalanta ka, diba? Nalalanta ka. Di ganun din. Di ganun din po, sapagkat ang pagkain ng kaluluwa natin ay ang bread of angels, yung Holy Communion. And last, you lose a part of the glory that your body might enjoy at its resurrection on the last
day. Galing. So, yun po yung mga Importante binahagi talaga natin kapag ka tayo ay nagsisimba at nagko-communion. Sa huling araw ng ating buhay, mayroon po tayong bibigay na account sa Diyos. Kung hindi mo kakilala ang Diyos, hindi ka nagko-communion, hindi ka familiar sa gawain ng Diyos, ewan ko, kung alam mo ba na yan ang mag-i-stay kinakalungkot ni Jesus pag si Saint Faustina miss niya ang isang Holy Communion? Lungkot na lungkot si Jesus. Bakit? Sabi niya, gusto ko kasi makiisa sa'yo. Imagine gusto ng Diyos makiisa sa atin. Parang sinasabi niya sa atin, magsimba ka dahil gusto kong tumira sa puso mo. Tayo naman, ayoko, busy ako. Sige, uulit na naman ng Diyos. Araw-araw may binibigay ako sa yung opportunity na mabuhay ka, magising ka. Halika na, magsimba ka na. Gusto kong manahan sa yung puso. Sabi na naman ng tao, sa ibang araw na lang, Jesus. Pinuspon pa. Uulit na naman. Gusto niya sarili niyang schedule. Yeah. Ulit na naman, isang umaga na naman, gigising na naman. Ito, sister. Meron ako nakita dito na sinulat ni Saint Faustina sa diary niya na sinabi ni Jesus. Ito, salita ni Jesus. Ito sabi niya, "Oh, how painful it is to me that souls so seldom unite themselves to me in Holy Communion. I wait for souls and they are indifferent toward me. I love them tenderly and sincerely, and they distrust me. Oh my God. I want to lavish my graces on them, and they do not want to accept them. They treat me as a dead object, whereas my heart is full of love and mercy. In order that you may know at least some of my pain, imagine the most tender of mothers who has great love for her children, while those children spurn her love. Consider her pain. No one is in a position to console her. This is but a feeble image and likeness of my love." Lungkot ni Jesus. Ay, naku, ang lungkot niya pag ikaw ay inisnab mo siya sa Holy Communion. Kaya kung magsisimba ka, dapat magsisimba ka malinis ang konsyensya mo para sa ganun matanggap mo siya naman. May preparasyon. At nagtataka ako dun sa iba, bakit sila nagsisimba tapos hindi sila magkukomunyon? Oo nga, hindi kumpleto po yun. Hindi po kayo lubos na nakiisa sa misa kapag hindi po kayo nag-communion. Ulitin ko po, Hindi po kayo lubos na nakiisa sa Eucharistia kapag hindi po kayo nag-communion. Meron po akong karanasan naman sa pagko-communion. Kaya napaka-importante na aware po tayo. May paghahanda kapag tayo nagsisimba. Sapagkat Diyos po ang ating tinatanggap at hindi siya isang bagay lang. Ang pagko-communion natin, dapat aware po tayo kung sino ang ating tinatanggap. Minsan, ang mga magulang, hindi rin po nila naintindihan. Mayroon po ako na-experience at naganap ito dito rin po sa Manawag. Nag-communion ako at tinawag ako ng pare na magbigay ng communion. Ngayon, may isang nanay po doon at may sakit po yung anak niya. Anong tawag po doon? Handicap? Handicap. Sabihin natin handicap yung bata. Pero matanda na yung bata Yun na, kasi haba-haba niya haba yun siya. Okay. Parang siyang baby. Kasi hindi siya makalakad, hindi siya parang, handicap nga parang. Okay. So, mga magulang para ito po ay alam nyo kung sa susunod. So, itong anak niya ay wala po sa sarili, sabihin natin. Ang nanay pumila sa normal na pila at ako po ay pinatulong ng pare na magbigay ng communion. Ngayon, after na mag-communion ng nanay, ito pong anak niya, pinapa-communion niya. At dahil hindi po normal yung bata, binubuksan niya yung bibig. Binubuksan talaga para ibuka. Sabi ko po sa kanya, "Nay, okay na po." Ganun po ang sabi ko. Okay na po. Hindi ko po siya binigyan ng communion at pinipilit ako ng nanay, "Pa-communion mo, sister." Hindi po niya naintindihan at hindi po niya maibuka ang bibig. Hindi ko po ipipilit. Correct. Isa pang nangyari sa akin. Ang binibigyan ko ng tulong na paghahanda sa kasal niya, hindi po siya Katoliko, nagsimba. Binibigyan ko siya ng seminar para makapaghanda sa kanilang kasal. In short,
nag-live-in na sila at nagkaanak. Nagsimba siya. Good. Ay, bigla pong pumila. Bigla siyang pumila sa communion. Sabi ko po, hindi ka pa pwedeng mag-communion. Ako, medyo matagal na po kami. Hindi ka pa pwedeng mag-communion. Sabi kong gano'n. Pabulong na po ako. Ala, ang tagal na ng pila, hindi umaalis. Hindi ka pa pwedeng mag-communion. Doon ka na sa upuan mo. Ayaw po talaga. Alam, ang sigawan ko, hilahin ko, atakin ko. Wala naman pong tumutulong sa akin. Hindi ka pa pwedeng mag-communion. Sabi ko gano'n. Ay, sabi ko, Panginoon, ibigay na lang kita, bahala ka na. Binigyan mo rin. Binigyan ko na lang po. Pero hindi dapat, no? Pero sinabihan ko siya pagkatapos, hindi ka pwedeng mag-communion, pero pwede kang magsimba. Ayoko lang mapahiya ka. Kaya, sa ano na lang, pero sabi ng pare sa akin, sa susunod huwag mo nang bigyan. Yun ang advice ng pare. Hindi talaga siya dapat. Although hindi po siya umalis paano gagawin doon pagka ano? Hindi po siya umalis talaga, sabi ko. Ipapaliwanag ko po ito, mga magulang, hindi po sa inuhusgan. Ang mga hindi po kasal sa simbahan, lalo na't nagsasama at may mga anak na, maghanda po kayo sa kasal bago po kayo makapag-communion. Hindi po dahil kayo'y inuhusgahan. Kung hindi, ito po yung tama. Nabigyan ninyo ng importansya ang inyong tatanggapin ay ang ating Panginoong Diyos. Nararapat lang, bago kayo mag-communion, nakahanda po na malinis ang inyong konsyensya. Ang live-in po, tahasan ko pong sasabihin, ay kasalanan laban sa kalinisan. Hindi po kayo dapat na magsama na babae at lalaki o babae-babae o lalaki-lalaki, lalong hindi dapat, sapagkat ang sakramento po ng pag-aasawa ay sagrado, kaya dapat nabendisyonan kayo sa pamagitan ng kasal. Maski may anak po kayo at nagsasama po kayo, hindi po kayo matatawag na mag-asawa. Kayo po ay nagli-live-in lang. Ngayon, kung gusto niyo po na may anak na kayo at mag-communion, magpakasal po kayo. Huwag muna po kayo mag-communion sapagkat parang niloloko lang po natin si Jesus. Baga sa ano sasabihin mo, Panginoon, ako'y wala ng kasalanan, magko-communion ako. Pero ang hindi po ninyo pagpapakasal ay kasalanang mortal. Kailangan po ninyong alamin kung paano mabiyayaan kayo ng grasya ng Diyos at matawag kayong kasal sa pamamagitan ng pagtanggap ng sakramento ng kasal, at pari po ang maggagawad niyan. Sister, paano nakasal kami sa munisipyo? Hindi po iyon ang tinuturing ko. Kasi pagkasal kasi sa simbahan, sister, kung ganito ang pa-explain ng pari. Pag kinasal ka sa huwes, parang dalawa lang kayo nagkontrata. Kontrata lang yun Kontrata lang, kayo lang. Samantalang, pag kinasal ka sa simbahan, tatlo na kayo. Ang Diyos. Ang Diyos pumapagit na palagi. Kasama niya kayo palagi. Kaya po, dahil ang communion ay gawa ng Diyos at ang Diyos mismo yun, kailangan po ninyo na nabendisyonan kayo sa sakramento ng kasal. Sapagkat ang makikialam na po dyan, ang mamamagitan na po dyan, ang magi-intervene na po dyan, ang makakasama dyan, ang Diyos. At lahat, magbibigay siya ng biyaya palagi. Yeah. Pag nagka-problema kayo, pumapakit na siya. Yun po ang naiiba tumutulong sa kasal, sa simbahan, at sa kasal na tinatawag. Hindi po matatawag na kasal yung ano sa munisipyo Tawag doon, kontrata. Kontrata lang siya Hindi kasal. Hindi po kasal Ang kasal ay matatawag nating sakramento ng pagkakaisang dibdib ng babae at lalaki at ang magtatali dyan na wala nang pwedeng makapaghiwalay sa inyo ay ang Diyos. Ang kamatayan lang po ang pwedeng maghiwalay sa inyo. Ano pa man pong sabihin natin. Kaya importante yun. At bago ka ikasal, dapat ready ka. Opo. Harapin mo talaga lahat. Kaya nga, although meron tinatawag nating annulment, kasi pag nakita ng
canon lawyer, na hindi ka talaga ready, pwedeng ibigay sa'yo ang annulment. Kaya importante talaga yon. Kaya nga, actually, sa simbahan ngayon, sister, hindi basta-basta magkakasal yan. Maraming investigation. I-interviewin yan, i-investiga kung paano ka na kayo nag-meet, gano'n. Kasi marami kasing nagpapakasal sa simbahan pagkatapos hihingi ng annulment. Ang nangyayari po, kaya naman po nagpapakasal yung iba, at ito po ay experience ko sa pagbibigay ko ng pre-K na kasi mag-abroad. Dahil kapag ka nasa abroad sila, di po ba, pag napakasal sila, kunwari kasal sila, makakapag-abroad sila. At pagdating doon, nag-aanal sila. Ay, ganon? Opo. Ay, bakibaliktad? Kasi, ang ano lang nila ay makarating sa ibang bansa dahil yung trabaho at opportunity na naghihintay na doon, kailangan makasal sila noon girlfriend niya or whatever. Ay, gano'n. Ala ko baliktad naman. Yung iba naman, ang ginagawa ay hindi muna magpapakasal kahit nakasama na nila, kalibin na nila. Hindi mo muna magkakasal kasi pagdating doon, nahihirapan sila. Hindi sila bibigyan ng, kumbaga sa Amerika, hindi sila bibigyan ng green card agad. Kasi meron silang family na mas madali ang kumuha ng green card pag ikaw, kunwari, single ka, tapos ang nag-petition sa'yo ay nanay mo. Mahihirapan silang mag-petition sa'yo kung may pamilya ka, ganun. Kaya usually, iba, pinupostpone, o kaya kasal lang na kunwari lang, bago pupunta, para mag-a-abroad sila, pagdating doon, tsaka na lang, pag citizen na siya, saka lang sila uuwi, pakasalan yung partner nila. Lahat ng mga ito ay para pong preparasyon lang para sa mundong ito. Nakakalungkot pong isipin na parang under negotiation yung Diyos sa mga ginagawa natin. Hindi parang siya sentro. Naluloko, no? Naghahanap tayo ng butas na lukohin natin ng Diyos. Parang ganun. Opo. Pero sa mata ng Diyos, ano man ang ginagawa natin kapag hindi siya ang sentro, ay hindi po maaayos ang lahat. Pupunta ka doon, papatong pa at isa pang patong-patong na problema ang dadating. At yan po yung nakikita ko na para bagang ganun ang nangyayari. So, isipin po natin, tayo po ay may kaluluwa at tayo ay kaluluwa. At sa huling sandali ng ating buhay, ipipresent lang po natin sa Diyos kung paano tayo nagmahal. Pero para bang tayo dito sa mundo, nag-iipon ng kayamanan. Sabi nga, ang pinakamayamang tao dito sa mundo, ano man ang gagawin niya, hindi siya maglalas dito sa mundo. Correct. Kaya ngayon, tinan mo, bakit kaya ang tao, tinan mo, sabi nga nila, di ba, ang haba ng pila sa loto. Nung na-billion yung pananalunan, ay ang haba ng pila. Parang ahas yung korte ng pilang ganon. Sa dami ng tao na gustong maging bilyonaryo. Imagine yan. Magkano? Bilyon yung loto, sister. Lately lang. Pero may nanalong 2. Ang nakakalungkot, ang nanalo ay PCSO employees. Ano ba yan? Hindi kaya luto ito? Ano ba yan? Hindi mo nga rin maintindihan. Niluluto. Ang dami-dami, mostly sa mga pumipilang bibili ng loto, ay mga mahihirap ang buhay na gustong gumanda ang kanilang buhay. Gusto maging mayaman. Ano kaya ang gawin natin ay pumila na lang tayo sa simbahan para magkumunyon, ano ha? Mas magandang grasya yun. Hindi ka lang magiging bilyonaryo. Makakamit mo ang buhay langit. Na walang hanggan. Langit! Tayo Imagine, po, yun ang gusto natin is masaya ka. Yes. Masaya ka ba sa pera lang? Tingnan mo ganito. May na-explain dyan gaya nung may kasama ako sa bahay. Itong kasama ko sa bahay na ito ay very loyal na na kasama ko. So sabi niya sa akin, ma'am, sabi niya, alam niyo na palagi ako nagtataya sa loto para magiging bilyonaryo din ako. Ako nang magpapatapos sa lahat ng inyong project dyan, sabi niya. Ako na lahat. Kung wala na kayong pera, ako na pong bahala, sabi niya. Tapos, kasi pinapatira ko rin siya sa meron akong nabiling bahay na doon siya tumitira. So, libre yun. So, sabi ko, kami wala kami bahay. Bibilhin ko na lang yan, sabi niya. Bibilhin ko na lang yan pag kami naging bilyonaryo ako, sabi niya. Tapos sabi ko, alam mo ba? Tapos sabi ko, alam mo ba? Sabi ko kanina, umaga.
alam mo ba na napanalunan na yung bilyon? Hay, napanalunan na yung bilyon, di wala na akong pag-asa, sabi niya. Sabi ko, hindi. Kasi hindi talaga gusto ng Diyos na maging bilyonaryo. Alam mo kung bakit? Sabi ko, tanong ko sa'yo. Bakit? Kung kumain ka ng sobrang taba, mantika, ano mangyayari sa'yo? Diba? Sabi niya, di mababara ang aking mga veins, yung ugat, sabi niya. Kung kumain ka ng maraming sugar, ano mangyayari sa'yo? Diabetes ka na. Kung kumain ka ng maraming asin, high blood ka. May kidney ka pa. May kidney ka pa, may high blood ka pa. Kaya sabi ko, alam mo, Adong, hindi ganun ang plano ng Diyos. Ayaw kanyang bigyan ng sobra. Binibigyan ka ng tama lang. Kasi kung yayaman ka na, ano nang gagawin? Magtatago ka na. Maraming, naku, kasi lalabas ang mga dating kaaway mo na naging kaibigan mo na. Maraming lalabas dyan na pupunta sa'yo, nagkipag-usap, hihingi. Or, the other way around, magiging in danger ang buhay niya. Oo. Kasi kikidnapin siya. Or Kaya, totoo, huwag tayong mag-imbak ng kayamanan dito sa lupa. Tama. Mag-impok ng kayamanan sa langit, hindi magkakalawang, hindi nanakawin, at ito po ay ang pagmamahal. Kung tayo po ay nag-ipon ng pagmamahal at mga gawang bagay, tignan niyo si Mother Teresa, umalis siya dito sa mundo, napakayaman niya. Ang dami niyang minahal. Sa iba't ibang larawan ng tao, nakita niya ang mukha ng Diyos. Oo nga. Tayo po. Tayo, pagka gano'n, iniiwasan natin eh. Ayaw mong makialam. Ayaw nating magmalasakit. Takot tayong maistorbo sa ating oras. Nagmamadali tayo sa ating paroroonan. Nagmamadali tayo sa ating mga plano. Gusto nating gawin according to our desire, our will, our design. Pero ang plano po ng Diyos, eto, komportable ka. Kung lahat tayo mga mayayaman, milyonaryo, walang magtitinda dyan sa kalsada. Walang magiging driver. Walang pakialaman. Wala nang pakialaman at kanya-kanya tayong gagawa ng ating kaharian. Siguro mga bahay natin, mga matataas na, at ang lahat ng mga tao ay uutusan natin dipindot. Para wala ka nang uutusan, mayaman na lahat eh. Kaya magiging malungkot na yung buhay mo kasi mag-isa ka na lang. Kasi mayaman na sila lahat. Wala namang may kailangan ng trabaho. Walang magtatrabaho. Lahat tayo mayaman na. Wala na. So, wala kang interaction sa ibang tao. Parang kanya-kanya na nga eh. Hindi gano'n. Pero sister, pag marami kang pera, paano ka makakapagpagawa ng bahay mo? Mayaman na sila lahat. Wala nang gagawa. Ikaw lang. Kaya marunong po ang Diyos. Alam niya kung ano ang dapat sa atin at babagay sa atin. Kaya trust lang. Balik tayo dun sa divine mercy na naman tayo sa Jesus, I trust in you. Kung tayo po sa araw-araw sasabihin mo, bigyan mo kami ng maraming pagkain mula ngayon at wag nang matapos. Aba, hindi ganon. Give us this day, sabi niya. Itong araw lang na to. Itong araw. Ayaw ng Diyos na maging sakin tayo. Our daily bread. Itong araw lang na to. Yung bukas, iba ulit siya, nahihingin mo ulit bukas. Iba yung plano ng Diyos. Kasi hindi mo alam, bigla kang namatay. Humingi ka para bukas, hindi naman pala. Hanggang mamaya ka lang nakatira dito, wala na. So susunod, nakatira ka na sa kabaong. Parang ang nakikita ko nga lang sa buhay ko andyan ang Diyos, siyang nagdidirect. Ito yung ipe-play mo. Sige, nung ipe-play ko. Ito po ba talaga ang gusto mong gawin ko? Sasabihin ng Diyos. Ang Diyos ang director. Oops! Dali lang. Hindi yan ang gusto ko. Ba't yun ang ginawa mo? Mali ka. Hindi ako mapapahama. Correct. Kaya ganun po. Sasabihin niya, wag yan. Kasi hindi maganda para sa'yo yan. Yes. Ganun palagi ang Diyos eh. Sa atin naman, naku, ito gusto ko eh. Ito gusto ko eh. Try ko. Hindi maganda yan para sa'yo, sabi ng Diyos. Kaya iba ang direksyon na naman ng buhay mo. Tapos magko-complain ka, bakit? Kasi ayoko yung gano'n, ayokong sumama sa'yo, ayokong gano'n eh, di ba? Parang batang maliit, gano'n. Ayoko. Nagpupamiglas. Alam mo, minsan pumunta ako sa mall, mayroong isang bata doon na gustong maglaro doon sa yung pangalan nun? Yung Ferris wheel. Yung mga may di ba may lugar doon na parang carnival. Oo. Mayroon parang carnival doon. Tapos
yung tatay, wala sigurong pera o kaya walang pinasyal lang para lang masubukan ng mga anak na at least makapasok sa isang mall. Correct. Mas Libre naman. ma-experience nila yung air condition, ganon. Pero yung bata gusto niya doon sa carnival. Alam mo ba na parang spoiled brat, umupo, tinihila na siya, umupo siya, tapos nag-ano siya ng ina yung kanyang paa. Tapos umiiyak, ang lakas-lakas ng puso niya, ayoko sumama sa'yo. Sabi niya sa tatay niya, gusto niya doon sa carnival. Naaawa ako doon sa tatay, very patient naman yung tatay. Humihiga-higa na siya doon sa floor na nanggugulo doon yung bata. Tigas na ulo. Hindi lang siya sumunod sa tatay, hindi lang niya alam kung paano ang sakripisyo ng tatay niya para lang makapunta doon sa mall na yan. Tapos ganun pa. Ay, madalas ganyan tayo. Ganyan po tayo na ginagawa natin yung plano natin, ginagawa natin yung kalooban natin, ginagawa natin yung gusto natin. Kaya minsan napapahamak tayo at pag napahamak tayo, tatanungin natin, Panginoon, bakit mo pinabayaan? Bakit mo ginanito? Bakit ganyan ang nangyari sa buhay? Tayo po. Hindi tayo sumunod di napahamak siya, di ba? Kung tayo po ay madasalin, marirecognize natin ang takbo ng Diyos. Ano bang plano mo, Panginoon? Anong gusto mo para sa akin? Ganon dapat palagi. Kinukonsultan niyo po ba ang Diyos mula sa inyong paggising? Nagdadasal po ba kayo? At bago kayo gumawa ng isang akbang, kung titignan niyo si Jesus sa lahat ng ginagawa niya, He's a prayerful man. Always in prayer. Always in prayer, in communion with God. Tayo, mas madalas pa nga po yung oras na nasa cellphone tayo, nasa laptop tayo, nasa internet, chat, Facebook. Madalas, sasabihin natin, bakit ganito? Parang wala pa rin kasaya-sayang buhay ko. I feel empty. Meron nga po akong kaibigan, sinasabi niya, nandiyan na lahat, mayaman sila, may kotse siya, may trabaho siya. Sa akala ba nila, yung lahat ng mayaman ay masaya? Ay naku, hindi kayo. Tapos, sasabihin niya, I feel empty. Sabi ko, go back to God. Ano yung naging empty ka? Baka napuno ka ng mga bagay na material na nakaharang dyan at nakalimutan mo ang Diyos. And sometimes, kapag nandiyan at marami pong nakaharang sa ating harapan, hindi natin nakakayang tignan. Ang focus dapat ay sa Diyos. At ito pong mga ilang araw na nananatili pa sa atin, bago po ipagdiwang ang kapistahan ng mga santo, siguro magnilay at maglaan po tayo ng personal na reflection. Sabi sa sementeryo kapag ka dumadalaw, ngayon ako, bukas ikaw. Kung titignan natin, yan, napakagandang pagnilayan po natin. Ganon din ang future mo. Yan, pupunta ka dun sa... Kaya dapat iisipin. Kaya tuwing may gagawin ka, sister, dapat ganito Yes. Yung every day, every moment of your life, dapat isipin mo na lang, ito na ang last ko. Sa mundong ito. Oo. Kaya gagawin mo yung best mo palagi. Talaga magiging maganda. Preparado ka palagi, di ba? At magiging, para bagang intimate ka, Panginoon, nandiyan ka. Oo. Kaya hindi mo ako pababayaan. Correct. Minsan, hindi pala minsan, palagi pala. Kapag ka, alba, pagising ko sa umaga, good morning, Jesus. Ayusin mong schedule ko, ha? Marami akong gustong gawin. Ganun ang ginagawa ko. Pero sasabihin ko, ay, sandali lang, ikaw ang masunod. Ikaw pala ang director. Sige correct. Tulungan mo akong magawa natin. Ito yung plano ko Ginaganyan ko siya. Ako din, parang ganyan. May plano ako, pero kaya ba yung gaya papunta sa Amerika? Sabi ko, maraming magtatanong, kailan ka pupunta? Ay, alam mo ba na marami akong plano, gusto kong, plano kung kailan ako aalis at kung kailan ako babalik, pero depende. Kasi pag ang Diyos na ang nagsabi ng ganito, ganyan, nawawala yung plano ko. Correct. Hey, kasi yung susundan mo yung plano ng Diyos, ibabalik ka dito, ito pala ang gusto niya. Paano ba ito? Ay, alam mo kanina, nabanggit mo yung emptiness na yan. Yeah. Habang nagsasalita ka, nagninilay-nilay ako. Wow. Alam mo kung bakit? Dahil may emptiness. Yeah. Kasi, ikaw, tayo,
ay pinuno ng Diyos ng pagmamahal. Yes. Ang demonyo, ang ginagawa niya, tinatanggal niya yung pagmamahal na little by little sa atin. At binibigyan. Little by little yan. Yeah. Kaya, hindi niya ma-feelan niya ng iba. Kaya nagiging empty, nawawala yung pagmamahal. Ang makakapuno lang dyan ay pagmamahal ng Diyos. Wala nang Tayo, iba. we are made in the image of God. Wala nang iba. Wala nang iba. Diyos lang ang makakapagpuno sa atin. Ay, sa atin tayo Parang may gusto akong ikanta. Ang ganda kaya. Ano? Sige, kumanta ka ulit. Teka lang, Ana. Alam mo, ang mood natin sa ngayon, musical tayo ngayon. Musical nga Itong yata Sabado na ito, tayo, sister. Teka lang. Musical. Yung sinabi ni Saint Therese, the other day, piyesta po niya. Oo nga, Saint Therese of the Child Jesus. No! Diba? Saint Therese of Avila. Alam niyo po yung kantang daming Therese. May Mother Teresa. Sige. Kayo po, asinta kaya na? Asinta ko Asinta. Ano na yan? Sige nga, kantayin mo. Nada te turbe. Ay, ang ganda kaya niya. Meron dito. Sige na nga. Nag-i-intro lang ako, tinigilan niyo na. Hanapin niyo po, sige. Hanapin ko Nada te turbe, nada le espante, quien Dios tiene, nada le falta, nada te turbe, nada le falta, solo Dios basta. Ang ibig sabihin ba yan, sister? Sabihin mo nga, kasi hindi rin natin naintindihan. Nothing disturb you. Only God is enough and suffice. Nada te turbe. Eto, nakanapan ko, sister. Nahanapan ninyo? Isubukan natin muna para sige, pakinggan po natin. Marinig natin. Para mai-compare natin, mas maganda ang boses ni Sister Annabel. Mas maganda yan, syempre. Kasi ito merong ano. Sige. Ganda niya na, Taze prayer. Opo. Maski, yun lang po ang salitang dasalin nyo araw-araw. Para bagang sinasabi nyo, kung nandyan ang Diyos, sino pa bang makakagambala sa akin? Correct. Basta nandyan ang Diyos. Yun ang importante, tanggapin mo. Kasi, hindi naman niya maipipilit ang sarili niya sa'yo. Kung ayaw ka. Ganun siya karespeto. Nire-respeto niya yung kagustuhan mo. Pero sasabihin niya, ito dapat ang gustuhin mo, kasi ito ang nararapat at ito ang tama at maganda para sa'yo. Kung ayaw mo, hindi ka niya pipilitin. Sabi din naman po ni Saint Augustine, my heart is restless until it rests in you. In you. May kanta din po yan. Meron din? Ang title ng pangalan? Sa Diyos lamang mapapanatag ang Tagalog naman tayo. Kaluluwa. Tagalog, ayaw niya ng Tagalog, ano? Pangasinan kaya? Pangasinan. Wala yung Pangasinan May English po yan. May English, ano? My soul finds rest in God alone. My salvation comes from Him. He alone. Anong title? My soul finds. Ano nga ba title? My soul finds rest in God alone. He alone is my rock, my salvation, my fortress. I shall never be afraid. I shall never be afraid. Iba talaga si sister. Trust in Him at all times. Ito yung sinasabi niya sa atin, trust. Trust.
Yun din. Importante kasi talaga ang trust. Opo. Yun ang magpapatanggal sa akin kung ako'y paralisado ng takot. Trust. Yun ang magtatanggal sa akin kung Sana, ako... Sister, sana hindi natin hihintayin ang mag-trust pag wala na tayong magawa. Kasi usually yung mga tao ganun eh. Hindi sila nagtitiwala habang malakas pa ang katawan nila. Pero pag sila ay mahina na at helpless na, saka lang nila sasabihin, I trust in you. Kasi wala na siyang magawa. Hindi yata maganda yun. Hindi maganda yun. Hindi na siya. Kasi parang ganito. Parang... wala na rin lang ako magagawa. Wala na rin lang ako magagawa. Di magtiwala na lang ako sa'yo. Ganon eh. Pangit. Hindi maganda, no? Kaya huwag sana natin hintayin mo. Kailangan po dyan yung humility rin. Oo. Kung ikaw ay may kakayahan, sabihin mo ng mayaman ka, matalino ka, gwapo ka, marami kang magagawa, tapos sasabihin sa'yo ng Diyos, o sige, tumalon ka doon. Sabihin mo, ay, ayoko. Sabi ng Diyos, tumalon ka nga at may mas maganda akong binibigay para sa'yo. Ay, ayoko, takot ako. Dumating na yung 89 anyos na siya. Sabi ng Diyos, tumalon ka. O sige na nga, tatalo na ako. Total, mamamatay na rin lang ako. Correct, parang gano'n. Hindi po yun. Parang last option. Ay, naku, hindi maganda yun. Hindi. Tayo po sa ginawa ng ating Panginoon sa kanyang araw-araw na imbitasyon, kaya napakaganda, nandiyan siya sa Blessed Sacrament. Ang ating Panginoon po ay walang tigil na nagtitiwala sa atin. At tayo nagtitiwala siya, alam niya isang araw pupunta tayo doon, may problema. At pag may problema naman tayo, tsaka tayo ngumuya, ay Panginoon, bakit mo po? Sabi ng Diyos, alam ko babalik ka. Yan ang hinihintay ng nilod. Buti na lang, mabait talaga ang Diyos eh. Kung hindi mabait ang Diyos, ay naku, kawawa tayo talaga lahat. Hindi po ba? Pero sana wag naman natin abusuhin ang kabutihan ng Diyos. Ay, may hangganan. Kasi kung talagang mahal mo ang Diyos, gagawin mo ang lahat para sa Kanya. Wag mong hihintayin yung last minute. Yes. Yung inaabuso mo habang mabait pa siya sa'yo. Sabi ni Saint Faustina, ito ang kanyang explanation. Dalawa ang pinto na dadaanan papunta sa langit. Ang bukas ngayon na pinto ay yung pinto ng awa. Divine Mercy. The door of mercy. Divine Mercy. Nakasarado pa yung door of justice. Oh my God. Kaya it's time for mercy. Kasi nakabukas ang door ng mercy. Habang may awa pa ang Diyos, i-approach natin. Kailangan talaga isipin mo, bumalik ka na sa Kanya. Kasi pag sumarayo, iisa lang ang pwedeng magbukas eh. Sinara ang door of mercy, bubuksan ang door of justice. Oh, good Lord. Kung ano yung, wala nang awa, tapos na yon. Kasi binigyan ka na ng chance. Dumating na yung door of justice. Kung ano yung deserving mo, yun ang makukuha mo. Naku, para talagang... hindi naman sasabihin kung kailan. Maghahanda talaga tayo kasi... Dapat lang. Ito po yung grasya na binigay sa atin ngayon. At ang ating mga kapatid na namatay na, nandiyan na sila sa door of justice, di po ba? Tayo po ay nasa door of mercy. Samantalahin po natin, magpunta po tayo sa sakramento ng confession. Samantalahin po natin kung kaya ng mga paa natin na lumakad, magpunta sa simbahan. At yung mga hindi pa po kasal, magpakasal po kayo habang ito po ay panahon ng mercy. Habang tayo po nabubuhay. Habang nandiyan pa tayo. Sapagkat pag nandiyan na po tayo sa door of justice, hindi na po tayo pwedeng makabalik. Wala na. Tapos na yung biyahe natin. Yung nakakalungkot, baka hindi tayo nakapaghanda. Katulad ng ginagawa natin tuwing November 1 at November 2, naghahanda lang tayo physically. Physical lang yun. External. Magagandang bulaklak ang nilalagay. Wala pong kwenta yan. Magagandang kandila at napakalaki at napaka-colorful at napakamahal. Walang kwenta po iyan. Ang gaganda ng pagpipintura ninyo sa lapida, walang kwenta po lahat iyan. Naghahanda kayo. Ang nakinabang yung nagbenta ng pintura. Nagtitinda. Ang nakinabang yung nagtitinda ng bulaklak. Ang nakinabang yung nagtitinda ng kandila. Ang nakinabang yung nagtitinda ng pagkain.
Ganun yun eh. Sayang. Pero, sa totoo lang, piyesta ng ating mga patay, mga kaluluwa, mga mahal natin sa buhay, hindi natin binibigay yung dapat para sa kanila. Yes. Ang ginagawa natin, binibigay natin doon sa negosyante. Correct. Kaya, importante kung talaga mahal mo yung mga namatay na mahal mo sa buhay, sana, offer ang ng gagawin mo dapat, magsimba ka para sa kanila. Magsakripisyo ka para sa kanila. Magdasal ka para sa kanila. Yun ang importante. Hindi ang magandang pagpipintura, hindi ang mahal na bulaklak, hindi yung matitingkad na mga kandila, malalakas na video, magagandang gathering ninyo. Okay, agree po ako dyan. Maganda yan. Nagre-reunion pa nga yung iba dyan. At yun lang daw ang pagkakataon na magkakasama-sama sila. Kapatid, hindi po yun. Magsimba po kayo sama-sama, magkumpisal kayo sama-sama, mag-communion kayo sama-sama. Wala na pong gaganda dyan sa pagpapasalamat at paggunita sa kapistahan ng mga santo at ng mga patay. Ang sinasabi po, may matatanggap tayong indulhensya, baka po ma-research ninyo, indulhensya sa pagdalaw sa cemetery at wala tayo. Ganito po yan. Kung kayo po sa loob po ng November ay makakadalaw sa cemetery, number 1, magdarasal po kayo sa intensyon ng Santo Papa, magkumpisal, mag-communion, at ano pa ba? Yes, pray for the soul. Ano po yung matatanggap natin? Tayo po, ito po yung mayroon tayong indulhensyang matatanggap. Ang sa oras na kung tayo po mamamatay na, sa halip na magdudusa tayo ng sabihin natin ng 5 years o 10 years sa purgatory, babawasan yun. Nababawasan. Yes. So, yun po yung grasya. Kaya kinakailangan pong pumunta tayo at magdasal para sa mga patay. Hindi ka pupunta doon para lang magbilang ng mga kandila na nakasindi. Titignan mo kung sino yung dumalaw sa sementeryo ng mga kamag-anak nyo. Pupunta ka doon, particularly, say a prayer for the souls. Dapat nga. Opo. At magsimba ka. Hindi ka lang magpapamisa. Ulitin ko po dadalaw sa sementeryo. Hala, tama yung sinabi mo. Yung sa pag, nag-offer sila ng misa, tapos hindi naman sila nagsimba. Hindi po valid yun. Parang binayaran. Hindi po valid. Ay, naku, hindi mababayaran ang sakripisyo ni Jesus. Yes. Ikaw, ang gusto ng Diyos, hinihintay ng Diyos, ikaw mismo ang mag-communion. Hindi ka magpapasimba. Kung sasabihin mo, samahan mo ko, magsimba tayo, better. Huwag niyo pong sasabihin, ikaw na lang ang mag-offer nitong sobre. Hindi po matatanggap ang indulhensya ng inyong kaluluwa. Tama. Ulitin ko po sa ilang minuto pong natatalaga namin, napakagandang ipagdiwang natin ang kapistahan ng mga banal at mga santo at mga kaluluwa sa purgatorio. Hindi po ang pagandahan ng puntod. Hindi rin naman po yung padamihan ng kamag-anak na dumadalaw, nagsisindi ng kandila at nagdadala ng bulaklak. Kung hindi, ang kayo makapagkumpisal, ang kayo makapagdasal sa sementeryo at makapagmisa at makapag-communion. Iyon po ang inihingi. At kung sakali, matatanggap po ang indulhensya plenarya na nakalaan para sa inyo. Kasama din po dito, say a prayer for the Holy Father. Yan. Naku, bilis ng oras. Oo nga. Tinan mo na naman ang oras. Ayan. So, ulit, i-consecrate po natin ang ating sarili, ang ating pamilya, ang ating bansa sa Immaculate Heart of Mary. Ate Silvana, may prayer po kayo dyan. Nakatitinan ko. Opo. Nang sa ganoon po, makita natin na pagpalain ang ating bansang minamahal, ang Pilipinas, at lalo na po ang mga pamilya na maraming inaharap na pagsubok. Noon ang normal na pamilya, ang nanay at tatay po. Ngayon iba na po, no? Iba na po ang pamilya ngayon. So, hinihiling natin na ituwid ng Diyos sa pamamagitan ng kaliwanagang ibibigay sa atin, sa pamamagitan ng mga panalangin at sa pamamagitan ng mga
taong nagsusumikap na mamuhay na banal. Alam po natin na napakahirap para sa atin na maganap ang mga ideal family, ideal dream for our country, peace in the world. Napakahirap. Pero sa Diyos, wala pong imposible. So binabati ko rin po pala ang ating mga katikista ng Our Lady of Miraculous Medal. At sa next month po, November, magdiriwang na po pala kami ng dedication ng aming simbahan ng Our Lady of Miraculous Medal Paris. Pero hanggang ngayon, nandun pa po si Mama Mary sa labas. Ay, kasi ang bigat. Paano kaya yun? Yun po ang problema. Dahil hindi makapasok si Mama Mary sa loob ng simbahan, nilagay na lang siya ng cabinet doon sa labas. Ang pangit pa ng lugar niya. Kaya nga, paano ba yun? Meron at meron remedyo yan. Meron at meron yan. Yan. So, ang tumawag dami, kayo ng engineer. meron na po. Ang daming engineer. Hindi talaga. Ayaw pumasok ni Mama Mary. Marmol. Gusto niyo sa labas mag-welcome sa mga tao. Marmol kasi. Ang laki-laki. Medyo comedy nga po. Anyway. So, yun po yung mga paghahanda at magiging busy kami this coming November. Yan. So, wala po kayong babatiin? Announcement? Sa ngayon wala po. Wala po tayong mga announcement. Kami po Ay, hindi. Meron. Kung sa Mangaldan, meron tayong pasimbalo seminar sa 20, sa Sabado. October 20. Whole day yan. 7:30 ang umpisa ng registration hanggang gabi na tatapos naman. Ngayon yun, Sabado. Ay, ngayon ba 20 na? Hindi 20 ngayon. Hindi 20. Ay, 20. Hindi. Ay, tama. Hindi 20 na ba ngayon? Hindi pa. Ano na po ba ngayon? Kami po'y nalilito na. Opo. 13 ngayon, tama. Sige. Sige po. So, lahat po ng ating mga activity, ipaubaya na natin sa ating Inang Birhen na tulungan tayong magawa ang kanyang kalooban. Sige, ito meron tayong short consecration prayer dito. Ayan. Ulitin ko po paano po natin magagawa itong consecration na ito? Lahat po tayo mga makasalanan at iniimbitahan tayo ng Inang Maria bumalik sa kanyang anak. At sa pamamagitan ng anyaya ng ating ina, tutugon po tayo sa pamamagitan ng intensyon natin na una, makiisa sa kanya. Pangalawa, makatanggap sa sakramento ng pagpapatawad ng Diyos. Kung may makita po kayo ng pari anytime, pwede po kayo magkumpisal. At pagkatapos, magsimba po kayo. And then, kung pwede, tuwing magsisimba po kayo, tatanggapin ng ating Panginoon sa sakramento ng komunyon. At pagkatapos, yung pagtitika, yung pagsisisi, yung hangad na gumawa ng mabuti, ang Diyos po, pinapatawad ang lahat ng ating mga kasalanan, maski na yung nagawa na natin. Di ba, Ate Silvana? No. Of course. Walang marka. Hindi naman papatawarin yung hindi mo pa nagawa. Ang papatawarin yung ginawa mo. O nga pala. Hindi, ibig ko po sabihin, yung mga nagawa na natin, pwede ba yung, na nakalimutan. Pwede kayang mag-advance, Lord, kung magkakasala ako bukas, patawarin mo po. Pwede ba bang gano'n? Mukhang hindi yata, no? Ha? Pero ang maganda po kasi sa misa bawat nagkakasala, venial sin, napapatawad sa pamamagitan ng, number 1, pag sausaw pa lang ng kamay natin, at pagdasal natin, by this holy water may my sins be forgiven. Doon pa lang may papatawad na. Pangalawa, doon sa I confess to Almighty God and to you my brothers, mayroon na naman po pagsisisi dyan. So, ang dami po. At pagka sinabi mo, Lord, I am not worthy to receive you, but only say the word and my soul, mayroon na naman pagsisisi dyan. So, i-consecrate na natin ang ating... ito, meron sige po, gaguide tayo ni Ate Silvana, kasama yung mga intensyon nyo, may sakit, may mga walang trabaho, may mga problema, saan man kayo naroroon. Sige po, Ate Silvana. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mary, our Mother, we give ourselves totally to you as your possession and property. Please make of us, of all that we are and we have, whatever most pleases you. Let us be a fit instrument in your immaculate and merciful hands for bringing the greatest possible glory to God. Amen. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Ayan. So muli, pagpapaalam na po kami. May ilang minuto na lang po.
Ito po ang inyong lingkod, si Sister Annabel Pring ng Handmaids, buuin ko na, Sister Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul, na nandito po ngayon sa David Mangaldan, Pangasinan. At kung may mga interesado, 18 to 30 years old na dalaga na gusto pong makialam. Paano kung mas matanda sa 30? Pwede naman yata eh. Mayroon pong pagitan na, allowance pala na 1 taon o 31 o 32. So, hindi na ako pwede dyan? Hindi na po. Magiging ano po, lay partners. Mayroon po kaming lay partners. Pero 18 to 30 years old na dalaga at talagang gustong tahakin ang buhay ng pagmamadre. Siyempre, walang asawa, walang bank account, wala rin naman kayong magiging sweldo balang araw, pero meron kayong tahanan sa langit. Yan ang promise Gracia. Opo. So, makipag-text na lang po kayo sa akin at kayo po ay sasagutin ko kung may load ako. Kung wala, o di ipasa load niyo po ako. Humingi ka pa ng load. Ayan. Hindi, mas importante bigay mo yung number, sister. Okay, ano nga bang? The Lord will provide. Yes. Trust na naman. I trust Him. Ayan. Ano nga bang number ko? Nawala ko. Teka. Ito, ang dami-dami kasing number. Hindi ko rin maintindihan kung alin dito ang tama. Basta text ako ng text dun sa pare-parehong. Ito na po. Ayan. 0939-56928. Ay, hindi itong number ko. Ano ba yan? Okay, ito pong number ko. 0943-567-5249. Ayan. Okay. So, Ate Silvana, bye time na. Okay. So, maraming salamat sa mga nakikinig. Hanggang sa muli, sa Sabado ulit. Ito Ako po si Silvana De Vera po sa Ministry of Mercy. Yes. At saka sa St. Thomas Aquinas Parish of Mangaldan. So, Sister Annabel ng Handmaids of Charity of St. Vincent de Paul ang nagsasabing, lagi po ninyong tatandaan, may kasama ka. So, inyo pong lingkod, nagpapaalam na po. God bless you. Hanggang sa muli. We've just heard the Association of Religious Men and Women in the Archdiocese of Lingayen de Gupan, the program Ang Forever Ko sa Diyos, only here at Manawag Dominican Radio. May kasama ka, si Jesus, si Maria, at kami. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Manawag Dominican Radio. And now back to the music. With
Patawarin mo, O Panginoon, kaawaan mo ang puso ko. Madalas magkamali, hindi ko mawari. Bakit sinasaktan, nagmamahal sa akin? Patawad po, Jesus na mahal. Sa pag-ibig mo, bigyan ng tangan ang puso kong bato na nagsusumamo. Paulit-ulit din sa kasalanan ay talo. Sa'yo mahihimlay ang puso ko, sa'yo mabubuhay muli ang diwa kong litong-lito. Sa gulo ng mundo ko, lalayang muli sa iyo. Aling daan ang tatahakin ko, pinili ikaw, itong ninais ko. Ngunit sa ningin ng mundo, sa ingay na taglay nito, nalilimutan kong ikaw ang sinusundan ko. Patawad po, Jesus na dakila, sa pag-ibig mo, ang buna ng awa. Sa iyong pagpapala, lagi nang ipag-adya. Sa pag-ibig mo, ako'y muling lalaya. Sa'yo mahihimlay ang puso ko, sa'yo mabubuhay muli ang diwa kong litong-lito. Sa gulo ng mundo ko, lalayang muli sa iyo, Panginoon. Sa'yo mahihimlay ang puso ko, sa'yo mabubuhay muli ang diwa kong litong-lito. Sa gulo ng mundo ko, lalayang muli sa iyo. Mahihimlay ang puso ko, sa'yo mabubuhay muli ang diwa kong litong-lito. Sa gulo ng mundo ko, lalaya sa iyo. Hey guys, did you know that the Order of Preachers lived for 800 years now, withstanding the strong currents of passing time, divisions within the church itself, and the influx of both sinners and saints within its ranks? It continuously lived for 800 years and was never divided.
This is because the order is surely footed and firm on its ground. What makes it stand so resolutely the test of time? The Dominicans have what they call the 4 pillars. These are the columns on which the House of Dominic securely stands. The 4 pillars are the essentials that balance the life of a Dominican. They are prayer, study, community, and apostolic ministry. A harmonious combination of these is what makes a Dominican. These 4 pillars give a Dominican an identity among the many families of consecrated life in the church. They are the Dominican life and spirituality. Yet they are not exclusively Dominican. Saint Dominic brought these 4 pillars into the life of his brothers and sisters because these are the basic elements of the life of Christ, whom they seek to follow. These pillars are primarily pillars of the life of Christ, recognized and adapted by the order of preachers: prayer, study, community, and apostolic ministry. This is how Jesus lived, and this is also how every Dominican must live. After 800 years, the order still stands firm. It will always stand firm as long as the brothers and sisters continue to stand on the sure footing of the 4 pillars, grounded in the life of Jesus, the giver of strength and firmness. 102.7 Dominican Radio. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada na naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. May
aking makakaya, dahil di na muling mag-iisa. Kahit pa bumuhos ang ulan, walang bakas ng karimlan. Pag-ibig mong hindi magwawakas, hangad ng kalooban. Tunay ngang ako'y hindi mo nilisan. Pagkat natatanaw ang sikat ng araw, nasa tagaraw at tagulan ay lagi kang nariyan. Ang alay mo, araw at ulan, aking nasaksihan ang iyong kaligtan. Kailan ba'y ako pinabayaan? Kahit pa bumuhos ang ulan, walang bakas ng karimlan. Ibig mo hindi magwawakas, hangad ng kalooban. Tunay ngang ako'y hindi mo nilisan. Pagkat natatanaw ang sikat ng araw, nasa tagaraw at tagulan ay lahi kang nariyan. Kahit saan, kahit kailan, ika'y mas isilungan. Ama, ikaw ang aking tahanan. Kahit pa bumuhos ang ulan, walang bakas ng karimlan. Pag-ibig mong hindi magwawakas, hangad ng kalooban. Tunay ngang ako'y hindi mo nilisan. Pagkat natatanaw ang sikat ng araw, nasa tagaraw at tagulan ay lagi kang nariyan. 102.7 Sa mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga na aming mga pagdinilay ukol sa turo sa Santo Rosario ng Inang Simbahan ngayong buwan ng Oktubre. Ang pagdarasal ng Rosaryo ay bahagi na ng buhay nating mga Katoliko. Bago magsimula ang misa, karamihan sa mga nagsisimba ay nagdarasal ng Rosaryo bilang paghahanda sa banal na pagdiriwang. May mga nagdadasal pa rin ng Rosaryo sa kanilang tahanan pagsapit ng takip silim o kaya naman ay bago matulog. Meron din namang nagdarasal nito habang nasa biyahe. Iba't iba man ang pinipiling oras ng pagdarasal ng Rosaryo, iisa lamang ang pinapahiwatig nito, ang ating pagmamahal kay Inang Maria. Hindi naman tayo nagsasawa na ipakita ang ating pagmamahal sa ating minamahal, hindi ba? Ang Rosaryo ay isang panalangin ng pagdinilay. Nakakalungkot lamang na hindi ito batid ng nakararami. Akala nila walang kahulugan ng pagdarasal ng Aba Ginoong Maria ng paulit-ulit. Habang dinadasal natin ito, ating pinagdinilayan ang buhay ni Jesus at Maria na nakasaad sa mga misteryo. Sa makatwid,
Sinusubukan nating isapuso hindi lamang ang mga aral ni Jesus, kundi pati na rin ang kanyang buhay at kasama natin si Maria sa ating pagdinilay. Tinutulungan tayo ni Maria na maging katulad ng kanyang anak na masunurin sa kalooban ng Diyos. Ikalawa, ang pagdarasal ng rosaryo ay isang panalangin na paghingi ng tulong. Sa tuwing dinarasal natin ang Aba Ginoong Maria, hindi ba sinasabi natin ang mga katagang, "Ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay"? Hinihingi natin na dalhin ni Maria ang ating mga panalangin sa Diyos. Hinihingi natin ang gabay ni Maria ngayon sa mga susunod na araw at hanggang sa ating kamatayan. Hinihingi natin na tayo'y dalhin niya sa langit. Sa pagdarasal naman ng Ama namin, hinihingi natin ang ating pang-araw-araw na pangangailangan, na tayo'y patawarin sa ating mga kasalanan, na tayo'y matutong magpatawad, na tayo'y ilayo sa lahat ng masama. At habang inuulit natin ang mga panalangin ito, ipinapaalala sa atin ang mga bagay na siyang tunay na makabubuti sa atin. Kaya naman, ating patuloy na mahalin ang rosaryo gaya ng ating pagmamahal kay Maria. Dasalin natin ang rosaryo ng mataimtim at buong puso. Kumapit tayo kay Inang Maria sa pamamagitan ng ating mga rosaryo. Kung tayo'y kakapit sa Kanya, tiyak na hindi tayo maliligaw ng landas, hindi tayo mapapahamak. Mula dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag, kami po'y taos-puso nagpapasalamat sa inyong pakikinig. Nawa ay patuloy po nating isabuhay ang mga turo ng ating simbahan. Patnubayan at pagpalain nawa tayo ng Panginoong may kapal hanggang sa susunod na buwan dito sa binhi ng buhay. Let us immerse ourselves in God's loving presence as we start and end our day with a prayer and a song. Which cares for
puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hahangarin ang puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Mapalag siyang hindi nakakit ng masama sa palalong buhay di mapariwara. Kayo'y nais niyang kapisan at tinig niyo'y laging hanap. Galak niya kayo ay matagpuan gabi at araw. Puso ko, Yahweh, makapag-isang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Katulad niya'y lunti ang punong nakatanim, katabi ng umaagos na patis. Ang bawat niyang mithiin, ang bawat niyang gawain, nagtatagumpay, nagbubunga ng kapayapaan. Makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, O Yahweh ng buhay ko, masumbungan ka sa sanglilikha ng habang buhay. Puso ko, Yahweh, makapagkaisang loob sa inyo ng lubusan at taimtiman. Hangarin ng puso ko, Yahweh, hangarin ng buhay ko, Yahweh, magkaisang loob ko sa inyo. Manawag Dominican Radio Christmas Countdown. Christmas Countdown. Christmas Countdown. It's 66 days before Christmas. What gift to give you, something that's new. I've been to malls and to different stores, but I couldn't find a one of a kind. I'll wrap myself and give it to you, with ribbons on my head.
I'll say I love you with bells as my earrings and my eyes are twinkling. On Christmas Day, I'll beg you to stay. Flowers will be there, and you won't remember chocolates and stuffed toys you may not enjoy. But I thought of something which is not passing, and I see beyond, would strengthen our bond. I'll wrap myself and give it to you with ribbons on my head. I'll say I love you with bells as my earrings and my eyes are twinkling. On Christmas Day, I'll beg you to stay. Will best signify the meaning of Christmas, which money can't buy. Remember that true love more than meets the eye, the gift for a lifetime, and you know I wrap myself and give it to you with ribbons on my head. I'll say I love you with bells as my earrings and my eyes are twinkling. Christmas Day, I'll beg you to stay. Time now is 4 o'clock in the afternoon. Let us now have our time check prayer. Panalangin ng mag-anak. O Jesus, pinupuri ka namin pinaglarangalan dahil sa iyong walang hanggang pagmamahal sa sangkatauhan. Pinasasalamatan ka namin sa mga biyayang iyong bigay. Minsan pa, inihandog namin sa iyo ang aming sarili, sampu ng aming kagalakan at pagsubok sa buhay. Loobin mo, Panginoon, na ang aming tahanay pagharian ng pag-ibig, kapayapaan, pagkakaisa at kalinisan ng kalooban. Ingatan nawa ang pagpalain kaming naririto, pati na ang mga wala rito, kami mga nabubuhay at mga nasa kabilang buhay. Mahal na Birhen Maria, mapagmahal na ina na aming Panginoong Hesus at ina naming lahat, ipinapanalangin mo rin ang aming pamilya sa lahat ng aming pamilya, lalo na ang mga sanggol at mga kabataan. Mahal na Pintakasing Jose, gabay ni Hesus at ni Maria, ipanhik mo sa Panginoong Diyos na ingatan ang aming mag-anak at ilayo sa anumang kapamakan, upang sa gayon, sa piling mo at ni Jesus at Maria, ay mapanatiling buo ang aming pamilya. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. It's nice when someone remembers small details about you, not because you always remind them, but just because they care. Good afternoon. Lessons in life will be repeated until they are learned. So good afternoon and learn from every lesson in life.
Masdan mo ang luha niyang pumapata, di ba't siya'y humihingi ng awa at habag upang bagat ng puso'y maglubag. Damhin mo ang lungkot sa puso niya, nasain mong bigyan siya ng pag-asa. Di kaya ng mundong ibigay, kailangan niya siya sa iyo. Ngayon umaasa, ilapit mo siya kay Kristong Panginoon. Sa isip niya, banal na salita ay matuon. Tingin mo, ibig at lungkot ng hirap niya. Tumawag ka, ibigan mo'y bigyan na ng pag-asa. Dinggin mo ang tinig niyang tumatawag, masdan mo ang limig sa kanyang mga mata. Di ba't siya'y tumanggap na ng pag-asa, pagal na puso'y may kapahingaan na. Ilapit mo siya kay Kristong Panginoon. Sa isip niya, banal na salita ay matuon. Dinggin mo, ibig at lungkot ng hirap niya. Tumawag ka, ibigan mo'y bigyan na ng pag-asa. Dinggin mo, initan ka, ibigan mo. Dinggin mo, tawag ng Panginoon sa'yo. Ilapit mo siya kay Kristong Panginoon. Sa isip niya, banal na salita ay matuon. Dinggin mo, ibig at lungkot ng hirap niya. Kawawan ka, ibigan mo'y bigyan na ng pag-asa. Music Radio 102.7 FM. We come now to the Catechism of Catholic Doctrine, and the question is, which sacraments can be received only once? The answer: baptism, confirmation, and holy orders can be received only once, because they imprint on the soul a spiritual mark which lasts forever. This spiritual mark, called character, is, as it were, a distinctive impression that likens our soul to Christ as his members or his soldiers or ministers forever. Thus, once a person is baptized, he remains forever baptized, a member of Christ's mystical body. And this is Father Boots Bombasa giving you the Catechism of Catholic Doctrine. And the question is, which sacraments can be received only once? 102.7 Manawag Dominican Radio.
city of our God, the holy place, the joy of the earth. Great is the Lord in whom we have the victory. Create us against the enemy. We bow down on our knees. In love we want to lift your name on high. In love we want to thank you for the work you've done in our lives. In Lord we trust in your unfailing love. For you alone, our God eternal, throughout earth and heaven above. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place, the joy of the earth. Great is the Lord in whom we have the victory. Create us against the enemy. We bow
Kasama natin to. Free
sa akin, ito'y hindi mo lihim. Sa iyo, O Kristo, payapa ang isipan ko. Pagsubok man, kapighatian, ang katapatan mo'y walang hanggan. Ang aking dalangin, aking aawitin, idudulog sa iyo ang himig kong ito. Ang aking dalangin, sa iyo'y sasambitin, pagsusumamo lagi ang panambitan ko. Ang puso kong tanging hangad, purihin ka at itaas. O ang aking dalangin. Noon pa man, alam ko na hindi ko makakaila. Pag-ibig mo sa akin, ito'y hindi mo lihim. Sa iyo, O Kristo, payapa ang isipan ko. Pagsubok man, kapighatian, ang katapatan mo'y walang hanggan. Ang aking dalangin, aking aawitin, idudulog sa iyo ang himig kong ito. Ang aking dalangin, sa iyo'y sasambitin, pagsusumamo lagi ang panambitan ko. Ang puso kong tanging hangad, purihin ka at itaas. Ito ang aking dalangin. Ito na nga ang panahon ng ipagsisigawan ko. Ikaw ang hari ng aking puso at buhay kong ito. Kaligtasan ng katapat ng pangalan mo. Ang aking dalangin, aking aawitin, idudulog sa iyo ang himig kong ito. Ang aking dalangin, sa iyo'y sasambitin, pagsusumamo lagi ang panambitan ko. Ang puso kong tanging hanap, purihin ka at itaas. Ito ang aking More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. 102.7 Manawag Dominican Radio. Let us now listen to the third live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Our great and mighty God, our King and Holy One, let all creation arise with a hymn to
In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the communion of the Holy Spirit be with you all. And with your spirit. Good afternoon. Good afternoon, Father. And welcome to the Shrine and Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. Coming together as God's family with confidence, let us ask the Father's forgiveness, for He is full of gentleness and compassion. I confess to Almighty God and to you, my brothers and sisters, that I have greatly sinned in my thoughts and in my words, in what I have done and in what I have failed to do. To my fault, to my most grievous fault. Therefore I ask Blessed Mary, our Virgin, all the angels and saints, and you, my brothers and sisters, to pray for me to the Lord our God. May Almighty God have mercy on us, forgive us our sins, and bring us to everlasting life. Amen. Let us pray. Almighty ever-living God, grant that we may always conform our will to yours and serve your majesty in sincerity of heart. To our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. Please be seated. A reading from the book of the prophet Isaiah. The Lord was pleased to crush him in infirmity. If he gives his life as an offering for sin, he shall see his descendants in a long life.
and the will of the Lord shall be accomplished through him. Because of his affliction, he shall see the light in fullness of days. Through his suffering, my servant shall justify many, and their guilt he shall bear. The word of the Lord. Thanks be to God. Lord, let your mercy be on us as we place our trust in you. Lord, let your mercy be on us as we place our trust in you. Upright is the word of the Lord, and all his works are trustworthy. He loves justice and right, and the kindness of the Lord the earth is full. Lord, let your mercy be on us as we place our trust in you. See, the eyes of the Lord are upon those who fear him, upon those who hope for his kindness, to deliver them from death and preserve them in spite of famine. Lord, let your mercy be on us as we place our trust in you. Our soul waits for the Lord, who is our help and our shield. May your kindness, O Lord, be upon us, who have put our hope in you. Lord, let your mercy be on us as we place our trust in you. A reading from the letter to the Hebrews. Brothers and sisters, since we have a great high priest who has passed through the heavens, Jesus, the Son of God, let us hold fast to our confession. For we do not have a high priest who is unable to sympathize with our weaknesses, but one who has similarly been tested in every way, yet without sin. So let us confidently approach the throne of grace to receive mercy and to find grace for timely help. The word of the Lord. Thanks be to God. Please stand. The Son of Man came to serve and to give his life as a ransom for many. The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Mark. Glory to you, O Lord. James and John, the sons of Zebedee, came to Jesus and said, Teacher, we want you to do for us whatever we ask of you. Jesus replied, What do you wish me to do for you? And they answered him, Grant that in your glory we may sit, one at your right and the other at your left. Jesus said to them, You do not know what you are asking. Can you drink the cup that I drink, or be baptized in the baptism with which I am baptized? They said to him, We can. And Jesus said to them, The cup that I drink, you will drink, and with the baptism with which I am to be baptized, you will be baptized. But to sit at my right or at my left is not mine to give, but is for those for whom it has been prepared. When the 10 other disciples heard this, they became angry at James and John. And Jesus summoned them and said to them, You know that those who are recognized as rulers over Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you will be your servant.
Whoever wishes to be first among you will be the slave of all. For the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. The Gospel of the Lord. Praise the Lord. Please be seated. Ang mga alagad ng ating Panginoon, kahit sila ay malapit sa ating Panginoon, ay mga tao pa rin. May kahinaan pa rin. May karupukan pa rin. Ano yon? Sila ay nag-iinggitan. Bakit kamo? Yung dalawang magkapatid, si James and John, pumunta kay Jesus. Sabi nila, Panginoon, kami dalawang magkapatid dapat pagdating mo sa kariyan, maupo sa tabi mo, isa sa kanan, isa sa kaliwa. Nang marinig ng 10 ibang alagad to, nagalit sila. Bakit? Kasi nainggit sila dahil sila rin may ambisyon rin palang maupo. May ambisyon ring maupo. Naunahan lang. Kaya itong inggit, delikado to ha. Kasi hindi mo kaagad nakikita eh. Hindi na pinapakita yung mukha niya eh. Marunong magkubli itong inggit eh. Hindi mo mahalata. Minsan may mga tao kayo makasalubong, pangiti-ngiti sa inyo, ganda ng ngiti, hi, hello, mama, pero ano ka? Nagingit-git pala sa inggit sa inyo. At itong inggit, walang sinasanto to. Kahit sino, pwedeng tamaan nito. Walang pinipili ito. Naalala niyo sa banal na kasulatan, yung magkapatid na Cain at saka si Abel? Di ba? Dahil sa inggit, pinatay ni Cain kanyang sariling kapatid. Dahil sa inggit. Naalala niyo rin yung kwento ni yung 12 anak ni Judah, sama doon si Joseph. Yung paborito si Joseph. Anong ginawa ng kanyang 11 kapatid? Balak nilang patayin din. Pero sa halip, ipinagbili nila sa mga kalakal papuntang Ehipto. And you know the rest of the story. Nanyong inggit, walang pinipili yan, walang sinasanto yan. Minsan, pumunta ako ng ospital. Dinalaw ko yung kakilala naming bagong panganak. Pangalawang baby nila. Ayan. Daming tao dun sa, dun sa kwarto kasi nailabas na sa delivery room at dun sa kwarto katabi ng mami yung baby. Lahat nandun. Lolo, lola, uncle, aunties, kamag-anak, pinsan. Lahat tuwang-tuwa sa baby, pinupuri yung baby. Ay, ang cute-cute. Ay, ang tangos ng ilong. Ang pula ng pisingi. Ang ganda ng mukha. Lahat nakaano doon, nakatingin sa yung bagong silang na baby. Eh may pangalawang baby na yun, yung panganay, doon sa tabi. 3 taong gulang. Nagmumukmok. Tahimik. Nang walang tao, palihim niyang pinuntahan yung bagong silang niyang kapatid. Anong ginawa? Kinurot niya. Umiyak yung baby. Nakita ng nurse. Sinabi, bakit? Sabi ng panganay, dati-dati ako lang yung apple of the eye. Lahat akong puri sa akin. Lahat ako lang pinapansin. Ngayon, may kaagaw na ako. Inagaw na sa akin yung trono ko. At tinan yung anggit, walang sinasanto yan ha. Walang sinasanto, walang pinipili yan. Ito yung nainggit, sinakita natin, ba't sa kanila maganda, sa akin pangit? Ba't sa kanila marami, sa akin konti? Ba't sa kanila malaki, sa akin maliit? Ba't sa kanila bago, sa akin luma? Ba't marami siyang kaibigan, ako kaunti? Ba't mas malapit sa doon, ako, hindi ako malapit? Oh. Yan yung ugat ng inggit. At walang pinipili yan. Walang pinipili yan. Magkaibigan, magkamag-anak, magkapatid, kahit mag-asawa, kahit na mga pari at mga madre. Walang sinasanto yan eh. Walang pinipili yan. Kahit nakakatakot yung inggit. At sabi ko kanina, nakakatakot dahil hindi niya nilalabas yung kanyang mukha. Marunong siyang magkubli. Marunong siyang magtago. Hanggat huli na ang lahat. Doon mo lang mamalayan na envy is not only dangerous, it could be very fatal. Nakakamatay pala yan. Yung inggit kasi, mapanira ito eh.
Envy is a destroyer of relationship. Envy is the green-eyed monster that destroys relationship. Dati, matalik na kaibigan, sa inggit, nag-away. O kahit magkamag-anak, kahit magkapatid, sinira yung magandang relasyon dahil sa inggit. Yung inggit kasi sinisira niya dalawang uri ng tao. Una, sinisira ng inggit ang taong naiinggit. Envy destroys the person who envies. Sinisira ng inggit ang taong naiinggit. Bakit? Kasi yung taong to dati mabait siya. Nung nainggit na siya, naging salbahe na siya. Dati nagsasabi ng totoo to, ngayon nagsisinungaling na siya. Dati mapagbigay to, ngayon nang mainggit siya, naging madamot na siya. Tinan nyo ha? Ginagawang halimaw ng inggit ng isang taong dati mabait. Kaya sinisira ng inggit ang taong naiinggit. Pangalawa, sinisira ng inggit ang taong kinaiinggitan. Envy destroys the person being envied. Paano? Pag ikaw ay kinaiinggitan, aba hindi mo alam, ginagawan ka ng kung anong uri ng mga kwento, ng istorya, yung mga tinatahi-tahi na hindi totoo para siraan ka. Kaya kuminsan, mamalayan nyo lang, bakit nilalayuan na ako? Ba't parang masama ang tingin nila sa akin? Ba't parang basa ang papel ko? Eh, siniraan ka na nga ng taong nainggit sa'yo eh. So, kuminsan mahalata yun, bakit parang malamig na sila sa akin? Ba't parang iniiwasan na ako? Parang lumalayo na sila. Bakit? Eh, biktima ka nga ng inggit eh. Kaya nakakatakot yung inggit na yan. Kaya yung ating Panginoon, napakabait ng Panginoon kasi nang maramdaman niya ang kanyang mga alagad na nag-iinggitan, para siyang tatay, tinawag niya, halika kayo. Tinawag niya, halika kayo mga anak, halika kayo. Huwag kayong mag-iinggitan ha. Kung gusto niyo mag-inggitan, mag-unahan kayo, mag-inggitan kayo sa paggawa ng kabutihan. Huwag kayong mag-inggitan. Kuminsan, akala natin, mas lamang sa atin ang taong kinainggitan natin. Baka pero totoo niyan, mas nainggit sila sa atin. Kasi nakikita lang natin yung meron sila na wala tayo. Pero baka nakikita din nila yung wala sila at mayroon tayo. At hindi mo alam, mas nainggit sila sa'yo. Hindi mo lang napapansin yun. Kasi tinitinan mo lang yung wala ka at mayroon yung iba eh. May mo nakikita na baka mayroon ka at sila yung wala. At ikaw ang kinaiinggitan. Kaya ang Panginoon, sinabi na yun, tanggalin yung inggit na yan. Di ba yung inggit or envy, it is one of the 7 capital sins. Anger, sloth, envy, gluttony. Pero yung envy na yan ha, talagang yan ay napakatindi niyan eh. Kasi sisirain niya yung magandang samahan eh. Ito yung magandang paalaala sa atin ha, kasi hindi ito yung nakakasiguro. Akala mo tahimik lang yung buhay mo. Hindi mo alam may nainggit sa'yo. O kumisan, aminin man niyo o hindi, baka kayo ay may kinaiinggitan rin. Tahimik lang kayo, hindi mo niya sinasabi, ikaw lang nakakaalam. Kaya ang Panginoon talagang napakatalas ng kanyang isip at napakabait niya. Hinawag niya agad ang mga alagad. Halik kayo. Huwag kayong mag-iinggitan. Yan ay sandata ng demonyo para sirain ang maganda ninyong samahan. Hilingin natin sa ating Panginoon, sa ating mahal na ina. Panginoon, mahal na ina, sa mga sandali po na ako'y nainggit at dahil doon, may nasira pong tao, may nasaktang tao dahil sa akin, dahil sa inggit ko. May ginawa, may sinabi ako dahil sa aking inggit, patawad po. Panginoon, kung may mga tao man na nainggit sa akin at dahil doon, binalak din lang sirain ako o baka nasaktan at baka nasira din ako, umiyak din ako, pinapatawad ko na po sila. Panginoon, mahal na tulungan mo po na malinis yung aking puso upang kung anumang kahit maliit na bahid ng inggit ay aking matanggal. Turuan mo pa ako na makita
ang lahat ng biyaya, lahat ng kabutihan, lahat ng magandang mga bagay na nasa akin na. At huwag ko nang hanapin pa sa iba. At kung may makita akong magandang bagay sa ibang tao, sa halip na mainggit, dapat magpasalamat ako. Sabihin kong, napakabait mo, Panginoon, at binigyan mo sila ng biyayang ganito. Sa halip na mainggit, matuto akong magpasalamat. One good way to cure envy is to be able to rejoice, to celebrate, and to be grateful with other persons, with other people, with the blessings that they have received. Yung bang matuto kang magpasalamat sa mga biyaya na natanggap ng ibang tao? Kahilingin natin yan sa ating Panginoon, sa ating mahal na Ina. Panginoon, gusto ko na pong magbago, gusto kong ayusin yung buhay ko. At isa sa mga hinihiling ko, mahal na Ina, mapaghimala ka eh. Sana gawin mo yung himala na ito, na yung binhi ng inggit na maring kapasok sa aking puso, unti-unting matanggal. Nang sa ganon, kahit maliit lang, may himala na mangyari sa akin. Yung inggit ay hindi ko pahintulutan na maghari sa aking buhay. Sitayo po tayo. Let us profess our faith. I believe in one God, the Father Almighty, maker of heaven and earth, of all things visible and invisible. I believe in one Lord Jesus Christ, the only begotten Son of God, born of the Father before all ages, God from God, light from light, true God from true God, begotten, not made, consubstantial with the Father. Through him all things were made. For us men and for our salvation he came down from heaven, and by the Holy Spirit was incarnate of the Virgin Mary, and became man. For our sake he was crucified under Pontius Pilate. He suffered death and was buried, and rose again on the third day in accordance with the Scriptures. He ascended into heaven, and is seated at the right hand of the Father. He will come again in glory to judge the living and the dead, and his kingdom will have no end. I believe in the Holy Spirit, the Lord, the giver of life, who proceeds from the Father and the Son. With the Father and the Son is adored and glorified, who has spoken to the prophets. I believe in one holy, Catholic, and Apostolic Church. I confess one baptism for the forgiveness of sins, and I look forward to the resurrection of the dead and the life of the world to come. Amen. Let us pray to God our Father, who calls us to share in the life and mission of his Son Jesus. With confidence we pray, and our response is, loving Father, listen to our prayer. Loving Father, listen to our prayer. May the Holy Father, Pope Francis, all bishops, priests, and deacons become ever more conformed to Christ and dedicate themselves tirelessly to build up the Church and to spread the gospel in the world. We pray. Loving Father, listen to our prayer. May the spirit of unity awaken greater missionary fervor in our government to bring peace and reconciliation in our land that has witnessed social, cultural, religious, and moral upheavals. We pray. Loving Father, listen to our prayer. May the spirit of fortitude encourage our brothers and sisters who suffer loneliness, sickness, injustice, and poverty to give witness to the power of the cross and resurrection of Jesus. We pray. Loving Father, listen to our prayer. May consecrated persons and lay religious collaborators all over the world be always inspired with love for God and zeal for the poor and little ones. We pray. Loving Father, listen to our prayer. May all the faithful take up their duties to assist the missionary work of the Church, especially the pontifical mission societies, by their prayers, sacrifices, and financial aid. We pray. Loving Father, listen to our prayer. We now pray for the intentions of this church, and we also present to the Lord our own personal intentions.
God our Father, every good gift comes from your goodness. In your mercy, grant us the grace we need to accomplish the mission you willed for us for your greater glory. We ask this through Christ our Lord. Amen. Please be seated. Please stand. Pray, my dear friends, that our sacrifice may be acceptable to God, the Almighty Father. May the Lord accept the sacrifice at your hands for the praise and glory of His name, for our good and the good of all His holy church. O Lord, grant, we pray, a sincere respect for your gifts, that through the purifying action of your grace, we may be cleansed by the very mysteries we serve through Christ our Lord. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. Lift up your hearts. We'll lift them up to the Let Lord. us give thanks to the Lord our God. It is right and just. It is truly right and just, our duty and our salvation, always and everywhere to give you thanks, Lord, Holy Father, Almighty and eternal God. For when your children were scattered afar by sin, to the blood of your Son and the power of the Spirit, you gathered them again to yourself, that the people, formed as one by the unity of the Trinity, made the body of Christ in the temple of the Holy Spirit, might, to the praise of your manifold wisdom, be manifest as the church. And so in company with the choirs of angels, we praise you, and with joy we proclaim. Please kneel. You are indeed holy, O Lord, the fount of all holiness. Make holy, therefore, these gifts, we pray, by sending down your Spirit upon them like the dewfall, so that they may become for us the body and blood of our Lord Jesus Christ. At the time he was betrayed and entered willingly into his passion, he took bread, and giving thanks, broke it, and gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and eat of it, for this is my body, which will be given up for you."
In a similar way, when supper was ended, he took the chalice, and once more giving thanks, he gave it to his disciples, saying, "Take this, all of you, and drink from it, for this is the chalice of my blood, the blood of the new and eternal covenant, which will be poured out for you and for many, for the forgiveness of sins. Do this in memory of me." The mystery of faith. Therefore, as we celebrate the memorial of his death and resurrection, we offer you, Lord, the bread of life and the chalice of salvation, giving thanks that you beheld us worthy to be in your presence and minister to you. Humbly we pray that partaking of the body and blood of Christ, we may be gathered into one by the Holy Spirit. Remember, Lord, your church spread throughout the world, and bring her to the fullness of charity, together with Francis, our Pope, Socrates, our Bishop, and all the clergy. Remember also our brothers and sisters who have fallen asleep in the hope of the resurrection, and all who have died in your mercy. Welcome them into the light of your face. Have mercy on us all, we pray, that with the Blessed Virgin Mary, Mother of God, with Blessed Joseph, her spouse, with the blessed apostles, and all the saints who have pleased you throughout the ages, we may merit to be co-heirs to eternal life, and may praise and glorify you to your Son, Jesus Christ. Through him, and with him, and in him, O God, Almighty Father, in the unity of the Holy Spirit, all glory and honor is yours, forever and ever. Please stand. Now in loving confidence, we pray to our Father in the words Christ taught us. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Deliver us, Lord, we pray, from every evil. Graciously grant peace in our days, that by the help of your mercy, we may be always free from sin and safe from all distress, as we await the blessed hope and the coming of our Savior, Jesus Christ. For the kingdom
Lord Jesus Christ, who said to your apostles, "Peace I leave you, my peace I give you," do not look on our sins, but on the faith of your church, and graciously grant her peace and unity, in accordance with your will, who live and reign forever and ever. Amen. The peace of the Lord be with you always. And with yours. We offer each other the sign of peace. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Please kneel. Here is Jesus Christ, our God who loves us, and He does not want us to be envious. He is the Lamb of God who takes away the sins of the world. Blessed are those called to the supper of the Lamb. Lord, I am not worthy that you should enter under my roof, but only say the word, and my soul shall be healed. You are listening to the live Mass on air at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag. And the celebrant for this live Mass on air is Reverend Father Eugenio Cabillon, O.P. Let us pray for the intention of our sick brothers and sisters and to all Filipinos working abroad.
please kneel for the Oratio Imperata. Magsiluhod po tayo at dadasalin po natin ang Oratio Imperata. Almighty God, Lord of the universe, Creator of everything, we come to you seeking your divine protection as we face our fears and confront the threats that cause us anxiety. After every invocation, let us say, deliver your people, Lord. Deliver your people, Lord. From strong typhoons. Deliver your people, Lord. From relentless rains. Deliver your people, Lord. From destructive earthquakes. Deliver your people, Lord. From drought and pests. Deliver your people, Lord. From deadly floods and storm surges. Deliver your people, Lord. From red tides and fish kills. Deliver your people, Lord. From deadly lightning. Deliver your people, Lord. From violence and war. Deliver your people, Lord. From corruption and sin. Deliver your people, Lord. From criminality and terrorism. Deliver your people, Lord. From selfishness and indifference. Deliver your people, Lord. O divine Jesus, you calm down the storms and walk over the waters. Give us fine weather. Shield us from distress. Drive away from our land all calamities and disasters of nature. We entrust ourselves to you now and forever. Amen. Our Lady of the Rosary of Manawag, pray for us. Please stand. Let us pray. O Lord, grant, we pray, that benefiting from participation in heavenly things, we may be helped by what you give in this present age, and be prepared for the gifts that are eternal. Through Christ our Lord. Amen. Maraming salamat po sa pagdalo niyo sa banal na misa. Patuloy po nating pakinggan at pagnilay-nilayan ang mensahe ng ating ebanghelyo para sa linggong ito. Simple lang naman ang sabi ng ating Panginoon. Huwag ka nang mainggit. Mag-ingat po kayo sa pag-uwi at naway lagi po kayong pagpalain ng ating Panginoon at ng ating mahal na ina hanggang sa muli po. The Lord be with you. And with your spirit. May Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Our celebration of the Mass is ended. Go to love and to serve the Lord. Thanks be to God. Prayer for the blessing of rosaries and other religious articles. In memory of the mysteries of the life, death, and resurrection of our Lord Jesus Christ. And to the honor and glory of the Blessed Virgin Mary, Mother of Christ and Mother of the Church, Our Lady of the Rosary of Manawag, may these rosaries, candles, images, oil, scapulars, crucifix, and other articles of devotion be blessed and made holy in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prayer for the blessing of the sick. Ngayon po, dasal po natin ang mga may sakit. Yung mga may sakit po na naririto po ngayon, at kahit wala po rito, kahit sa bahay, sa ospital, o saan man siya naroon, pero naalaala po natin sila. Isama po natin sila sa dasal na ito. At alam niyo po, ang ating dasal ay mas pinapakinggan ng Diyos kapag hindi para sa ating sarili, para sa iba. Mas pinapakinggan po ng Diyos doon. Mas natutuwa po ang Diyos doon. Bakit? Kasi nagbabago na tayo. Hindi na tayo makasarili. Prayer for the blessing of the sick. God our Almighty Father, by your blessing, you give us strength and support in our sickness. Turn with kindness toward our sick brothers and sisters. Free them from all sickness and restore them to good health through the intercession of Our Lady of the Rosary of Manawag, so that in the sure knowledge of your goodness, they will gratefully bless your holy name. We ask this through Christ our Lord. Amen. And
Prayer for our OFW. Lord Jesus, we put ourselves at the foot of your holy cross with Mama Mary of Manawag, as we acknowledge that we are nothing without you, and by your death, you have redeemed the world. We believe in faith that nothing is impossible with you. We lift up to you our OFW listeners all over the world, whom we offer our prayers and every Holy Mass from the Minor Basilica of Our Lady of Manawag. Lord, words cannot describe and express what they are sacrificing in order to have a better chance in life. Lord, redeem them of all their pains, trials, and persecutions as they are working in a foreign land for people that are complete strangers to them. Shield them with your most precious blood that flows from your sacred heart. Protect them from any harm and abuses that they may face as they continue their journey in life. We beg for your mercy and divine love, for they are far away from their families, loved ones, and friends. They miss our home that is causing heartaches and loneliness, that they are at a loss on what to do. Grant them the power and strength from the Holy Spirit to succeed and to be blessed in this chapter and mission in their lives. Guide, inspire, and lead them to believe in faith that you will never forsake nor abandon them in their hours of need. Be with them always, especially for those OFW who are staying in places where they are not allowed to worship and pray for you. Make their bodies, minds, and spirit be your temple. Mama Mary of Manawag, you are always sensitive to their needs. You know what is in their minds, heart, and their condition in life. We love you. As we ask you to cover them, their families, loved ones, and friends with your mantle of love and protection. We ask all of this in the name of Jesus through the intercession of Our Lady of Manawag. Amen. For priests. O Almighty Eternal God, look upon the face of your Son, and for love of him who is the eternal High Priest, have pity on your priests. Remember, O most compassionate God, that they are but weak and frail human beings. Stir up in them the grace of their vocation, which is in them by the imposition of the bishop's hands. Keep them close to you, lest the enemy prevail against them, so that they may never do anything in the slightest degree unworthy of their sublime vocation. O Jesus, I pray for your faithful and fervent priests, for your unfaithful and tepid priests, for your priests laboring at home or abroad, in distant mission fields, for your tempted priests, for the lonely and desolate priests, for your young priests, for your dying priests, for the souls of your priests in purgatory. But above all, I commend to you the priests dearest to me, the priest who baptized me, the priests who absolved me from my sins, the priests at whose masses I assisted, and who gave me your body and blood
in Holy Communion. The priests who taught and instructed me, or helped me and encouraged me, all the priests to whom I am indebted in any way. Oh Jesus, keep them all close to your heart and bless them abundantly in time and in eternity. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio Manawag Dominican Radio. And now back to the music. If my people humble
Hey guys, did you know that the order of preachers lived for 800 years now, withstanding the strong currents of passing time, divisions within the church itself, and the influx of both sinners and saints within its ranks? It continuously lived for 800 years and was never divided. This is because the order is surely footed and firm on its ground. What makes it stand so resolutely the test of time? The Dominicans have what they call the 4 pillars. These are the columns on which the House of Dominic securely stands. The 4 pillars are the essentials that balance the life of a Dominican. They are prayer, study, community, and apostolic ministry. A harmonious combination of these is what makes a Dominican. These 4 pillars give a Dominican an identity among the many families of consecrated life in the church. They are the Dominican life and spirituality. Yet they are not exclusively Dominican. Saint Dominic brought these 4 pillars into the life of his brothers and sisters because these are the basic elements of the life of Christ, whom they seek to follow. These pillars are primarily pillars of the life of Christ, recognized and adapted by the order of preachers: prayer, study, community, and apostolic ministry. This is how Jesus lived, and this is also how every Dominican must live. After 800 years, the order still stands firm. It will always stand firm as long as the brothers and sisters continue to stand on the sure footing of the 4 pillars, grounded in the life of Jesus, the giver of strength and firmness.
was light, and then a sound. Who am I that the Lord of all the earth would care to know my name, would care to feel my hurt? Manali ka, tuyuin ang luha sa mata. Some morning I will journey far beyond the cloudy sky and step on the heavenly shore. Starting now, the only Manawag Dominican Radio. The most hit music. Here I am once again. I pour out my heart for
Music like this. Salamat po, Panginoon. Salamat sa dakila mong hangarin sa akin. Buksan ang puso at mga mata sa biyayang sa ating tulong niya, kahit iba't iba, isang pamilya. For we are pilgrims, we're a people of hope. We are pilgrims, we are called by the Lord. We seek God's promise, we seek God's peace. Number 1 radio station. 102.7. If you ask me for an offering, I'd give it. If you wanted sacrifice, I would obey. But my life is all I have, and I will live it, dedicated to the honor of your name. Gladly will I bow down as your servant. Gladly will I wait for your command. I commit my trust to you, for you deserve it. I delight within the guidance of your hand. Here I am,
have placed your holy word within me. Your book of truth is living in my heart. Written on each page from the beginning, there's a call for me to play my part. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am, here I am, here I am. Lord, I have sung your praise. I've lifted up your name. I've told the congregation, Lord, of your great salvation, Lord. Here I am, here I am. Gladly will I wait for your command. Here I am, and I long to do your will. Here I am, I'll follow your command. Here I am, until my calling is fulfilled. Here I am, here I am, here I am, oh Lord. Here I am, here I am, here I am, here I am, Lord, waiting for your command, Lord. Here I am, Lord, here I am. Inaalay ko ang buhay ko'y ilalaan sa'yo. Inaalay ko pati na kaluluwa, sukdulan man maging atin ay dusa. Inaalay ko ang puso kong nagmamahal sa'yo. Inaalay ko sa tulad mong banal ang isip ko upang tawagin ay ikaw. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito ako nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iwan at hindi malilimutan. Alay ko ito sa'yo hanggang kailan pa man. Inaalay ko ang puso kong nagmamahal sa'yo. Inaalay ko
sa tulad mong banal. Ang isip ko upang tawagin ay ikaw. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito akong nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iiwan at hindi malilimutan. Alay kong ito sa'yo hanggang kailan pa man. Inaalay ko ang lahat-lahat sa tulad mo. Narito akong nagbabalik loob sa'yo. Kailan may di ka iiwan at hindi malilimutan. Alay kong ito sa'yo hanggang kailan pa man. Hanggang kailan pa man. Manawag Dominican Radio. Let us now listen to the evening prayer at the Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Pag tayo ay manalangin, pasalamatan natin ang Diyos sapagkat tayo ay mga anak niya. Idalangin natin ang Pangasinan, ang mahal nating lalawigan, at ang buong Pilipinas, ang perlas ng silangan. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold, the handmaid of the Lord. Be it done to me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, and dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, that we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we, through the incarnation of Christ your Son, was made known by the message from an angel, made by his passion and cross, be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Lord be with you. And with your spirit. May the Almighty God bless you, the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. O sacred feast, in which we partake of Christ, his sufferings are remembered. Our minds are filled with this grace, and we receive the pledge of the glory which is to be ours. You gave them bread from heaven to be their food, and this bread contained no goodness. Let us pray. Lord Jesus Christ, you gave us the Eucharist as the memorial of your suffering and death. May our worship of this sacrament of your body and blood help us to experience the salvation you won for us, and the peace of the kingdom where you live with the Father and the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen. God, come to my assistance. Lord, make haste to help me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Alleluia.
Our hymn is The God whom earth and sea and sky, 4 stanzas. The God whom earth and sea and sky adore and laud and magnify, whose might they own, whose praise they tell, in Mary's body deigns to dwell. O Mother, bless the chosen shrine, wherein the Architect divine, whose hand contains the earth and sky, vouchsafed in heathen guise to lie. Blessed in the message Gabriel brought, blessed in the work the Spirit wrought, most blessed to bring to human birth the long desired of all the earth. O Lord, the Virgin born to thee, eternal praise and glory be, whom with the Father we adore, and Holy Ghost forevermore. The Lord summons heaven and earth to witness his judgment on his people. The God of gods, the Lord, has spoken and summoned the earth. From the rising of the sun to its setting, out of Zion's perfect beauty he shines. Our God comes, he keeps silence no longer. Before him fire devours, around him tempest rages. He calls on the heavens and the earth to witness his judgment of his people. Summon before me my people, who made covenant with me by sacrifice. The heavens proclaim his justice, for God himself is the judge. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Come to me in your distress, and I will save you. Listen, my people, I will speak. Israel, I will testify against you. For I am God, your God. I accuse you, lay the charge before you. I find no fault with your sacrifices. Your offerings are always before me. I do not ask more bullocks from your farms, nor goats from among your herds. For I own all the beasts of the forest, beasts in the thousands on the hills. I know all the birds in the sky. All that moves in the field belongs to me. Were I hungry, I would not tell you, for I own the world and all it holds. Do you think I eat the flesh of bulls, or drink the blood of goats? Pay your sacrifice of thanksgiving to God, and render them in your votive offerings. Call on me in the day of distress. I will free you, and you shall honor me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. A sacrifice of praise will give me glory. But God says to the wicked, but how can you recite my commandments and take my covenant on your lips?
You who despise my law and throw my words to the winds, you who see a thief and go with him, who throw in your lot with adulterers, who unbridle your mouth with evil, and whose tongue is plotting crime. You who sit and malign your brother and slander your own mother's son, you do this, and should I keep silence? Do you think that I am like you? Mark this, you never think of God, lest I seize you and you cannot escape. A sacrifice of thanksgiving honors me, and I will show God's salvation to the upright. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. We are always praying earnestly for you, that you may have a deep knowledge of God's will. From the book of the prophet Malachi. Thus says the Lord God, Lo, I am sending my messenger to prepare the way before me, and suddenly there will come to the temple the Lord whom you seek, and the messenger of the covenant whom you desire. Yes, he is coming, says the Lord of hosts. But who will endure the day of his coming, and who can stand when he appears? For he is like the refiner's fire, or like the fuller's lye. He will sit refining and purifying silver, and he will purify the sons of Levi, refining them like gold or like silver, that they may offer due sacrifice to the Lord. Then the sacrifice of Judah and Jerusalem will please the Lord, as in the days of old, as in years gone by. I will draw near to you for judgment, and I will be swift to bear witness against the sorcerers, adulterers, and perjurers, those who defraud the hired man of his wages, against those who defraud widows and orphans, those who turn aside the stranger, and those who do not fear me, says the Lord of hosts. Surely I, the Lord, do not change, nor do you cease to be sons of Jacob. Since the days of your fathers you have turned aside from my statutes, and have not kept them. Return to me, and I will return to you, says the Lord of hosts. Yet you say, how must we return? Dare a man rob God? Yet you are robbing me. And you say, how do we rob you? In tithes and in offerings. You are indeed accursed, for you, the whole nation, rob me. Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house, and try me in this, says the Lord of hosts. Shall I not open for you the floodgates of heaven, to pour down blessing upon you without measure? For your sake I will forbid the locust to destroy your crops, and the vine in the field will not be barren, says the Lord of hosts. Then all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. You have defied me in word, says the Lord. Yet you ask, what have we spoken against you? You have said, it is vain to serve God, and what do we profit by keeping his command? In going about in penitential dress, in awe of the Lord of hosts. Rather, must we call the proud blessed, for indeed evildoers prosper, and even tempt God with impunity. That they who fear the Lord spoke with one another, and the Lord listened attentively. And a record book was written before him of those who fear the Lord and trust in his name. And they shall be mine, says the Lord of hosts, my own special possession on the day I take action, and I will have compassion on them, as a man has compassion on his son who serves him. Then you will again see the distinction between the just and the wicked, between him who serves God and him who does not serve him. For lo, the day is coming, blazing like an oven,
when all the proud and all evildoers will be stubble, and the day that is coming will set them on fire, leaving them neither root nor branch, says the Lord of hosts. But for you who fear my name, there will arise the Sun of Justice with its healing rays, and you will gambol like calves out of the stall, and tread down the wicked. They will become ashes under the soles of your feet on the day I take action, says the Lord of hosts. Remember the law of Moses, my servant, which I enjoined upon him in Horeb, the statutes and ordinances for all Israel. Lo, I will send you Elijah the prophet before the day of the Lord comes, the great and terrible day, to turn the hearts of the fathers to their children, and the hearts of the children to their fathers, lest I come and strike the land with doom. See, I am sending my messenger to prepare the way before me. The Lord whom you seek shall enter his temple. The messengers of the covenant whom you desire shall come. You, my child, shall be called the prophet of the Most High, for you will go before the Lord to prepare his way. The Lord whom you seek shall enter his temple. The messengers of the covenant whom you desire shall come. From the Treatise on the Nature of Good by Saint Albert the Great. The Blessed Virgin is called the Morning Star because the morning of grace has dawned in her, and she is among the clouds which usually rise in the cloud of sin, the cloud of sorrow, and the cloud of error. The first she scatters by interceding for sinners, the second by pouring out consolation on those who suffer, and third, by revealing the truth. She shines like the full moon, whose light is not diminished, but increases and remains continuously diffusing the light of grace to all who are in darkness and in the shadow of death. And like the shining sun, she both sheds the warmth of piety, and in her goodness melts all rational creatures in order to mold them anew. But this is not sufficient for her praise. Indeed, she is more beautiful than the sun and excels every constellation of the stars. Compared with the light, she is found to be superior, for it is succeeded by the night. But against Mary, the star of the sea, evil does not prevail. This star of light alone so guides us even in darkness, that a little old woman may sometimes contemplate what the learned do not grasp, because the learned scorn to make their intellects captive and bring their minds into submission to God. And this is symbolized when the ass reproves the prophet, for the ass and not the prophet recognized the angel of God and the will of God. Thus, according to the sentences of Peter Lombard, through a mute beast of burden, God rebuked the foolishness of the prophet. This still happens when an unlearned person serves under the yoke of Christ, mute as to the rhetorical and polished language that comes from a knowledge of the arts, and rebukes by word and example the doctors who from the summit of their science know how to examine the heights of heaven as well as the depths of the abyss. She is a star because like a ray from a heavenly body, the Virgin brought forth her Son in a similar way. For a star does not lose its integrity from its ray, nor did the mother from her son. So great is the difference between the birth of heavenly bodies and earthly do not. For no matter how many rays of light a star puts forth, the star is not marred, nor is its light seen to diminish. Thus, the word of the Father, the ray of eternal light, a brilliant and spotless mirror of the clarity of the Father,
brought fecundity to the mother, but did not take away her virginity. The light of her virginity increased, it did not diminish. Without a doubt, nothing will be impossible with God. For he who walked on the waves of the sea without immersing his body, who came forth from the tomb without breaking the seal on the stone, which we read, was rolled back by an angel, not by the Lord, and who entered the room with the disciples while the doors were locked, was also able to be born of a virgin mother without breaking the cloister of her virginal chastity. Thus the aforesaid star, the Blessed Virgin, has risen out of Jacob, because like a rose springing from a root and branch of thorns, thus she herself from the thorny people of the synagogue consented to the Lord's birth. Or we may say that we are that thorny people who have been blooded by the thorn of sin, or by our very ignorance of the thorn. But as the thorn brings forth a rose, so we from our nature brought forth Mary. Therefore it is said, as a lily among thorns, so is my beloved among the maidens. She is called a lily, not that she is not a rose, but that the totality of her virtue may be understood. For she is the rose of patience amidst the pricking of thorns, and the lily of chastity blooming in the field of our nature, which field is accustomed to bring forth the poisons and nettles of an alluring concupiscence. But through this star a shoot arose from Israel, that is, the power and the rule of Christ. A shoot shall spring from the stump of Jesse, and a branch will sprout from his roots. From Jesse the Lord has sprung in the flesh, but not by the power of human generation, no matter how powerful the fire of the human spirit. For he was born by the power of the Holy Spirit, not from Jesse's substance, for the name Jesse is interpreted as fire. A great portent appeared in heaven, a woman clothed with the sun, with the moon under her feet, and on her head a crown of 12 stars. The Lord clothed her with the garments of salvation, with a robe of righteousness, and adorned her as a bride with her jewels. And on her head a crown of 12 stars. O God, you prepared a worthy dwelling place for the Holy Spirit in the heart of the Blessed Virgin Mary. Through her intercession, may we deserve to enter the temple of your glory. We ask this through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God forever and ever. Amen.
Our hymn will be Now Thank We All Our God. 3 stanzas. Now thank we all our God with earth and hands and voices, who wondrous things has done, in whom his world rejoices, who from our mother's arms has blessed us on our way with countless gifts of love, and still is ours today. Oh, may this gracious God through all our life be near us with ever joyful hearts, and blessed peace to cheer us, preserve us in his grace, and guide us in distress, and free us from all sin, till heaven we possess. All praise and thanks to God, the Father now be given, the Son and Spirit blessed, who reigns in highest heaven, eternal triune God, whom earth and heaven adore. For thus it was, is now, and shall be evermore. Like burning incense, Lord, let my prayer rise up to you. I have called to you, Lord, hasten to help me. Hear my voice when I cry to you. Let my prayer arise before You like incense, the raising of my hands like an evening oblation. Set, O Lord, a guard over my mouth. Keep watch at the door of my lips. Do not turn my heart to things that are wrong, to evil deeds with men who are sinners. Never allow me to share in their feasting. If a good man strikes or reproves me, it is kindness. But let the oil of the wicked not anoint my head. Let my prayer be ever against their malice. Their princes were thrown down by the side of the rock. Then they understood that my words were kind. As a millstone is shattered to pieces on the ground, so their bones were strewn at the mouth of the grave. To you, Lord God, my eyes are turned. In you I take refuge, spare my soul. From the trap they have laid for me, keep me safe. Keep me from the snares of those who do evil. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. You are my refuge, Lord. You are all that I desire in life. With all my voice I cry to the Lord. With all my voice I entreat the Lord. I pour out my trouble before him. I tell him all my distress, while my spirit faints within me. But you, Lord, know my path. On the way where I shall walk, the heavy darkness near to entrap me. Look on my right and see
there is not one who takes my part. I have no means of escape, not one who cares for my soul. I cry to you, O Lord. I have said you are my refuge, all I have left in the land of the living. Listen then to my cry, for I am in the depths of distress. Rescue me from those who pursue me, for they are stronger than I. Bring me out of this prison, and then I shall praise your name. Around me the just will assemble, because of your goodness to me. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. The Lord Jesus humbled himself, and God exalted him forever. Though he was in the form of God, Jesus did not deem equality with God something to be grasped at. Rather, he emptied himself and took the form of a slave, being born in the likeness of man. He was known to be of human estate, and it was thus that he humbled himself, obediently accepting even death on a cross. Because of this, God highly exalted him, and bestowed on him the name above every other name, so that at Jesus' name every knee must bend, in the heavens, on the earth, and under the earth, and every tongue proclaim to the glory of God the Father, Jesus Christ is Lord. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Reading from the letter of St. Paul to the Romans. How deep are the riches and the wisdom and the knowledge of God! How inscrutable his judgments, how unsearchable his ways! For who has known the mind of the Lord, or who has been his counselor? Who has given him anything so as to deserve return? For from him, and through him, and for him, all things are. To him be glory forever. Amen. Our hearts are filled with wonder as we contemplate your works, O Lord. Our hearts are filled with wonder as we contemplate your works, O Lord. We praise the wisdom which wrought them all. As we contemplate your works, O Lord. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. Our hearts are filled with wonder as we contemplate your works, O Lord. Give to Caesar what belongs to Caesar, but to God what belongs to God. Hallelujah. My soul proclaims the greatness of the Lord. My spirit rejoices in God, my Savior.
for he has looked with favor on his lowly servant. From this day all generations will call me blessed. The Almighty has done great things for me, and holy is his name. He has mercy on those who fear him in every generation. He has shown the strength of his arm. He has scattered the proud in their conceit. He has cast down the mighty from their thrones, and has lifted up the lowly. He has filled the hungry with good things, and the rich he has sent away empty. He has come to the help of his servant Israel, for he has remembered his promise of mercy, the promise he made to our fathers, to Abraham and his children forever. And to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now and will be forever. Amen. Give to Caesar what belongs to Caesar, but to God what belongs to God. Hallelujah. We give glory to the one God, Father, Son, and Holy Spirit, and in our weakness we pray. Lord, be with your people. Holy Lord, Father all-powerful, let justice spring up on the earth. Then your people will dwell in the beauty of peace. Let every nation come into your kingdom, so that all peoples will be saved. Let married couples live in your peace, and grow in mutual love. Reward all who have done good to us, Lord. Grant them eternal life. For our Pope, College of Bishops, parents, relatives, benefactors, and all those for whom we promise to pray, we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For our missions in Indonesia, Sri Lanka, Camiguin, Calayan, and Mindanao, we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the intentions of Father Napoleon C. Palay Jr., OP, and Brother Jeron Hieronimo, OP, who are celebrating their birthday today, we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. For the intentions of the devotees and pilgrims of Our Lady of the Rosary of Manawag, and for our personal intentions, we pray to the Lord. Lord, hear our prayer. Look with compassion on victims of hatred and war. Grant them heavenly peace. Now let us offer together the prayer our Lord Jesus Christ taught us. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem, sed libera nos a malo. Almighty and ever-living God, our source of power and inspiration, give us strength and joy in serving you as followers of Christ, who lives and reigns with you in the Holy Spirit, one God, forever and ever. Amen. May the Lord bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae,
vita dulcedo, et spes nostra salve. A te clamamus, exules Filii Eve. A te suspiramus, gementes et flentes, in hac lacrimarum vale. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria. Dignare me laudare te Virgo Sacrata. Namici virtutem contra hostes tuos. Oremus, concede-nos famulos tuos, quae sumus, Domine Deus, perpetuamentis et corporis salute gaudere, et gloriosa Beate Maria semper Virginis intercessione, a presenti liberare tristitia, et eterna perfui laetitia per Christum Dominum nostrum. Amen. O lumen ecclesiae, Doctor veritatis, rosa patientiae, ebur castitatis, aquam sapientiae, propinasti gratis, predicator gratiae, non
Deus iunge beatis. Ora pro nobis beate Pater Dominice, ut digne ficiamur promissionibus Christi. Oremus, concede quesumus omnipotens Deus, ut qui peccatorum nostrorum pondere premimur, beati Dominici confessoris tui Patris nostri, patrocinio sublevemur, per Christum Dominum nostrum. Amen. De profundis clamavi ad te Domine, Domine exaude vocem meam, fiant aures tue intendentes, in vocem deprecationis mei. Si iniquitates observaveris Domine, Domine qui sustinebit, qui apud te propitiatio est, et propter legem tuam sustinuit te Domine. Sustinuit anima mea in verbo eius, speravit anima mea in Domino. A custodia matutina usque ad noctem, speret Israel in Domino. Quia apud Dominum misericordia, et copiosa apud eium redemptio, et ipse redimet Israel, ex omnibus iniquitatibus eius. Requiem aeternam dona eiis Domine. Et lux perpetua luceat eis. Oremus, fidelium Deus omnium conditor et redemptor, animabus famularumque, tuarum remissionem cunctorum tribue peccatorum, ut indulgentiam quam semper aptaverunt, pii supplicationibus consequantur, qui vivis et regnas per omnia saecula saeculorum. Amen. Day 29, in ordinary time. Gospel shall be taken from Mark. James and John, the sons of Zebedee, came to Jesus and said to him, Teacher, we want you to do for us whatever we ask of you. He replied, What do you wish me to do for you? They answered him, Grant that in your glory we may sit one at your right and the other at your left. Jesus said to them, You do not know what you are asking. Can you drink the cup that I drink, or be baptized with the baptism with which I am baptized? They said to him, We can. Jesus said to them, The cup that I drink you will drink, and with the baptism with which I am baptized you will be baptized. But to sit at my right hand or at my left is not mine to give, but is for those for whom it has been prepared. When they then heard this, they became indignant at James and John. Jesus summoned them and said to them, You know that those who are recognized as rulers over the Gentiles lord it over them, and their great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you will be your servant. Whoever wishes to be first among you will be the slave of all. For the Son of Man did not come to be served, but to serve, and to give his life as a ransom for many. The Gospel of the Lord. Thanks be to God. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM.
will comfort you with the songs of love, with words from our God. 'Cause you have a company, you have a friend in here. Manawag Dominican Radio, with the songs that call you to God. You have a company, 'cause we are a family. Manawag Dominican Radio, with the songs that bring you to God. You have Manawag Dominican Radio Our time now is 7 o'clock in the evening. Let us now have our time check prayer. Panalangin sa panahon ng kagipitan. O Diyos na makapangyarihan, lumalapit ako sa iyo sa sandaling ito na kailangan kita at ang mahalaga mong tulong. Lubha ako ngayong nahihirapan sa mabigat kong suliranin. Tunay na hindi ko alam ang aking gagawin sa mga panahong ito ng aking kagipitan. Nalilito at natatakot ako. Sinasabi sa banal na kasulatan, ikaw ang kanlungan ng mga hamak, takbuhan ng mga dukha sa kanilang kagipitan. Kaya naman buo ang aking pag-asa. Nagagawa ka ng paraan upang mabigyan ng kalutasan ang pagsubok na ito. Tulungan mo ako. Sa iyo ako nagtitiwala sapagat ikaw ay Diyos na makatarungan at makapangyarihan at mapagmahal. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Ito ang Manawag Dominican Broadcasting Incorporated. Isang dekada nang naghahatid ng mabuting balita sa himpapawid. May kasama ka, si Jesus, si Maria at kami. Our positive thought for this hour. Things turn out best for people who make the best out of the way things turn out. Isang mapagpalang pagbati po sa inyong lahat mula sa aming mga Dominikanong nobisyo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. Kayo po ay nakikinig sa binhi ng buhay. Nais po naming ibahagi sa inyo ang bunga ng aming mga pagninilay sa Ebanghelyo ngayong ika-21 ng Oktubre, ang ika-29 na linggo sa karaniwang panahon. A reading from the Holy Gospel according to St. Mark. James and John, the sons of Zebedee, came to Jesus and said to him, Teacher, we want you to do for us whatever we ask of you. He replied, What do you wish me to do for you? They answered him, Grant that in your glory we may sit one at your right and the other at your left. Jesus said to them, You do not know what you are asking. Can you drink the cup that I drink, or be baptized with the baptism with which I am baptized? They said to him, We can. Jesus said to them, The cup that I drink, you will drink, and with the baptism with which I am baptized, you will be baptized. But to sit at my right or at my left is not mine to give, but is for those for whom it has been prepared. When the 10 heard this, they became indignant at James and John. Jesus summoned them and said to them, You know that those who are recognized as rulers over the Gentiles lord it over them, and the great ones make their authority over them felt. But it shall not be so among you. Rather, whoever wishes to be great among you will be your servant. Whoever wishes to be first among you will be the slave of all. For the Son of Man did not come to be served,
but to serve and to give his life as a ransom for many. The word of the Lord. Minsan, tinanong ko ang aking nanay, mahirap po bang panatilihing maayos at malinis ang bahay? Mahirap po ba maging nanay? Sagot naman niya, mahirap, oo, kasi napakarami talagang dapat gawin. Sagot ko naman, hindi po ba kayo napapagod pag sibihan kami araw-araw? Anak, sabi ni Mama, hindi mo mararamdaman ang pagod kung ikaw ay nagmamahal. Sa katotohanan nga, ang paglilingkod ay paglilingkod dahil sa ginagawa mo ito mula sa ikaibuturan ng iyong puso at hindi dahil may gantimpala. Hindi mo naman ako tinutulungan ngayon kasi mahihingin ka sa akin, di ba? Pinapahayag sa Ebanghelyo ngayong linggong ito na si Jesus ay naparito hindi upang paglingkuran kundi upang maglingkod at ibigay ang kanyang buhay upang tayo ay maligtas. At sa mga turo ni Jesus, ito rin ang gusto niyang gawin natin, ang maglingkod upang maging dakila at maging alipin upang maging pinuno. Pero ano ba ang ibig sabihin ng maging isang lingkod? Upang makatulong sa ating pagdinilay, tignan natin ang isang nanay na napakarami ginagawa sa bahay at napakaraming kailangang alagaan, lalo na ang kanyang asawa. Idagdag mo pa na kailangan niya pakisamahan ng kanyang mga biyenan. At ang malungkot, madalas hindi naman siya napapasalamatan at parang wala lang sa iba ang lahat ng hirap niya. Pero kahit ganito ang kanyang sitwasyon, alam pa rin niya kung kailan lulutuin ang paboritong pagkain ng kanyang mga anak at kung paano niya mapapawi ang pagod ng kanyang asawa mula sa trabaho. Ito ay dahil siya ay tunay na nagmamahal. Kaya naman, lahat ng kanyang ginagawa ay serbisyong may TLC o Tender Loving Care. Hindi man ito masuklian. Dahil dito, masasabi natin na ang nanay ay isang ehemplo ng isang mabuting lingkod. Kung ang pagiging mataas sa mundong ito ay mula sa kasikatan at kapangyarihan, ang ating pagiging dakila ay dapat magmula sa ating paglilingkod ng tapat at may pagmamahal. At ating tandaan na ang paglilingkod ay hindi naman tungkol sa ating sariling kapakanan. Ito ay dahil sa Diyos at para sa Diyos. Kuha tayo ng Panginoong may kapal. Hanggang sa susunod na linggo, dito sa Binhi ng Buhay. More than ever, we need Catholic radio station like Manawag Dominican Radio FM. Whenever you're alone, just turn the radio on. It will comfort you with the songs of love, with words from Manawag Dominican Radio. And now back to the music. Naririnig mo ba ang kanyang tinig? O sinasadya mong di pansinin? Nadadaig ka ba ng ligalig? At natatakot na hindi kayanin? Huwag mo sanang isipin darating ang sandaling karapat dapat kang hirangin. Tinatawag ka niya at ang tanging nais niya ang iyong tugon. Ibibigay mo ba ang
sa buhay mo. Huwag mong limutin ang pangako niya sa'yo, higit pa rito ang ibibigay sa'yo. Huwag mong isiping kagandahang loob mo ay higit sa pag-ibig niya sa'yo. Ang buhay mo'y isa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Hindi ikaw ang pumili sa kanya, ikaw ang pinili niya. Ang buhay mo'y isa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Ang buhay mo'y isa, hindi ka ba naghahangad na maging iba? Naririnig mo ba siya? Tinatawag ka niya. Tinatawag ka niya.
Hi kasama, this is your DJ Sky on radio. I just want to share you a One Mana Day for October 20, entitled Evangelize and Believers, taken from the second letter of St. Paul to Timothy, chapter 4, verse 2. Preach the word of God. Be persistent, whether the time is favorable or not. Patiently correct, rebuke, and encourage your people with good teaching. Insight. Obey the holy word now, because it's the truth, and wait to the Heavenly Father before it's too late. Whether they believe you or not, continue to encourage your loved ones to accept Jesus Christ and to have salvation in their life. Reminder, for as the lightning flashes across the sky from east to west, so shall my coming be when I, the Messiah, return. Stay happy, the situation will also turn happy. Stay positive and keep smiling. Always stay in bliss. A very good evening to everyone.
treasure I hold dear. I burn for you, my eternal love. Take my life, joy